Salamat. Nagkulang man ako, Nagkuwang man ko. nagkasala, Nagkasala. ay mahal na mahal mo ako. Higog magyapon ko nimos. Dahil sa katotohanan ito, Tungod din kamatuuran. ay hindi ako natatakot Wala ko nahadlo. magbalik loob sa iyo, Nga mo balik kanini. humingi ng tawad Mangayog pasaylo. sa mga kasalanan Sa akong mga kasalanan. na nagawa ko Nga nabuhat. mula pagkabata Sukad pagkabata. hanggang ngayon. Hangtod karon. Patawad po Pasaylo ako. kung ako'y nanalangin, Kung ako nag-ampo. humingi ng tulong Nangayog tabang. sa mga patay Sa mga patay. na hindi ako naririnig Nga wala ko nadungog. dahil sila'y patay na. Tungod kay sila'y patay na. Patawad po Pasaylo ako. kung ako'y sumangguni Kuning tuol ko. sa mga medium, Sa mga medium. tarot reader, Tarot reader. pengso expert. Ingso expert. Ito pa'y kasalanan, Sayop ning tanan. maling gawa. Mali nga binuhatan. Patawad din po Pasaylo apod ko. kung ako'y humanap ng kapalaran Kung nangita ko sa akong kapalaran. sa sugal, Sa mga sugal. kagaya ng sabong, Sa mga sabong. weteng, Sa mga weteng. kasino. Kasino. Patawad po Pasaylo ako. kung ako'y humanap ng swerte Nangita ko og swerte. sa manghuhula, Sa mga hula. sa horoscope. Sa horoscope. Tinatakwil ko Ako ning gisalikway. ang lahat ng ito. Kining tanan. Hiningi ko rin po ng tawad Ipangaypod na akong pasaylo. ang kasalanan Ang akong kasalanan. ng aking mga ninuno, Sa akong mga katigulangan. yung pagsamba nila Ang pagsimba nila. sa mga Diyos-Diyosan, Sa mga Diyos-Diyosan. pagtawag sa mga patay, Pagtawag sa mga patay. pagpapagamot sa mga albularyo, Pagpatambal sa mga albularyo. espiritista Sa mga espiritista. at mananawas. Sa mga mananawas. Tinatakwil ko Ako kining gisalikway. at pinuputol Ug akong giputol. ang ugnayan ko Akong ugnayan. sa genetic ties Sa mga genetic ties. na minana ko sa pamilya ko, Na minana ko sa pamilya ko. generation Sa curse mga generation curse. na mula sa pamilya ko, Na mula sa akong pamilya. bunga ng pagsuway Bunga sa pagsuway. at hindi pagkilala sa Diyos. Dili pag-ila kanimo. Tinatakwil ko to Ginasalikway na ako kini. kagaya ng mga sakit, Para sa mga sakit. kahirapan, Kapobrehon. aksidente, Sa mga aksidente. magulong buhay, Sa gulong nga kinabuhi. hiwalay na pamilya, Sa mga nagbulag nga pamilya. pangkukulam. Sa mga pangkukulam. Tinatakwil ko to lahat. Ako nang gisalikway tanan. Pinalalaya ko na Ako nang ginapaglaya. ang sarili ko Akong kaugalingon. sa lahat ng ito. Ining tanan. Panginoong Hesukristo, Ginoong Hesukristo. Diyos ko, Ako ang Diyos. Panginoon ko, Ako ang Ginoo. tagapagligtas ko Manluluwas na ako. at manggagamot ko. Ug akong tagapagpaayo. Pumasok ka po sa puso ko ngayon. Sulod sa ako ang kasing-kasing karon. Pagharian mo ang buhay ko. Ginghariang ako ang kinabuhi. Tanggapin mo ako Dawata ko sa iyong kaharian. sa imuhang gingharian. Pagharian mo ang buhay ko. Paghariang ako ang kinabuhi. Mula ngayon, Sukad karon, ikaw na po ang magmay-ari, ikaw na ang magtag-iya, maghari maghari sa aking buhay. sa ako ang kinabuhi. Pinagkakatiwala ko po sa iyo Ako nang gisalig kanimo. ang aking kaluluwa. Ako ang kalag, Dinideklara ko, akong gideklara. ikaw po ang aking tagapagligtas, Ikaw ang ako ang manluluwas. ang aking Panginoon. Ang ako ang Ginoo Habang panahon, hangtod sa hangko. hugasan mo po ako Hugasi ko ng iyong banal na dugo. sa imuhang hamiling dugo. Dahil sa iyo, Tungod nimo. ngayon Aron, ay anak na ako ng Diyos. anak na ko sa Ginoo. Malaya na ako. Gawas nun ako. Wala na ang kasalanan ko. Wala na'y kasalanan ako. Hinugasan mo na Gihugasan na ni. ng iyong banal na dugo. Sa imuhang hamiling dugo. Mananatili ako sa iyo. Magpabilin na ako kanimo. Susunod Usunod sa mga utos mo. sa imuhang mga sugo. Mamahalin ka Higugmaon ka. ng una sa lahat Nga una sa tanan. at higit sa lahat Ug labaw sa tanan.
Salamat po Daghang salamat. na sa araw na ito Nga niining adlaw. ay sumaakin ka Nga niani ka nako. at ako Ug ako. ay sumaiyo Diha kanimo. at tayo Ug kita. ay naging isa. Isa na. Pinatatawad ko na ngayon Ginapasaylo na nako karon. ang bawat isa, Ang tanan. ang bawat tao Ang tanang tao. na ako'y naghinanakit, Nga na ako'y kasakit. nagtampo Na ako'y kaguol. at sumama ang loob. Sumama ang loob. Sige po, buksan nyo inyong mga labi. Sige, ablihin nyo ang mga baba. Patawarin nyo po Magpasaylo ka mo ang nagkasala sa inyo. sa mga nakasala sa inyo ha. Sige po, patawarin nyo sila. Sige, pagpasaylo ka mo. Ganon din kayo riyan, si NCR, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa bawat nakakaning ng tining ko sa buong mundo sa ating live streaming 24/7 sa YouTube at sa ating Facebook account. Nagpatawad po kayo. Ang pagpapatawad po ay pagtulad sa ehemplo ng Panginoong Jesucristo. Nung siya po ay nakapako sa krus ng Kalbaryo, sabi niya, Ama, patawarin mo po sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And when you are lifted up, precious Lord, you will draw all men unto you. So be it as you said it. Maitaas niyo po yung dalawang kamay, ako po'y mananalangin. Gagaling po kayong lahat, ano man ang sakit ninyo. Cancer, pinawawalang bisa kita. Glaucoma, katarata, astigmatism, sipon, ubo, lagnat, trangkaso, hika, high blood, eczema, myoma, UTI, bato sa bato, bato sa abdo, bato sa atay, bato sa lapay. Die! Infection sa I rebuke you. Sakit sa dibdib, brain cancer, breast cancer, bone cancer. Die! Inutusan ko yung inyong mga baluktot na paa, tumuwid ka. Lukot na kamay, umulat ka. Inutusan ko yung iyong mga butong na crack sa likod, mabuo ka. Ang pelvic bone mo sa kaliwat kanan na sira, mabuo ka. Ang kornea mong sira, mabuo ka. Ang ugat mong putol at mahina sa mata, mabuo ka. Inutusan ko ang pupil mong sira, mabuo ka. Inutusan ko yung retina mong sira, mabuo ka. Inutusan ko yung mga litid sa ugat mo na mahina at marupok, lumakas ka, mabuo ka. Inutusan ko yung ugong mo sa tenga, mawala ka. Inutusan ko diabetes, mamatay ka. Kolesterol, mamatay ka. High blood pressure, maging normal ka. Inutusan ko yung butas na puso, lumuwag ka. Makalagan ka ngayon, makahinga ka ng maayos. Inutusan ko pusong butas, masaran ka. Inutusan ko espiritu na pagkapipi, layas. Espiritu na pagkapingi, labas. Espiritu na pagkabulag, layas. Inutusan ko ang namang espiritu ng kulam, barang, orasyon, at salitang tinapon sa inyo na hindi galing sa Diyos sa padala ng diablo. I take authority, every word that was thrown and spoken against you. Die! Live! Now! And never to return in Jesus' name.
At dinideklara ko lahat na may sakit sa lugar na ito, mula ulo hanggang talampakan ay magaling na. Tanggalin niyo na po ang inyong mga salamin. Kitang-tangan ninyo yung mga antipara. Huminga na po kayong malalim. O ginawa na mo. Gumalaw na po kayo. Magliyok-liyok na mo. Umunat na po kayo. Suntok po yung kamay ng malakas. Sakit sa dibdib, I rebuke you. Ulcer, die. Sakit sa baga, die. Sipon o bulag na trangkaso, takot, pag-alala, pangamba. Espiritu ka ng pangangalunya, pakikiapit, pagsamba sa ribulto, Diyos, sexual perversion. Go! Leave. And never to return. Suntok po yung kamay ng malakas. Sige, sumbag, kusog. Isumbag ang mga kamot. Ben! Doko. Swing po yung katawan, kaliwa, kanan, swing. Taas po yung paa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Kung kayo po'y buntis, nagdadalang tao, bagong opera, hindi marunong, hindi kayang tumalon, huwag kayong tatalon. Pero kung kaya niyo pong tumalon, lukso, lundag, wave yung dalawang kamay. Sabihin niyong malakas, Panginoong Jesucristo, Ginoong Jesucristo, marami pong salamat. daghang salamat. Pinagaling mo ako. Yayon ako nimo. Lahat ng sakit ko Tanan akong balatian. ay wala na. Wala na. Kinuha mo na. Kuha na nimo. Magaling na ako. Maayon ako. Magaling na ako. Maayon ako. Palakpakan natin ang Ginoo. Hallelujah. And Jesus commissioned the apostles to proclaim the message of God with signs, wonders, and miracles, by healing all the sick, raising the dead, driving out demons, prospering the poor, and saving the lost. Witness the miraculous works of God. Signs, wonders, and miracles. Yung po ng Diyos, si sister po ay dito lang siya sa Tagbilaran po. Malapit lang siya sa lugar na ito. Siya po ay sa ibang fellowship. Sangayon po sa kanya, 18 years na po niyang iniinda po yung pangingirot ng kanyang balikat na ito po ay namamaga. Bunga po ng siya po ay high blood. At diabetic na rin po siya. Ang sangayon po sa kanya, gumaan po ang kanyang pakiramdam. Pinagaling po siya ng ating Panginoon. Kumusta na po kayo, sister? Glory to God po, magaling na po. Hindi na po masakit po yung balakang nyo, yung Hindi na po, kasi kanina na, parang ang bigat ng balikat ko. Ngayon po, wala na. Wala na po sa... Sino pong gumamot sa inyo? Jesus Christ lang po talaga. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoong Jesucristo. Si Brother Rogelio po, man of God, ay inimbitahan po na kanya pong pastor. Siya po ay meron pong hepatitis C, magmula po ng 2019. Pero pagpunta niya po rito, po rin ang pangilat daw po ng kirot, bigat ng kanyang katawan ay nawala. Kaya siya po ay naniniwalang yung kanya pong hepatitis C ay pinagaling na po ng ating Diyos na buhay. Tama po yun. Kumusta na po kayo, kuya? Okay. Mag-aano yung katawan ko. Thank you, Lord. Boholanos, tuloy-tuloy pong himala ng Panginoon Jesucristo sa oras ng himala sa inyong bayan. Palakpakan natin ang Panginoon Jesucristo, ang Diyos ng oras ng himala. God bless you po. Si Brother Don din po, man of God, ay in-invite din po na kanya pong pastor. Siya po nagsasuffer po 3 years ago sa sakit ng ulcer. At ang sumabay po ng sakit po niya, yung kanya pong kirot sa tiyan na pabalik-balik para daw pong traidor na hangin. Pero purihin ng Panginoon, lahat po ng ito pinagaling po ng ating Diyos na buhay. Kumusta ka na po? Hallelujah, sir. Yung mga kuan, pabalik-balik yung sakit ng tiyan ko. Tapos kanina, yung pag-healing ni Bishop, nawala. Okay na ako ngayon. Wala na. Thank you, Jesus. God bless you po. Lingkod ng Diyos, si Kuya po ay hirap na hirap sa kanya pong paghinga dahil po sa kanya pong sakit sa baga. Sabi po ng doktor, may butas na daw po yung kanya pong baga at maliban pa po dyan, may asma pa po siya. Pero purihin po ang ating Diyos sa buhay. Kanina daw po hirap na hirap po siyang huminga. Ngayon po ay maluwag na po siyang huminga. Pinagaling po siya ng ating Diyos sa buhay. Magandang gabi po sa inyo lahat. Nagpapasalamat po ko kay Lord Jesus Christ na pinagaling niya po ako sa aking asma.
Thank you, Jesus. God bless you po. Lingkod ng Diyos siya po si Sister Lourdes. Meron po siyang 10 years na high blood. Namamanhid po yung kanyang kamay at nahihilo po siya. Kanina po nung naipag-pray ay hindi na po namamanhid ang kanyang kamay at hindi na po siya nahihilo. Sabi po niya ay magaan na po ang kanyang pakiramdam. Pinagaling na po sa nating Diyos na buhay. Totoo po ba yung sabi ng pastora? Praise the Lord. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga bisan sa akong balatian, giayo ko sa Ginoo. Daghang salamat sa inyong bisan pa sa akong high blood, sa akong banod, sa akong kamot. Salamat sa Ginoo kay giayo ko niya ning kahaponon. Daghang salamat. So nagpapasalamat po si nanay ng paulit-ulit Pilipinas dahil pinagaling po ng Lord yung kanya pong karamdaman. Thank you, Jesus. God bless you po. Lingkod ng Diyos, si Nanay Rosalinda po, in-invite po ng kanyang pastor papunta po dito. 2 taon po na masakit daw po yung kanyang baywang. Sobrang sakit po nito. Hindi po siya makakilos ng gusto. Pero pagkatapos po siyang sumunod sa panalangin, siya po'y pinagaling ng ating Diyos na buhay. Kumusta na po kayo? Magpasalamat ko sa Ginoo nga giayo na ko niya karon. Dugay na nako ning gibati karon giayo na ko niya. Wala na ko. Nagpapasalamat po si nanay sa Diyos dahil pinagaling po siya ngayon. Yung kanya pong nararamdaman wala na. Pinagaling po siya ng Panginoong Jesucristo. God bless you po. Lingkod ng Diyos, si Nanay Enriqueta po ay 1 taon pong bingi. 2 tainga po hindi makarinig. Pero sa araw na ito pa, kumpletong pinagaling po siya ng Diyos dahil sa oras ng himala ay may himala. Kumusta na po kayo, nanay? Pasalamat ko sa Ginoo kay ija kong giadyo. Ijang giadyo ning ahong dunggan nga dili ko makadungog og kini nga ahong abaga nga sakit na adyo na. Pasalamat ko sa Ginoo kay giadyo ko nija. Daghang salamat. Papasalamat po si nanay kasi yung sakit niya po nawala. Hindi daw po siya nakakarinig. Ngayon nakakarinig na po yung kanya pong tenga. Palakpakan natin si Jesus. Si Tatay Capistrano po, Manov, galing nakarating po rito dahil meron daw po siyang anak taga Dubai na nagsabi po sa kanya dumalo po siya sa gawain pong ito. Siya po yung nagsasuffer for 6 months ng arthritis. Sabi po niya kanina, napakahirap po niyang itaas yung kanya pong binti. Pero sabi ko, sige nga tay, itaas mo. Siya po yung tuwang-tuwa. Malaya na po yung itataas ang kanya mga binti. Pinagaling po siya ng ating Panginoon. Yung binti po niya na itataas niya na yung palakpakan niyo, bumababa. Lingkod ng Diyos, sila po ay mag-ama. Sila po ay taga Tubigon. 2 hours po silang nagbiyahe sa lugar pong ito. Sila po ay na-invite. Yung bata po ay since birth, meron po siyang congenital heart disease. Lumalaki po yung kanyang puso, nahirapan siyang huminga, hinihingal po. Sa ngayon po sa batang ito po, maginhawa na yung kanyang pakiramdam, nawala na po yung kanyang pagkahingal, hindi na po siya napapagod, nakatama po siya ng kaginawahan. Pinagaling po siya ng ating Panginoon. At yung pong kanyang tatay po ay 4 months na pong meron pong ulcer. At sabi po niya, magaan na yung kanyang pakiramdam, siya po ay pinagaling ng ating Panginoon. So, si tatay may ulcer, maginawa na po kayo, hindi na masakit yan nyo. Opo. Ito pong anak niya merong congenital heart disease, hindi po biro yun. Kung hindi siya nakakatalon. Katayo. Lagi siyang hinihingal. Opo. So ngayon nakakatalon ka na? Kaya mo tumalon? Sige. Hinga. Inhale, inhale. Isa pa. Hindi ka na hinihingal. Palakpakan po natin si Jesus. Lingkod ng Diyos, si Pastor at Pastora po, mula po sila sa Jesus Christ, the Great Provider. Nakapunta po sila sa lugar na ito, naimbitahan po ng kanilang bishop. Sang-ayon po kay Pastor, meron na po siyang diabetes. Ngayon po, kanina ba po kayo nagpe-pray, nakadama na po siya ng kagaanan. Si Pastora naman po, meron po siya sakit na ulcer mula po sa kanyang kabataan. 30 years daw po na hindi siya nakakabend dahil makirot masakit. Hindi na rin po niya may gayong-gawa ang kanyang bewang. Ngayon po, likod ng Diyos, marami na po siya napuntahan na albularyo, doktor, hindi po gumagaling. At nung dumating po sila sa lugar na to, kayo po ay nanalangin, at sinabi niya po na mag-bend po sila. Purihin ang Diyos na buhay, likod na Diyos, sana po ay nakabend. Nagigilos na po ang kanyang
ang kanyang katawan na hindi na po nagdadama ang kanyang sakit. Si Pastora po ay pinagaling po ng Diyos na buhay. Kumusta na po kayo? Gumaling na po dahil sa Panginoong Hesus ang nagpagaling sa akin dahil noon ay palaging napapagod ko dahil sa aking sakit na diabetic. Ngayon ay nadama ko na sumigla ang katawan ko dahil sa Panginoong Hesus ang nagpagaling sa akin. Kayo po, Sister Pastora. 30 years po ko itong dinaramdam yung ulcer ko. Now, my bishop was asked to attend you para sa activity mo at the same time magpa-healing. And then, ngayon, I feel okay. Thank you, Jesus. Praise God. Panginoong Jesucristo, marami pong salamat. Ito ang panahon ng pinakadakilang ani ng mga himala sa oras ng himala. Hindi po siya makalakad totally. Siya po ay nakakalakad na hindi po gamit ang kanyang tungkod. Siya po ay pinagaling ng ating Diyos na buhay. Sige po, lakad. Lakaw tayo, lakaw. Nakakamangha, walang patid at patindi ng patindi ang paghahayag ng Diyos ng himala ng mga himala. Lingkod ng Diyos si brother po ay hindi po siya makakatakbo, hindi po siya makakatalon, pero ngayon po pinatalon siya, pinatakbo siya. Siya po ay pinagaling ng ating Diyos na buhay. So yung kanya pong kaliwang mata, nasundot ng matulis na bagay, nabulag. Takpan mo nga yung kita mo yung mukha mo. Kita niya na yung mukha ko, palakpakan natin ng Diyos. Meron po siyang 24 years na bukol po sa kanyang kilikili. Ito po'y cancer. Wala na po yung bukol. Siya po'y pinagaling ng ating Diyos na buhay. Praise God. Si nanay po ay 2 taong bulan. Nakikita na po niya yung aking mukha. Kita na kayo. Kita ko ng mukha mo. Palakpakan po natin si Jesus. Salamat sa Ginoo. At pagbubuhos ng biyaya at pagpapala. Pilipinas, you will move forward. Ang kasaganan mo hindi tigil, Pilipinas. You will bless the nations of the world. Pilipino ang magpapalaya sa Pilipinas. Magalak ka, Caraga Region. Ikaw na ang susunod na makakatanggap at makakaranas sa lahat ng mga kababayan naming taga Surigao City at Karatig Bayan at Syudad. Kayo po ay dumalo sa gaganaping Oras ng Himala. Miracle After Miracle Explosion. Ang live miracle service ng Jesus is Our Shield Worldwide Ministries na pinangungunahan ng lingkod ng Diyos, Apostol Renato D. Carino. Ito ay may temang The Season of the Holy Spirit. May himala sa oras ng himala ay meron! Sa darating ng June 6, 2024, Thursday at 2 p.m. at Provincial Gymnasium, Rizal Street, Barangay Washington, Surigao City, Surigao del Norte. For more information, please contact these numbers at 63991-721-2569 or 63939-495-2651 or 63938-053-0415 or 63910-771-4407. Sa lahat naman ng mga kababayan naming pastors at church leaders ng iba't ibang fellowship, sect o denomination, kayo po ay inaanyayahan naming dumalo sa darating ng June 5, 2024, Wednesday at 2 p.m. at Emerald Hall Hotel Tavern, Borromeo Street, Surigao City, Surigao del Norte. For more information, please contact these numbers at 63991-721-2569 or 63939-495-2651 or 63938-053-0415 or 63910-771-4407. Sa inyong pagdalo, isama ang inyong mga kaibigan at mga mahal sa buhay at ang lahat ng nangangailangan ng iba't ibang uri ng himala sa buhay. Ito po ay libre. Alaman po ang inyong pong kailangang himala. Himala ng kaligtasan, kagalingan, kalayaan, kasaganang bagong buhay. Breakthrough sa trabaho, sa negosyo, restoration ng relationship, breakthrough sa ministry.
matatanggap niyo po siya. At kapo'y lalabas dito, nagliliwanag sa biyaya. Be one of the partners with the mandate of the man of God, Apostle Renato D. Carrillo of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries in proclaiming the living like Jesus gospel through every means available. With our TV and radio programs, social network evangelism, print resources, and other ways, we have reached the whole world with the good news. Our Living Like Jesus prayer and counseling hotline are here for all 24/7. We continue to share God's love and greatness through our live services and the Living Like Jesus apostolic mission travel of the men of God here and abroad, bringing salvation, healing, deliverance, blessings, and apostolic revival to the church worldwide. We also offer hope to the victims of calamity, tragedy, and pandemic, and those who are in need through mission of love, love in action. Join us in taking the life-saving, miracle-working power of Jesus Christ to the ends of the earth and the Living Like Jesus gospel to the church. Call or send message now. Your love offerings truly make an eternal impact. Be a partner with the mandate now and be greatly blessed. In a world and time when so much is changing, there is still so much of our culture that has to be documented and kept alive. Who are the bearers of these precious living cultures? How do they pass on a knowledge transmitted through the ages? What they represent has survived colonization, conflict, marginalization, and yet they persist. Sila ang sisidlan, the living vessels that store dayaw, our knowledge, our pride. Dayaw, a celebration of Filipino culture and heritage with Senator Loren Liganda. Only on Your People's Television. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang PCSO Lottery Draw ay live na napapanood sa Free TV at sa mga live streaming channels. Live na binabola ang mga winning numbers kaya walang makakapagsasabi kung ano ang mga mananalong numero sa bawat draw. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. ISO certified ang PCSO Lottery Draw procedures kaya makatitiyak ang lahat na pantay-pantay ang inyong chance ang manalo.
Mga kalaro, banding na ulit tayo. Araw po ng Huwebes, May 30, 2024. Patapos na naman ang buwan, but mind you, ang PCSO hindi mauubusan ng pampa-good vibes para sa lahat. Whether you were just staying at home or pauwi na from work or lakad this 5 p.m., chill muna with us for the next 15 minutes because we guarantee you a happy and lucky afternoon sa Anli Saya at papremyong hatid ng 2D Lotto and 3D Lotto games. More tickets, more chances of winning. Iyan po ang motto natin kaya siguruhin kompleto lagi ang mga tickets ninyo sa mga games natin every day. At para sa kumpletong Lotto experience, catch our program every 2 p.m., 5 p.m. and 9 p.m. sa PTV Network at sa ating social media accounts. Alright, let's get those lucky balls bouncing. Pero bago yan, i-welcome muna natin ang mga kalaro natin dito sa PCSO Draw Court. Joining us this afternoon is our Lotto Draw panel of judges from the gaming public, and also here with us are the representatives of the PCSO and the Commission on Audit. Good afternoon po sa inyo. And to assist us with our draws, we have our PCSO Assistant Draw Coordinator. Good afternoon, sir. ISO certified po ang lottery draws kaya makasisiguro kayong pantay-pantay ang inyong tsansang manalo. Kaugnay niyan, nagsagawa po tayo ng pre-draw procedures kanina. Para sa mga naging highlights, panoorin natin ito. Sa isinagawang pre-draw procedures, nagkaroon ng machine inspection at machine testing para masigurong maayos ang mga machines during the live draws. Sa drawball case selection, pumili randomly ang chairperson ng isa sa 3 set ng bola para gamitin sa bawat game. Lahat ng bola ay tinimbang para masigurong halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, iniload ng draw team member ang draw balls na gagamitin sa live lotto draws. Gina tayo, Lotto Peeps! Come on and let's play your favorite Lotto games. Lotto players, eto na ang papremyo ng 2 numbers ninyo. Sa halagang 10 piso, pwedeng manalo ng 4,000 pesos kung mag-match ang 2 numbers nyo sa mapipiling winning combination in exact order. Sa Rambolito System Play naman, 2,000 pesos ang take-home prize. Kaya naman, good luck, 2D Lotto players! At nakapili na ng mga numero para sa 2D Lotto Draw. For our first number, it is 10. Our second number is 28. Again, our 2D Lotto winning combination for the 5 p.m. draw is 10 and 28 in exact order. Lotto players, 3 numbers nyo naman ang may pag-asang manalo. Tara na and let's play the 3D Lotto game. Digit game players, 3 numbers naman ang bibida. 4,500 pesos ang inyong papremyo kapag nag-match yung 3 numerous nyo sa mapipiling winning combination in exact order. And if you play via the Rambolito System Play, 750 pesos or 1,500 pesos ang naghihintay na panalo. Thrice daily ang 3D Lotto, that is every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. There you have it, our 3D Lotto winning combination. Our first number is 9. Second number is 7. And our third number is 8. Recapping the 3D Lotto winning combination for the 5 p.m. draw, we have 9,
7, and 8 in exact order. Congratulations to all our winners. We'll talk about some reminders for our STL players when we return. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, Para po sa kaalaman ng ating mga STL kalaro, authorized na ang ilang STL agents na gamitin ang national draw results for their operations. And for the updated list, let's watch this. Please be informed that the PCSO has not authorized the operation of the following for the purpose of conducting lottery, sweepstakes, or any similar activities. Circulo mobile application, www.saturnstl.live, www.onlinestl.live. The PCSO is the sole government agency entrusted with the responsibility of managing and conducting lottery activities in the Philippines. The only authorized mobile application endorsed by the PCSO is the Lotto app, which can be accessed and downloaded exclusively from the official PCSO website at www.pcso.gov.ph. We hereby notify the public to exercise caution and refrain from engaging with any unauthorized platforms claiming association with the PCSO. Aside from the unauthorized platforms mentioned earlier, the 60win.world website is also not connected nor an official website of the PCSO and its suppliers. No online format or application was created for selling of tickets of the Scratch It and Go for Gold instant sweepstakes game. And reminder po para sa mga Lotto players, for the official draw results, you may visit the PCSO official website and Facebook page or the PCSO Games Online Hub Facebook page and Instagram account. You may also call the PCSO directly to verify the results, and no online format or application was created for the same purpose. At para naman sa mga may Lotto tickets pa na nabili until September 30, 2023, dito na lamang po sa PCSO main office pwedeng ipa-validate ang mga yan. Meanwhile, tickets bought starting October 1, 2023 can be validated at any Lotto outlet nationwide, PCSO branch offices, or here at the PCSO main office. Tandaan lamang, 1 year lang po ang validity ng mga Lotto tickets. At sa usapang pangkalusugan, ready to serve you na po ang ating multi-specialty clinic. Ang schedule ng ating mga doctors, narito po. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating nephrologist, ENT doctor, and pulmonologist every Tuesday. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist
obstetrician gynecologist, urologist, and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, magdala ng photocopy ng inyong valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. It's recap time for the 5 p.m. draw results. Umpisahan natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 10 and 28 in exact order. For 3D Lotto, we have 9, 7, and 8 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Here's how you can claim your prizes. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat lang ang inyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlets near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO main office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Maraming nagtatanong tungkol sa Lotto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon na ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo. Ano pang hinihintay nyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili na ng tickets nyo. Para sa bayan, PCSO laging andyan. Araw-araw, let's play Lotto! Ituloy natin ang swerte, saya at pag-asa mamayang alas 9 ng gabi. Make sure may mga tickets kayo para sa mga games na 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642 with an estimated jackpot prize of 19 million pesos and the Super Lotto 649 with 32 million pesos. Buy your tickets na rin in advance for tomorrow's Mega Lotto 645 with a jackpot estimate of 13.5 million pesos at sa Ultra Lotto 628 with 49.5 million pesos. Estimates lang po ang mga yan. Depende pa rin sa inyong pagsuporta. And that is all for this afternoon para po sa PCSO. This is Nari De Leon nagsasabing sa PCSO, bawat taya may ikaw ang gawa. Tara, lumikha! Isang cute paper frog ang ating art project for this week. Di ba? Ang cute, oh. Alam nyo ba na ang simpleng pag-trace ng inyong kamay, iba't ibang larawan na ang pwedeng mabuo? Pakalat-kalat na art materials. Gumawa tayo ng pencil case gamit ang lumang plastic bottle. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy, Sabado, alas 10:30 ng umaga, dito lang sa inyong People's Television.
pagpapaigting ng pandaigdigang ugnayan, pagsasaayos ng mga infrastruktura para makapaghimok ng mga bagong mamumuhunan sa bansa, paglikha ng maraming trabaho para maiangat ang kalidad ng pamumuhay ng bawat ordinaryong Pilipino. Ito ang pundasyong inilalatag ng Administrasyong Marcos tungo sa katuparan ng pangakong hatid ng bagong Pilipinas. Simula ng manungkulan bilang ika-17 Pangulo ng Bansa, hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para umpisahan ang muling pagbangon ng ekonomiya ng Pilipinas mula sa pagkakasadsad nito dulot ng pandemya. Sa pagpapaigting na ugnayan sa mga karatig bansa, paglatag ng mga reformang susulong sa muling pag-arangkada ng ekonomiya at paghimok sa mga banyagang negosyante, nakapaglikom ang pamahalaan ng mahigit 3 trilyong pisong investment projects mula sa iba't ibang bansang binisita ng Pangulong Marcos. Ayon sa ulat ng DTI at ng Office of the Presidential Assistant on Investment and Economic Affairs, aabot sa mahigit 4 na bilyong dolyar ang mga proyektong kasalukuyan ng isinasagawa, habang mahigit 29 na bilyong dolyar ang nakapaloob sa mga nilagdaang mga Memorandum of Understanding at Letters of Intent. Aabot naman sa mahigit na 28 bilyong dolyar dito ang kasalukuyang pinagpaplanuhan. Ang mga nakuha nating investment pledges ay napakarami at hindi tayo magtatapos doon. Ang gagawin natin ay papalo up natin yan para matuloy. Ang marching order ni Pangulo ay pag-ibayuhin ang pagpapalo up para masigurado na yung investment ay maisasagawa ng mga nangako na magpapadala dito o maglalagay ng investment sa ating bansa. Sa natamong 7.6% economic growth para sa taong 2022, ang pinakamataas na nakamit ng bansa sa loob ng mahigit 40 taon, maraming mga foreign investors ang nagpakita ng interes na mamuhunan sa Pilipinas. Sa katunayan, sa loob ng nakalipas na 6 na linggo ng taong 2023, umaabot na sa mahigit 400 bilyong pisong halaga ng aprobadong investment projects ang ipinasa ng DTI. Hindi imposible na mabilis na maabot ang target nitong 1 trilyong halagang investment projects para sa taong ito. Kaya naman, doble kayod ang ginagawang pagtitimon ng Pangulo, katuwang ang kanyang gabinete para tuloy-tuloy ang pagpasok ng mga negosyo sa bansa at gawing mas kaakit-akit ang pamumuhunan sa Pilipinas. Ang gagawin natin ay sisiguraduhin natin na yung enabling environment ay maayos, na yung mga kailangang magawa ng mabilis, kamukha ng pagkuha ng permit, pagkuha ng mga lisensya, ay mapabilis. Dahil yung mga ganyan, pag may mga delay dyan, na-turn off yung mga mga investor. So, kailangan natin yan maayos. Lalo na dun sa time na ini-implement na yung produkto, sa construction, dapat walang delay. No? Pagpapasok dito ng mga imported equipment, kailangan mabilis din na mapalabas sa ating pier at ng Bureau of Customs. Isa rin sa tinututukan at pinag-aaralan ng pamahalaan ang pagkakaroon ng mura at maaasahang supply ng kuryente sa bansa para palaguin ang sektor ng industriya, gaya ng manufacturing companies na siyang magdadala ng libo-libong trabaho para sa mga Pilipino. We have a target that by 2030, we will have 35% renewables and 50% by 2040. Now, we have this planning session where we want to be more aggressive considering na mas mura yung RE ngayon dahil sobrang taas ng coal and oil. We have discovered na yung offshore wind potential natin sobrang lakas. To the point na kung ang kailangan ng isang pamilya ay isang ref,
ang offshore wind natin potential ay 7 ref. So, ibig sabihin, it's 7 times over our demand. And doon pa lamang sa service contracts na nabigay ng Department of Energy, fina-fast track natin yung permitting processes for offshore wind kasi pag bago, may rules ba dito? So, yun yung inaayos ng iba't ibang ahensya, hindi lang ng Department of Energy. Bahagi ng isusulong na estratehiya ng pamahalaan para makatulong mapababa ang presyo ng kuryente ang pagdadiversify ng pagkukunan nito. Sa Pilipinas, medyo diversified na nga tayo kumpara sa ibang ASEAN neighbors natin. So tayo medyo mataas na yung renewable share natin. 22%, 23% yung target ng ASEAN, 22 na nga tayo. And hinahataw pa natin i-increase yan. Kasi yung renewables, lalong madadiversify siya kasi hindi lang siya RE. You can declassify it further. Meron tayong biomass, geothermal, solar, hydro, ocean, and wind technologies. Once we increase this share, mas maganda for us, mas magkakaroon tayo ng security. So that's the mix. And the mix also responds to what the demands are or what the need is for the country. Karugtong ng mga pagpaplano at paglatag ng mga estratehiya ang mabisang pagturo sa tamang pagkonsumo ng kuryente. All these combinations, the Department of Energy is looking at. Because we're trying to address inflation, environmental issues, high prices of electricity, and yung mismong discipline for us to really be able to compete with other countries economically. Pinaghahandaan naman ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pagdagsa ng mga bagong mamumuhunan sa bansa para siguraduhin na dekalidad na manggagawa ang kanilang madadatnan dito. At isa na sa tinutuunan ng pansin ang maresolba ang problema sa job mismatch. 2 beses akong pinagpresenta sa gabinete, sa meeting ng gabinete ng ating Pangulo, i-address yung upskilling, upgrading ng skills, may kaugnay dyan sa jobs mismatch. So ngayon, kasama na sa pag-aaral, ano ba ang kailangan ng industriya para yung mga training at saka yung mga gagawin pa na upskilling and upgrading ng mga kasanayan ng TESDA ay tutugon. Dapat ito industry-led, market-driven, yung demand-driven. Hindi yung produce ka lang ng produce o train ka lang ng train, subalit madidisappoint, medyo malulungkot ang mga na-train mo dahil wala sila makikita ng trabaho. So, tinitingnan natin na dapat magkaroon tayo ng epektibo na labor market information system. Kumbaga sa ikukumpara natin yan sa iba-ibang mga rehiyon kung nasa saan yung mga available para sa ganun makatulong tayo din pag mayroong mga naghahanap ng ideal na lugar kung saan sila mag-invest, matatagpuan na nila doon ang kanilang kailangan para mabawasan natin yung usapin may kinalaman sa jobs mismatch. At bukod yan, siyempre, kailangan palakasin din natin yung ating sistema ng digitalization ng mga available na mga jobs para nang sa ganun, mayroong pagkakataon na makapamili yung atin pong mga manggagawa kung saan nila gustong magtrabaho, anong klase ng trabaho. Secondly, yung jobs mismatch can also be addressed dun sa programa ng jobs fair, Kasi doon, nag-i-specific kami ngayon, nagpo-focus kami specifically sa isang industriya kung anong pangangailangan niya. Kasabay ng mga ginagawang hakbang ng Administrasyong Marcos para palakasin ang direct foreign investment sa bansa, niratipika na ng Senado na sinuportahan naman ng Kongreso ang pagsali ng Pilipinas sa Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP, ang itinuturing na pinakamalaking free trade agreement sa mundo, na kinabibilangan ng mga bansang miyembro ng Association of the Southeast Asian Nations, kasama ang bansang Australia, China, Japan, New Zealand, at South Korea. The RCEP agreement is a manifestation of the member countries' resolve to hasten the opening of markets, reinforce regional economic integration, commit to an inclusive and rules-based multilateral trading system, and most importantly, contribute to the world efforts of salvaging plummeting economies due to the COVID-19 pandemic. This integration will strengthen the economic and equitable growth and development of each RCEP member country as RCEP continuously fine-tunes the mutually advantageous rules on trade, investment, and regional supply chains. Sa ilalim ng kasunduan,
50% ng Philippine exports ay mapupunta sa mga bansang miyembro ng RCEP, habang 68% ng imports ay manggagaling sa bansang miyembro ng RCEP. Yung RCEP ay isang mega trade deal. Ang layunin niyan maging free, fair at open ang trading doon sa mga kasaling bansa. 15 lahat yan. Napaka-importante nito, kaugnay ng ating strategy at plano na i-develop ang industry sa Pilipinas. Kasi yung RCEP ay mag-a-attract tayo ng mga investor dito na magtatayo ng pabrika dito para magbenta hindi lang sa local market natin, kundi sa export market. Lalong-lalo na doon sa mga bansa na kasapi dito sa RCEP. Bakit kailangan? Kasi pag bebenta ng produkto na gawa dito sa Pilipinas at ibebenta yan sa mga kaugnay or members na bansa ng RCEP, mababa yung taripa. Zero karamihan. So competitive ang pricing. Ngayon, kung hindi tayo member ng RCEP, yung produktong gawa sa Pilipinas, pag in-export natin sa bansa na hindi tayo nakasama ng RCEP pero hindi tayo miyembro ng RCEP, ma-charge ng tariff. Yun, hindi na price competitive yung ating produkto. Kaya importante na member tayo ng RCEP para ang Pilipinas ay i-consider ng mga international investors bilang manufacturing hub kung saan sila magpuproduce ng produkto nila para sa export market. Hindi man maiiwasan ng ilang mga agam-agam, sisiguraduhin naman ng pamahalaan na mananatiling protektado ang ilan sa mga produktong gawang atin. Ang pangamba nga ng ating mga magsasaka ay pag nagmiyembro tayo ng RCEP, yung mga farm produce sa mga ibang bansa na kasapi ng RCEP, idadump dito sa atin. At maaaring hindi competitive yung production natin dito sa farms compared do sa production sa mas malalaking bansa na mas malalaki yung kanilang mga farmlands. Ang sinabi natin sa mga farmers natin, bigyan natin sila ng assurance na yung mga basic farm produce nila ay hindi maapektuhan ng RCEP. Yung proteksyon na binibigay natin sa pamamagitan ng tariff, mananatili kahit na maging part na tayo ng RCEP. So, protektado sila kamukha ng sa rice, sa corn, at yung iba pang mga produkto ng farms na pinuproduce natin dito at pinuproduce din sa ibang bansa na kasapi ng RCEP. Pinoproteksyonan natin sila against yung sa importation ng mga produktong galing sa ibang bansa na magkukumpit doon sa pinuproduce natin. Sa pagsali ng Pilipinas sa RCEP, inaasahan na makapagdadala ito ng milyong trabaho, lalo na sa agricultural, industrial, at service sectors. Sa pagpasok ng mga mamumuhunan sa bansa, darami ang trabaho na siyang magsisilbing susi para iangat ang kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Not only that we want people to have jobs, we want them to have good jobs. Yung may future naman, na may pag-asa na pagkaya, sa sipag nila, sa sakripisyo nila, ay mapapaganda pa nila ang kanilang kalagayan. At isa yun sa aking palagay ang pinaka-importante ay ang magbibigay na meron tayong pag-asa, meron tayong nakikitang na magiging mas maganda ang ating kabuhayan sa ating kinabukasan. Matatag, maginhawa at panatag na buhay. Ito ang mithiin ng Pangulong Marcos para sa bawat Pilipino. Mga pangarap na unti-unti nang naaabot tungo sa landas ng bagong Pilipinas.
afternoon, y'all. I'm Sharms Espina, and this is PTV News Now. In an interview in Brunei Darussalam before his flight to Singapore, President Ferdinand R. Marcos Jr. bared he was kept abreast of the Senate leadership change by no less than the guy behind the ouster, current Senate President Senator Francis Chis Escudero. But the president insists he only was kept in the loop and had no time to listen or engage in scuttlebutt over Zubiri with his itinerary over the last 3 weeks, packed with visits to Ilocos Norte Region 10, Soxargen, Zamboanga City, the Barm, Basilan, and Tawi-Tawi for the presidential assistance to El Nino hit farmers, fisherfolk, and indigent families. The president is on the second day of his working trip to the Lion City State as guest at the Defense Summit Shangri-La Dialogue hosted by the International Institute of Strategic Studies and will deliver the keynote address on the international forum that world leaders and security officials from 40 countries are expected to join. Thereafter, the president will also deliver an address to a business forum to pitch the Philippines as an ideal location for investors to put in and grow their money over a wide array of profitable and lucrative industries and sectors. 2024 is turning out to be a banner year for elections worldwide, with over 2 billion registered voters all over the planet seeking to cast their ballots and choose their next set of leaders. Among the countries that have conducted and completed their democratic exercises this year include Indonesia, Turkey, Taiwan, and India. On Sunday, another nation is the Americas set to hold its national and local polls. Approximately 100 million registered voters are expected to cast their ballots to replace outgoing Mexican President Andrés Manuel López Obrador. In addition, all 628 seats or posts in the legislature are up for grabs, along with 9 governorships and over 19,000 local polls. But the historic magnitude of Sunday's polls is due largely to the presidency, which is all but certain to be won by either of the 2 leading female candidates, thereby handing Mexico, known for its macho culture, especially in politics, its first ever female president. The race for the presidency in the world's most powerful democracy and leader of the free world hinges on the results of a just concluded hush money trial of a former president seeking a return to the White House after losing his re-election bid in 2020. If convicted, former President Donald Trump may serve time behind bars and keep him from stumping across America up to November. VOA's Scott Stearns has the full story. For most of the last 6 weeks, Donald Trump has complained that the charges against him are political. There's never been anything like this in the history of our country. It's a scam. It's election interference at a level that's never taken place before. President Joe Biden's campaign has largely refrained from commenting on its opponent's trial until this week, and a Biden campaign appearance by actor Robert De Niro outside the courthouse. When Trump ran in 2016, it was like a joke. This buffoon running for president. No, never could happen. We'd forgotten the lessons of history that showed us other clowns who weren't taken seriously until they became vicious dictators. With Trump, we have a second chance, and no one is laughing now. Trump advisor Jason Miller says that shows Trump was right all along. So the Biden folks have finally done it. After months of saying that politics had nothing to do with this trial, they showed up and made a campaign event out of a Lower Manhattan trial day for President Trump. From midnight tweets to drinking bleach to tear gas. De Niro narrates a new commercial from the Biden campaign that it says highlights Trump's, quote, increasingly unhinged and dangerous quest for power since he lost the 2020 election. Now he's running again, this time threatening to be a dictator, to terminate the Constitution. If I don't get elected, it's going to be a bloodbath. Trump wants revenge, and he'll stop at nothing to get it. I'm Joe Biden, and I approve this message. The Trump campaign says Biden is trying to distract voters from his own failings. Spokeswoman Caroline Levitt. Because Joe Biden is weak, he's pathetic, he's a threat to democracy, not only with this weaponization of our justice system, but with his wide open border invasion that is allowing a mass invasion of illegal people into this country. Terrorists, criminals, our economy is in shambles, we are heading towards World War III. Those are the issues real Americans care about. A PBS NewsHour NPR Marist poll says a majority of American voters are not following the trial.
The jury's deciding whether to acquit Trump as the first U.S. president to stand criminal trial or make him a convicted felon running for president. Scott Stearns, VOA News. And that's a wrap for this late afternoon. This has been Sharms Espina reminding you all to stay informed and keep the faith while you catch the news right here on PTV. Subaybayan ang sagupaan ng pinakamagagaling na mga koponan mula sa Northern Luzon for the online qualifiers. Gamer Pack Esports versus Redemption Esports. Umpisa na ang bakbakan ngayong Huwebes alas 7 ng gabi. Dito lang sa Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament. Mapapanood sa PTV, IBC at Congress TV Channel. Pagsiservisyo dapat ay matapat, mabilis at kapaki-pakinabang. Makadevelop talaga ng mga tinatawag natin na quality, remunerative at saka sustainable na mga job opportunities para sa ating mga manggagawa. Ito ang in-person. Oh, I fond memories of, at the time it was called MBS4, Maharlika Broadcasting System, now PTV4, na binigyan ako ng break na magkaroon ng magazine program. Ang pangalan nun ay Business Talks. Yun ang pinakauna na business news magazine program. Pagkatapos nun, ako'y nagpuntang Amerika bilang batang reporter doon at nag-produce doon bilang segment, actually producer, ng programa na in-air sa Amerika na pinadala ko naman sa Pilipinas para patuloy pa rin ang business talks. Maraming mga magagaling na nagturo sa akin. They welcomed me with open arms. They treated me very well, very supportive. They mentored me at natutunan ko yung kahalagahan ng deadlines, disiplina, complete staff work. Nothing is done until it's done. Fast forward 2013, ako yung principal author. Akong sumulat ng batas, amending your charter, my alma mater, so to speak, PTV4, to generate funds for more capital investment, for modernization, so that you can utilize a very precious airtime. Ako po si Senator Loren Legarda, at ito ang aking kwentong PTV. Panoorin. Malinaw at malalimang pagsusuri sa mga isyung pampolitika at polisiya ng pamahalaan. Ipaliliwanag ng respetadong political scientist at akademiko na si Profesor Antonio Contreras. Punto de vista. Mapanuring komentaryo na nagpapainit sa inyong umaga sa Rise and Shine Pilipinas. Dito sa inyong pambansang TV, PTV. Serbisyong tapat, mahusay at mabilis. Handog ng ating mga lingkod bayan. I-report ang mga sumusunod na paglabag sa maayos sa pagbibigay serbisyo sa mga tanggapan ng gobyerno. Ang pagtangging tumanggap ng aplikasyon o request na kumpleto ang mga requirement. Ang paghingi ng karagdagang bayad o requirement na wala sa Citizens Charter ng tanggapan. Ang hindi pagpapaabot sa aplikante ng disapproval ng kanyang request o aplikasyon. Ang hindi pag-asikaso sa mga aplikanteng nasa tanggapan kapag official working hours, pati na habang lunch break. Ang hindi pagbibigay ng OR o official receipt. At ang paggamit o pakikipagsabwatan sa mga fixer upang mapabilis ang transaksyon. I-report agad ang anumang violation sa contact center ng bayan ng Civil Service Commission. Isang paalala mula sa inyong PTV.
actually blessed to not just have surfing. We have very nice sunsets, and we have the sea turtles. So it's actually quite exciting for tourists to come to our coastline because they have a chance to see either a mother sea turtle nesting or see hatchlings being released into the ocean. Sea turtles are a keystone species, so they are very important for the ecosystem. And when we found out that their eggs and the sea turtles themselves were being sold, and the mother turtles were being butchered and their meat were being sold, and the sea turtle eggs, you could purchase it locally. So that's how we decided to create some sort of effort to protect them. And this is basically how the Kurma program started. So KURMA, this is an acronym for Coastal Underwater Resource Management Actions, and this is basically a sea turtle conservation effort here in La Union. Now, the way this started was back in 2009. We live here on the beach, and there was a sea turtle nest that emerged just in front of the house. So it was the first time for us to see sea turtles in this area. And so we did some research to find out why the turtles were here, what type they are. And it was through this research that we discovered that poaching was very rampant in the province at that time. Ang oras ng pagpapatrol ko sa dagat, alas 8 ng gabi, alas 12 ng gabi, saka alas 4:30 ng gabi ako na nagpapatrol, naghahanap ng pawikan. Mga 30 kilometers, yung layo noon, 3 beses ako bumalik, pabalik-balik kasi gusto ko makita ko talaga yung mga nangingiklog para hindi makuha ng iba. Mas maganda ako na lang makakita yung lagi yon para may surrender, para maayos yung pagkapisaan ng iklog ng pawikan. So sea turtles, they are actually very important. Now in an ecosystem, they are like the main parts. So many other species rely on their existence because they have many contributions. And sea turtles are actually part of 2 ecosystems. They're part of the ocean and the coastline ecosystem. So one of the main things that they do, they're the ones who eat the jellyfish in the ocean. So by controlling the population of jellyfish, for La Union, for example, our main attraction is the beach. We are the surfing capital of the north. And basically, it is these natural attractions that we have. To maintain this area as a very good tourist place, it needs to be jellyfish-free. And our partners in actually maintaining the beauty is the sea turtles. Dati po, kasi yung mga members ng family ko, puro mangingisda. Pagka nakakahuli po yung mga tatay at lolo namin ng pawikan noon, kinakain namin. And then, sinasabi nila kasi na yung meat ng pawikan ay may mabuting maibibigay sa mga katawan namin. And then po, pagka nakakahanap po sila ng mga eggs, lunok na lang po nila sa amin ng fresh kasi gamot daw sa hika. At yun, nabago na lang po yun yung pananaw ko nung nandito na po ako sa Kurma kasi yung Kurma nung nag-conduct sila ng seminars and training, doon ko nalaman na bawal papapulay pala yung mga ganong gawain. Kaya doon na po ako na-inspire na dahil sa ginagawa po ng Kurma na maproteksyonan yung mga pawikan natin. Ako po si JC Kabagbag, taga Baroro, Bacnotan, La Union. 7 years volunteer pawikan patrols po ng Kurma. Dati po, poachers po ako. Ako po si Yanni Manglugay, taga Tabuk, San Juan. Magna 9 years na ako na magpapatrolya dito sa Kurma. Binibinta kasi yung mga iklog noon, yung mga lula ko sa kalulo ko. Ako naman, natuto rin ako sa lulo ko. So initially, the challenges was poaching, and
And basically, we talked to the poachers. We wanted to understand why they were doing this. And it turned out it was mainly financial reasons. The poorest communities in the country, they stay near the coastline because there's a ready available source of food. And we understood how their children would come first. So what we actually did was to partner with them and educate them. So through education and livelihood programs, we were able to convert the former poachers into the sea turtle patrollers. So Project Kurma, this is completely volunteer run. For the past 12 seasons, everybody who runs Project Kurma, they have day jobs on the side, and it is like a passion project of many people. So the idea is to replicate what we have done in the province in many other parts of the country. There are 322 identified nesting sites in the country. And the Philippines, because we are situated in the Coral Triangle, we are in a prime position to actually help sea turtles worldwide. And when it comes to sea turtles, because they are a migratory species, it actually takes so many people. It takes countries to help protect them. So basically here in La Union, what we have created is a model of how a province can be sea turtle friendly. Ang bagong Pilipino ay nagsusumika para sa kanilang mga pamilya. Ang bagong Pilipino ay hindi nagsasayang ng kanin. Ang bagong Pilipino ay tumatangkilik sa anyo ng magsasakang Pilipino. Ang bagong Pilipino ay nagbibigay ng importansya sa edukasyon. Masig-asig, pagkakatiwalaan. Ito ay may malasakit sa kapwa. May malasakit sa kapaligiran. Madiskarte at na paraan. Ang bagong Pilipino ay hindi kinakaya na siya ay Pilipino. Ang bagong Pilipino po ay mas wais sa pera. Ang bagong Pilipino ay kaisa sa pagkakaroon ng maayos na tahanan. Ang bagong Pilipino ay bumibili ng produktong Pinoy. Ang bagong Pilipino ay panig sa kapayapaan. Hindi nangungutya kahit anumang kasarian. Ay tumutugon sa hamon ng nagbabagong klima. Ang bagong Pilipino ay tinatangkilik ang gawang agham at teknolohiya. Ang bagong Pilipino ay may pananampalataya sa Diyos at may tiwala sa kanyang kapwa-tao. May alam sa mental health at advocacies. Ang bagong Pilipino ay pinagmamalaki ang likas na ganda ng Pilipinas. Ang bagong Pilipino marunong sumunod sa batas trapiko. Bagong Pilipino ay handa sa paggamit ng makabagong sasakyan. Ang bago na Pilipino anda mo serbisyo sa katawhan para sa katungod o gustisya ng tanan. Ang bagong Pilipino ay pinag-aaralan kung paano ipupundo ang savings. Ang bagong Pilipino ay sumusunod sa batas. Ang may balon Pilipino agday babaing so pinanlaponda ay dapat makakalikasan. Ang bagong Pilipino ay palaging maaga at sumusunod sa oras. Ang bagong Pilipino ay hindi minamaliit ang mental health dahil ang depresyon ay hindi gawa-gawang sakit. Mulat sa epekto ng climate change. Ang bagong Pilipino, anuman ang edad, ay may active lifestyle. Marunong silang mag-ipon, maganda para sa kinabukasan ng kanilang mga sa buhay. Ang bagong Pilipino para sa akin ay maingat sa mga kinakain. Sunyaba at tipo na Pilipino, imagkakadno sa ukit, nuka pamagayon, nuka kapya na dalpa. Ang bagong Pilipino ay ang mga taong mas edukado, mas alam natin kung ano ang ating mga ipinaglalaban. Ang bagong Pilipino ay marunong kumilatis ng tunay na kwento at hindi naniniwala sa chismis. Ang bagong Pilipino ay may pangarap sa kapwa niya Pilipino. Ang bagong Pilipino ay maalaga sa sarili at kumakain ng tama. Ay laging handa sa pagbabago, tumutugon sa lahat ng hamon, sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon.
Bilang tugon sa panawagan ng pagbabago, puspusan ang administrasyon sa pagpapatupad ng mga proyektong uunahin ang kapakanan ng bawat Pilipino patungo sa mas maunlad na kinabukasan. Handog para sa pamilyang Pilipino ang dekalidad na bahay na mabibili sa abot-kayang halaga. Bukod sa maayos at komportableng pamayanan, sinisigurado rin na sila ay nabibigyan ng sapat na pagkain at nutrisyon. Wala ring Pilipinong mapag-iiwanan sa panahon ng teknolohiya. Din ang pagpapalakas ng ating sandatahang lakas at law enforcement agencies para patuloy na masiguro ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Isang aspeto sa pag-unlad ng ekonomiya ang pag-unlad ng agrikultura. Kaya naman, muling binuhay ang programang Kadiwa ng Pangulo para bigyang merkado ang mga magsasaka at lahat ng nasa sektor na direktang ibenta ang kanilang ani at produkto at maipagbili ang mga ito sa abot-kayang halaga. Habang patuloy na pinalalago ang ating ekonomiya, inilunsad ang Maharlika Investment Fund para pondohan at mapabilis ang pagpapatupad ng mga malakihang proyekto tulad ng 194 infrastructure projects. Pagdating naman sa pagpapanatili ng kalusugan, libreng laboratorio, konsulta at gamot, sagot yan lahat ng Lab for All. Di na kailangan lumayo dahil ang serbisyong medikal na ang lalapit sa inyo. Mas pinadali na rin ang pag-access sa government programs and services tulad ng social, livelihood, education at iba pa sa pamamagitan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Dahil turismo ang isa sa mga growth drivers ng bansa, mas pinaiigting pa ang pagpapaganda at pagpapabuti sa ating tourism facilities and services. Isang halimbawa na ang Pasig River Urban Development Project na bubuhayin muli ang Ilog Pasig bilang isang economic, transport at tourism hub. Bilang tourism ambassadors, dekalidad na serbisyo ang handog ng pamahalaan sa ating makabagong bayani, ang Overseas Filipino Workers. Nariyan ang OFW Hospital, OFW Airport Lounge at iba pang serbisyo na tutugon sa kanilang mga pangangailangan. Ang lahat ng ito ay bilang pagtupad sa karangalan at responsibilidad na iniatang ng sambayanang Pilipino sa administrasyon. Hindi ito titigil sa pagtiyak na ang bawat aksyon ay huhubog sa kakayahan ng mamamayan at magdadala sa bansa tungo sa rurok ng kaunlaran. Ito na ang bagong Pilipinas. Ang logo ng bagong Pilipinas ay naglalarawan sa lakbayin ng bansa sa pagkamit ng kaunlaran. Ang tatlong pulang guhit ay sumisimbolo sa mga pangunahing yugto sa kasaysayan ng bansa. Ang dalawang asul na guhit naman ay sumisimbolo sa mga layunin para sa kinabukasan. Isang progresibong Pilipinas na nagsusulong at gumagamit ng teknolohiya para sa tuloy-tuloy na kaunlaran. Ang pagsikat ng araw ay nagpapahiwatig ng bukang liwayway ng isang bagong Pilipinas sa ating pagnanais na maging sentro ng pandaigdigang merkado at komunidad ng mga bansa. Ang tatlong bituin ay sumisimbolo sa patuloy na pagningning ng bansa habang inaabot ang pinakamataas na rurok ng kaunlaran. Ipinakikita rin nito ang tatlong haligi na silang magsisilbing gabay sa pagkamit ng bagong Pilipinas. Pagbabago sa isip, salita at sa gawa. Ang habi naman o weave pattern ay naglalarawan ng pagkakaugnay at pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. Dahil ang ambisyon ng bagong Pilipinas ay makakamit lamang sa sama-samang pagsisikap, pagtutulungan at pagkakaisa ng bawat mamamayan. Halintulad sa pagsasama-sama ng mga hibla upang makabuo ng isang matibay na habi, ang mamamayang Pilipino. Naiiba man ang individual na pinagmulan na talento ay makapag-aambag sa lakas ng bagong Pilipinas. Sa pangkalahatan, ang logo na ito ay sumisimbolo sa mga layunin ng Administrasyong Marcos para sa bansa, na siyang nagbibigay diin sa pagkakaisa, pakikilahok at kultura ng bayanihan bilang mga hibla at sangkap sa ganap na pagsasakatuparan ng ating mga pangarap sa bagong Pilipinas.
Subaybayan ang sagupaan ng pinakamagagaling na mga koponan mula sa Northern Luzon for the online qualifiers. Gamer Pack Esports versus Redemption Esports. Umpisa na ang bakbakan ngayong Huwebes alas 7 ng gabi. Dito lang sa Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament. Mapapanood sa PTV, IBC at Congress TV channel. Sa the best of Pinoy Pawn Stars ngayong Biyernes. Giro Manyo! Isa sa pinakamagaling na batang aktor. Yes. Dala ko yung napanalunan ko. Ikaw ba nalunod ka ba sa kasikatan? Masasabi mo ba yun? Oo, boss. Kasi ano ko nun napabisyo rin kasi. Tinatanong ko siya kasi this is something na maraming matututunan yung mga viewers eh. Mataas pa rin ang respeto namin sa'yo. Totoo yun. Galing yun sa puso ko. Isa ka sa mga hinahanganan, mga idol. Kumbaga. The best of Pinoy Pawn Stars. Biyernes alas 5:15 ng hapon. Dito lang sa inyong pambansang TV. PTV. At your service, Pilipinas. Ako po si Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. Samahan niyo kami tuwing alas 12 ng tanghali para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Dito lang sa PTV. Sa ating season finale, ating balikan ang mga istoryang nagpabilib. Diba? So, may dugong, may investigation. Hindi ka ba natatakot sa ganun? Hindi, kasi bago ko pasukin tong course na to, like, ina-expect ko na ganun talaga yung makikita namin during na nag-aaral kami ng forensic science. Nag-inspire. Yung Mindoro waterpig kasi, isa siya sa mga, one of the least studied species among the wild pigs in the Philippines. Very enigmatic yung species. At nagturo sa atin that science is everywhere. Si VR, it's able to readily present mga 3D environment. Isa ito sa mga environment na gusto nating malagay si kunwari pasyente or kung sino man. Ngayong Sabado yan, alas 4 ng hapon at Linggo, alas 10:30 ng umaga sa People's Television Network. Kita-kits mga kadiyos di Verkada! Ako si Angelique Lazo, mula sa Quezon City, dati Tokyo, Japan, at ngayon Santa Rosa, Laguna. Nagsimula ako dito sa MBS4 or now PTV bilang isang trainee. And I remember nung time na yon, talagang wala akong kaalam-alam dahil although nagtapos ako ng broadcasting sa Ateneo, syempre iba yung talagang hands-on na matututo ka. So, at that time, may mga telex pa. So, as production assistant, tinuruan kami paano basahin yung mga storya dyan sa mga telex na yan. Kami yung nagpupunit o nagpumuputol ng mga storya, and then we were taught how to rewrite these stories into broadcast form. Of course, syempre, under the mentorship of the veteran reporters and the desk editors, talagang natulungan ako na mahubog sa broadcast language. And then I remember, at that time, merong nag-audition na para maging newscaster. And our big boss back then was Mr. Jess Matubis. So nung nakaset up na yung mga equipment, sinabi niya, sige nga, isala nga natin si Angelique, tingnan natin kung kaya niya. Little did he know na meron akong konting plano para sa sarili ko na someday I would also like to be a newscaster. So I did what I had to do. And I think Jess saw something in me, some potential that he could hone. So the very next day, I was already on the air doing the morning newscast with Thelma Dumpit. Of course, the rest is history. And now, after 39 years, I'm still at it because broadcasting is my oxygen. And PTV is my second home for many, many years.
time to take your mobile gaming to the next level. Join the Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament. A total of 4.1 million pesos in cash and prizes await our new esports heroes. For the regional playoffs, the top 3 teams per tournament leg will win 20,000 pesos for third place, 40,000 pesos for the second place, and 60,000 pesos for the first place. And for the grand finals, the top 10 teams will face off, but only the best 3 teams will take home the biggest prizes of all. 500,000 pesos for the third place, 1 million pesos for the second place, and 2 million pesos for the grand champion, plus the chance to represent the country with the national team Sibol. So, do you have what it takes? For more details, visit the Unity League Facebook page. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Sunog, sumiklab sa isang gusali sa Bagong Pag-asa, Quezon City. 4 natrap sa loob ng nasusunog na building na rescue. 2 pang kaso. Isasampa laban sa suspect na namaril at nakapatay ng family driver dahil sa away trapiko sa Makati. Department of Health, pinag-iingat ang publiko laban sa mga sakit na uso tuwing tag-ulan. Chinese na nireklamo dahil sa panunutok ng baril sa Makati. Isa nga bang espiya? Mga estudyanteng LGBTQIA+ na hindi nakapagmarcha sa kanilang graduation sa kanilang gender expression. Hahandugan ng espesyal na graduation ceremony ng Quezon City LGU. Magandang gabi Pilipinas. Sumiklab ang apoy sa isang gusali sa barangay Bagong Pag-asa sa Quezon City kaninang umaga. Tinatayang aabot sa mahigit 2 milyong piso ang halaga ng ari-ariang natupok. Lalo't nadamay sa insidente ang ilang negosyo. Nagkumahog naman ang mga bumbero dahil may 4 na taong na-trap sa loob na nasusunog na establishmento. Yan ang ulat ni Benji Durango. Pinagtulungan ng mga bumbero na sagipin ang babaeng ito sa Road 1, Barangay Bagong Pag-asa, Quezon City. Walang malay, sabay-sabay nilang inilagay sa stretcher ang babae. Isa siya sa 4 na taong na-trap sa nasunog na 3-story commercial residential building mag-alas 9 ng umaga. Sa tindi ng apoy, nabalot ng makapal na usok ang kalsada. Agad rumisponde ang mga tagapamatay sunog. Nahirapan silang pasukin ng gusali dahil nakakandado pa ang mga tindahan. Habang nilalabanan ng apoy, tuloy-tuloy naman ang pag-rescue sa 3 pang naipit sa nasusunog na gusali. Nailabas din ng lalaking ito, basang-bas nahirapang huminga. Ang 2 matandang ito, kinailangan pang kabitan ng oxygen habang inilalabas sa nasusunog na gusali. Isa po, tapos 3 female po. Opo. Pero yung 3 female po, iba-iba na pong ambulansyang nagdala sa kanila. Unang rumisponde ang fire brigade ng Barangay Bagong Pag-asa. Nadala sa pinakamalapit na ospital ang mga biktima. Sa balita ho namin, ng birth namin sa barangay, stable na daw po. Natupok ng apoy ang mga ari-arian sa establishmento. Sa bodega pa lamang na ito, higit 2 milyong piso ng Korean products ang naabo. Siyempre, nangihinayang, kaya wala tayong magagawa aksidente. Nasunog din ang gamit ng coffee shop at parisan kung saan nagsimula ang apoy. Pagdating namin, malaki yung apoy talaga Dito siya nag-umpisa Umabot lang sa unang alarma ang sunog at agad ding naapula makalipas ang 1 oras. Inaalam pa ng BFP ang pinagmulan ng apoy, lalo't nangyari ang sunog na sarado pa ang commercial area. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Bukod sa kasong murder, naharap pa sa 2 kaso ang suspect na si Gerald Yu na manoy bumaril at pumatay sa isang family driver kamakailan ng dahilan sa away trapiko. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus. Napaluha ang asawa ni Aniceto Mateo nang makita ang labi ng kanyang mister sa unang pagkakataon. Wala pa raw siyang tulog simula nang mabalitaan niya ang nangyari sa asawa.
na nasawi matapos barilin dahil sa away trapiko malapit sa EDSA Ayala Tunnel sa Makati City noong Martes. Gusto ko na rin mamatay, sabi ko gano'n. Para magsama na kami. Kaya lang yung mga ko ma'am, pinagsasabihan din ako kasi nga may mga apo akong inaalagaan. Talagang napakabait. Wala akong masabi. Kasi pag nagkakasakit ako ma'am, dinulutuan ako ng pagkain ko. Inaasikaso niya ako, hindi niya ako pinapabayaan. Kaya naano ako na ganyan nangyari sa kanya. Lahat ng mga apo niya, ma'am, mahal na niya. Magre-retiro at uwi pa naman na sana si Mang Aniceto sa kanyang pamilya sa Tarlac sa susunod na buwan. Nagtatrabaho siya bilang family driver sa Maynila. Sabi niya, kaya ko pa naman. Sabi niya, ma'am, sige lang, tiis lang tayo. Sabi niya, ma'am, sabi ko, uwi ka na. Pinapauwi ko na nga itong June. Pinagpaalam daw sa amo niya na uuwi na siya sa June 23. Ganyan naman ang nangyari, ma'am. Mahal na mahal din namin niya. Malaki din ang hinanakit ng anak ng biktima. Ay, sobrang init ng ulo ko na, mama. Di ko maintindihan kung anong gagawin ko eh. Kung papayagan ako ng Panginoon, papatayin ko rin eh. Talaga, yun ang isip ko noon. Para mabayaran lang niya yung ginawa sa papa ko. 9 na araw na ibuburol sa Santa Ignacia, Tarlac, ang labi ni Mateo. Bukod sa murder, 2 pang kaso ang isasampa ng PNP laban sa suspect na si Gerald Yu, kabilang ang paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act dahil wala itong permit to carry at iligal na paggamit ng mga plaka. Naaresto na kahapon ang suspect at kasalukuyan itong nakulong sa Makati City Police Station. Bagamat itinuturing ng case solved, titiyakin ng PNP na mananagot ang suspect. We are confident na ito pong tao na ito ay siya talagang mismo po ang involved po doon. Case hold po ito dahil nahuli po natin ang suspect at under custody at identified po siya at maisasampa po yung kaso. Sinuspinde na ng 90 araw ang driver's license ni Yu habang gumugulong ang investigasyon sa kasong administratibo na reckless driving sa LTO. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Idineklara na ng Pag-asa ang pagsisimula ng panahon ng tag-ulan sa bansa. Pero ano nga ba ang dapat asahan dito ng publiko? Yan ang ulat ni Rod Laguzan. Kasunod ng hanging abagat, Typhoon Aghon, kalat-kalat na pag-uulan at madalas na thunderstorms, opisyal nang idineklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng tag-ulan sa bansa. Kasunod nito, ano nga ba ang dapat asahan ng publiko? Ayon sa Pag-asa, mas madalas na ang pag-uulan na magsisimula sa kanlurang bahagi ng bansa. Pero hindi inaalis nito ang posibilidad ng monsoon breaks na posibleng magtagal hanggang 2 linggo. Kung saan may mga araw katulad dito na hindi natin ramdam yung grabing pag-ulan, pero may mga thunderstorms sa hapon at gabi. So frequent na rin yung mga thunderstorms sa hapon at gabi. So in terms naman of El Nino, sa ngayon by June, imminent po na nasa decaying stage na si El Nino natin. Ibig sabihin, papunta na siya sa neutral stage. Pero ang dalang epekto ng El Nino ay mararamdaman pa rin. Sa taya ng Pag-asa, may 69% na posibilidad ng weak La Nina na maaaring magsimula sa mga buwan ng July, August at September. Simula na ang La Nina sa mga buwan na ito pero hindi pa lalagpas sa normal ang dami ng ulan. Ang nakikita kasi sa mga pag-aaral na kapag may La Nina, ibig sabihin yung cyclogenesis o yung pagkabuo ng mga bagyo ay mas malapit sa landmass. So ibig sabihin nun, parang wala siyang gaanong time o hindi siya nakakabuelo para lumakas siya ng todo bago siya maglandfall. Posible pa rin dito ang rapid intensification o pagiging malakas nito. Kaiba ito kapag may El Nino na malayo pa lang ay nabubuo na ang bagyo. Inaasahan ng Pag-asa na mararanasan ang epekto ng La Nina sa huling quarter ng taon. Dahil dito, mataas ang tsansa ng mga pagbaha. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Puspusan na ang dredging operations ng lokal na pamahalaan sa Marikina River. Iniiwasan kasi nilang maulit ang trahedya noong Bagyong Ondoy. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer. Kabado si Gloria. Tag-ulan na naman kasi at nakatira siya malapit sa isang creek sa Tumana, Marikina na binabaha sa tuwina na inaabot hanggang 2 palapag ng bahay nila. Dalandala na po kami nung mangyari yung Ondoy.
And secondly, pagbaha talaga na wala namang bagyo. At pangatlo, yung nangyari sa Ulysses. Kaya ang mga importante ang gamit tulad ng damit, dokumento at gamot nakahanda na. Pangunahing binabantayan ng Marikina LGU ang Marikina River tuwing panahon ng tag-ulan. Isa kasi ito sa nagiging basehan nila kung magpapatupad ng evacuation sa kanilang mga residente. First alarm kapag umabot ng tubig sa 15 meters. Pinaghahanda ang mga residente. Second alarm sa 16 meters. Kailangan ng lumikas. Third alarm sa 18 meters of forced evacuation. Patuloy ang dredging operation sa Marikina River. Mula 70 meters, lumawak ang ilog hanggang 100 meters. Lumalim din ng 20 meters na ngayon. Nagpatupad din ng slope protection project upang maiwasan ang pagguho ng lupa sa gilid ng ilog. Upang maiwasan ang trahedya noong 2009, umapaw ang Marikina River noong Bagyong Ondoy na ikinalubog ng buong lungsod. Samantala nakahanda na rin ang Quezon City sa panahon ng tag-ulan. And as of now, we have 10,049 DRRM personnel who are trained for these disasters. Meron kaming 24-hour na monitoring, centralized to, meron kaming emergency operation center na nasa City Hall, and then naka-preposition ng mga rubber boats at mga iba pang rescue materials. May drainage master plan din ang Quezon City. Natukoy na rin ang 6 na permanent evacuation centers kabilang ang Barangay Paraiso, Barangay Bagong Silangan, Barangay Loyola Heights, Barangay Sikatuna, West Fairview at Santa Lucia. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Ngayong idineklara na ng pag-asa ang panahon ng tag-ulan, mas malaking bahagi na ng bansa ang makararanas nito. Batay sa latest update ng pag-asa, southwest monsoon ang nakaapekto sa buong Ilocos Region. Kaya asahan na ang maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ganito rin ang mararanasan sa Batanes at Babuyan Island. Pero dahil naman ito sa frontal system. Samantala sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, posible pa rin ang pag-ulan lalo na sa gabi. Dulot naman yan ng localized thunderstorms. Siksik ang mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ng kanyang delegasyon sa kanyang pagbisita sa Singapore. Naroon ngayon si Kenneth Pasyente para sa detalye. Kenneth? Yes, bagaman inaantabayanan na nga at inaabangan ang pagbibigay ng keynote speech ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Shangri-La Dialogue 2024 ay magkakaroon pa ng mga aktibidad ang punong ehekutibo bago yan. Naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na malaki ang impact para sa Pilipinas ng kanyang pagharap sa world leader sa ika-21 edisyon ng International Institute for Strategic Studies o IISS Shangri-La Dialogue 2024 dito sa Singapore. Ayon sa Pangulo, malaking bagay ang maimbitahan sa forum na senyales anya ng pagkilala na may hamong kinaharap ang Pilipinas kaugnay ng teritoryo nito. Pagkakataon na rin upang maiparating at mailatag sa ibang mga bansa ang posisyon ng Pilipinas pagdating sa soberanya ng teritoryo. And not only the Philippines, but this affects the region and it affects the world. So what I will present in the Shangri-La Forum on the day after tomorrow is going to essentially try to explain the position of the Philippines for both legally and geopolitically and diplomatically, and how we see the ways forward for the Philippines and for the region. Iginiit din ng punong ehekutibo ang kahalagahan ng West Philippine Sea sa kalakalan hindi lang sa Indo-Pacific region, kundi sa buong mundo. It really involves the global economy already. And so that is why I think the Philippines' position is going to be important in the decision-making of many of the policymakers around the world. Ayon kay Philippine Ambassador to Singapore Medardo Macaraig, ang keynote speech ng Pangulo ang siyang magtatakda ng tamang simula para sa Shangri-La Dialogue. You don't invite somebody here to be the keynote speaker
and the country he represents not being important, so it's also something. Makikibahagi rin sa Shangri-La Dialogue si Defense Secretary Gilberto Teodoro na dadalo sa high-level plenary sessions na tatalakay sa defense at diplomacy issues. Gayon din ang pakikipagpulong sa defense ministers mula sa ibang bansa. Makikipagpulong din ang ibang DND officials sa kanilang counterparts upang talakayin ang defense programs at projects. Kasama sa dadalo sa IISS sina Indonesian President-elect Prabowo Subianto at US Secretary of Defense Lloyd James Austin III. Bago ang pagdalo ng Pangulo sa IISS Shangri-La Dialogue, may serye rin siya ng pagpupulong kabilang na ang bilateral sa bagong presidente at Prime Minister ng Singapore upang maipagpatuloy ang magandang relasyon ng dalawang bansa. It will be a reaffirmation of our close ties, the reaffirmation of our of what we have agreed, our commitments, and of course they will also try to move forward with some of our some proposals on both sides. May bilateral meeting din ng Pangulo kay Republic of Lithuania Prime Minister Ingrida Simonite. Ngayong araw ay nagkaroon ng mga pribadong pagpupulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa mga oras na ito ay inaantabayanan natin ang mga detalye ng mga meetings na yan. At yan na muna ang latest mula dito sa Singapore. Balik sa iyo, Maan. Maraming salamat sa iyo, Kenneth Passion. Matatapos na ang pagkalap ng mga ebidensya ng Department of Justice at Office of the Solicitor General para sa environmental case na planong isampa ng Pilipinas laban sa China. Ang kay Justice Assistant Secretary Nico Clavano, inaasang sa mga susunod na linggo, matatapos na nila ang pag-iipon ng ebidensya. Pero pag-uusapan pa kung saang korte isasampa ang kaso. Matatanda ang sinabi ng DOJ na patuloy ang pagbuo nila ng kaso habang inihayag naman ng OSG na bukod sa environmental case, may iba pa silang legal options na pinag-aaralan. Kailangan po natin magbigay pa ng ibang circumstances, ibang siguro testimonies that will corroborate with the pictures. We have to be able to strengthen our position, our stance, in such a way that it will hold the scrutiny of whatever international tribunal we decide to go through. Isang creeping invasion. Yan ang paniniwala ng ilang senador hinggil sa isyu kay Bamban Mayor Alice Guo. Kaugnay niya, naglabas naman ng mga dokumento si Senador Risa Ontiveros na posibleng magpapatunay sa pagkakakilanlan ng sinasabing ina ng alkalde. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas. It could be a creeping invasion. Nakikita natin na hindi naman manggagaling na sa karagatan o sa ere ang mga invasion na yun. It could be cultural, economic, at this time it's political. Yan ang nakikita ngayon ni Senator Loren Legarda hinggil sa issue kay Bamban Mayor Alice Go. Bagamat mga aligasyon pa lang ang lumalabas, mahalaga raw tignan kung saan ito nanggaling dahil sa posibleng banta ito sa national security. Nidepensahan din ni Legarda ang isinasagawang pagdinig laban sa mga pumupuna rito. We're doing this for the Filipino people, the Filipino nation, upholding our rights as citizens of our beloved country. And this is for everyone's sake, including the Filipino-Chinese community. We're doing it for everyone. Samantala kung kahapon napansin ni Senator Sherwin Gatchalian base sa kanyang investigasyon na posibleng isang nagngangalang Wen Yilin ang tunay na nanay ni Go. Ngayon naman, nagpakita si Senator Risa Ontiveros na mga dokumento na posibleng magpapatunay nito. Tulad na lang ng dokumentong ipinakita ni Ontiveros mula sa Securities and Exchange Commission na Certificate of Incorporation ng isang kumpanya. Makikita rito ang mga pangalan ng incorporators at naroon ang pangalan ni Mayor Alice at ng isang Wen Yilin, kung saan Chinese ang nationality ni Wen Yilin base sa dokumento. Sabi ni Hontiveros, kung mapapatunayang Chinese pala ang nanay ni Go at Chinese din ang kanyang ama, kung gayon, lalabas na hindi Pilipino si Go. Sinubukan ng PTV News kunin ang panig ni Mayor Go, ngunit wala pa siyang tugon. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Nasa Pilipinas ngayon ang 2 sa 4 na Paris Olympics-bound gymnasts na sina Carlos Yulo at Levi Ruivivar. Bumisita rin sila sa Gymnastics Association of the Philippines Gymnasium sa Intramuros, Manila. Yan ang ulat ni Daro Laclares. Kasunod ng kanilang matagumpay na kampanya sa Asian Gymnastics Championship sa Tashkent, Uzbekistan, nasa bansa ang 2 sa 4 na Paris Olympics-bound gymnast na sina Carlos Yulo at Levi Ruivivar. Matatandaang humakot si Yulo ng 4 na gold medal sa Asian Championships para sa floor exercise, vault, parallel bars at individual all-around, habang bronze naman ang nasungkit ni Ruivivar para sa uneven bars. Ngayong araw, bumisita sina Yulo at Ruivivar sa Gymnastics Association of the Philippines Gymnasium sa Intramuros, Maynila, na dinaluhan din ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino at GAP President Cynthia Carrion. Humarap din ang 2 national team gymnast sa isang press conference kung saan ibinahagi nila kung ano pa ang mga gagawin nilang paghanda higit isang buwan bago ang Olympiada. I'm training in Dallas, Texas, once after leaving the Philippines, and I'm focused on improving my E-score, which is like your execution, so cleaning up form and minimizing any deductions, as well as trying to improve my difficulty score and add in some new skills or connections. Mag-focus po ako sa tatlo ko pong mabigat na apparatus, which is floor, vault, and parallel bars po, and then konting linis na lang po sa another 3 po. Mas gusto ko pong mas maging palito po yung mga landings ko, especially sa floor and vault po. Ayon naman kay Carrion, bukod sa husay ng ating 4 na Olympic gymnast, malaking papel din ang ginagampanan ng mga coaches, nutritionists, therapists at psychologists na patuloy na nag-aalaga sa ating mga atleta. For each of them, they have to have a team, psychologists, nutritionists, therapist and a coach. All of us have a team now. So that's a big difference. Having a team to work with and they're with you all the time, that makes a difference. Sa Biyernes ay lilipad na si Ruivivar pabalik ng Amerika, samantalang magpapatuloy ang ensayo ni Yulo dito sa Pilipinas. Pero sa parating na Hunyo, makasama nila sila Alea Finegan at Emma Malabuyo para sa 3 linggong training camp sa Metz, France, na handog ng POC sa lahat ng Pilipinong atleta na pasok sa Paris Olympics. Sa nakatakdang kampanya ni Yulo, Finegan, Ruivivar at Malabuyo sa Paris Olympics, ito na ang pinakamalaking delegado ng Pilipinas sa gymnastics mula noong 1964 Tokyo Olympics. Daryl Laclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Tiwala si Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na madaragdagan pa ang kasalukuyang mga delegado ng Pilipinas na makakapaglaro sa Paris 2024 Olympics. Sa ngayon, 13 atleta na ang magiging kinatawan ng bansa sa Olympics na nakatakda magsimula July 26 hanggang August 11. Sa naging panayam ng PTV Sports kay Tolentino, ibinahagi niya ang mga sport kung saan may mga atleta na posible pang mag-qualify. I'm still hoping and praying na baka more or less 10. Athletics na habol natin, malaki yun, minimum 4 yun or 5. So plus may 2 boxers pa, may skateboard, cycling, swimming, more or less more than 10 pa yan. Magkakaroon ng Game 7 sa pagitan ng Barangay Ginebra, San Miguel at Meralco Bolts sa semifinals ng Season 48 PBA Philippine Cup. Yan ay dahil bumawi ang Meralco sa Game 6 ng serye na idinaos kagabi sa Mall of Asia Arena. Yan ang ulat ni Rafael Bandairel. Ipinwersa ng Meralco Bolts ang isang do-or-die Game 7 matapos talunin ang Barangay Ginebra San Miguel sa Game 6 ng kanilang serye. Sa huling 2 minutes and 11 seconds ng 4th quarter, lamang ang Meralco 82-74. Pero nagawang tabasin ng Ginebra ang kalabangan sa 3 puntos, kasunod ng 3-pointers ni Maverick Ahan Misi at Stanley Pringle. Gayunpaman, clutch naman si Chris Newsom sa free throw line kaya hindi na nakaporma ang Ginebra. Natapos ang laro sa final score na 86-81.
Bumida si Bong Quinto para sa kanyang pupunan nang gumawa ng 23 crucial points. Sobrang naglalagay din ako ng pressure sa sarili ko kasi gusto ko talaga maka-help sa team namin. So, yun lang, ang mindset ko lang, gaya ng sabi nila coach sa amin, bigay na namin lahat kasi kung matalo kami, wala na kaming viewing bukas. Kung mananalo ang Meralco sa seryeng ito, makakapasok sila sa Philippine Cup Finals sa unang pagkakataon. Kaya naman pangako ni head coach Luigi Trillo, ibibigay ng kanyang mga manlalaro ang lahat ng kanilang makakaya. We have a lot of respect for Ginebra and what they do, and we know it's gonna be hard. You know, we've been there. The last 8 conferences, you know, we've been there for 6 semifinals. That's very hard to do. These guys know what it is. They're veterans as well. So, you know, we have to just focus on that last game. Idaraos ang Game 7 ng bakbakang Ginebra versus Meralco sa Biyernes sa FPJ Arena sa San Jose City, Batangas. Rafael Bandairel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Tiniyak ni Paulo Ferdinand R. Marcos Jr. ang pag-agapay ng pamahalaan sa mga OFW na uuwi at nais manatili na lamang sa bansa. Habang mga business owners sa Brunei, hinikayat ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na mamuhunan sa Pilipinas. Yan at iba pa sa Express Balita ni Alan Francisco. Nakaagapay ang pamahalaan sa mga OFW na uuwi na sa bansa at gusto nang manatili sa Pilipinas. Sinabi ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa media interview bago siya magtungo sa Singapore kahapon. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, kabilang sa mga programa ng pamahalaan ang Tupad Program, isang programang pangkabuhayan ng Department of Labor and Employment. Inimbitahan ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang business owner sa Brunei na mamuhunan sa Pilipinas. Ayon kay Secretary Laurel, maraming oportunidad sa bansa para sa mga negosyante, lalo na sa usapin ng agri-trade at agri-business. Dagdag niya, lumalago rin ang domestic market at export potential ng bansa, kabilang sa investment opportunity sa agriculture sector, ang irrigation system, farm mechanization services, at feed milling facilities. Pinagugulong na ng Office of the President ang investigasyon laban sa nasibak na hepe ng Land Transportation Office sa Calabarzon. Kinumpirma ng 8888 Citizens Complaint Center na natanggap na nila ang mga reklamo laban kay dating LTO Region 4A Director Cupido Jerry Asuncion. Binanggit sa isang anonymous complaint na nanghihingi umano ng payola ang kampo ni Asuncion sa mga operator ng Colorum na van. Mismong si Pangulong Marcos gusto nang lutasin ang problema ng pagbebenta ng sanggol online o illegal adoption. Ayon kay Justice Assistant Secretary Miko Clavano, nakikita kasi ng Pangulo na talamak na ang ganitong modus operandi sa black market. Kaya naman ang DOJ patuloy ang pakikipag-usap sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para matigil ito. Nakikipag-ugnayan na rin ang kagawaran sa Meta para sila na mismang magbantay sa mga gumagawa ng illegal online. Alan Francisco, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas. Itatas na ng DNR ang alokasyon ng tubig na ibibigay ng Angat Dam sa mga sakahan. Dahil dyan, madaragdagan din ang bigas na ibebenta ng National Irrigation Administration. Kaya naman, itatas na rin ang limitasyon sa pagbili ng bigas sa Kadiwa Store. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla. Ang tig 50 pesos na kada kilo ng bigas na laging binibili ni Joelid, 29 pesos lang sa Kadiwa Store ng Department of Agriculture. Mas nakakatipid po. Yung ibang budget mapupunta sa ulam. Maraming salamat po sa tulong ng pamahalaan, lalo na po sa bigas. Ito yung pangunahing pangangailangan ng mga tao ngayon. Ang kaso, hanggang 5 kilong bigas kada tao ang pinapayagan sa Kadiwa Store. Problema tuloy ni Nida kung paano pagkakasyahin. Ay, di namang araw na to. Ang good news, itataas ng National Irrigation Administration sa 10 kilo ang limitasyon sa pagbili ng bigas sa Kadiwa Store. Sa Agosto, inaasang 4 milyong sako ang ibibenta ng NIA, tig 3 milyong sako sa buwan ng Setyembre at Oktubre. Sa tulong yan ng contract growing program ng pamahalaan.
Kung 10 kilograms per sack kami, meron kaming may bibenta na around 10 million sacks of rice. Marami naman po ito eh. But anyway po, ang main purpose po nito, tinuturuan natin yung mga farmers natin para yung sa entrepreneurship. Ano po? Para magawa ito, lalakihan ng Department of Environment and Natural Resources ang alokasyon ng tubig na ibinibigay ng Angat Dam para sa sektor ng agrikultura. Mula 3 cubic meters per second, bibigyan ng 6 cms ang mga irigasyon, epektibo sa Hunyo at Hulyo. Nagre-ready na ang ating farmers, some of our farmers, for a contract growing period that will start in June. Meron tayo mga farmers na contracted by our government to plant in June. Ito yung parte ng programa ng ating gobyerno. Sa monitoring ng Pag-asa, bahagyang tumaas ang level ng tubig sa Angat, Ipo at Lemesa Dam dahil sa Bagyong Aghon. Ang inihatid na tubig ng Bagyong Aghon nagbigay ng karagdagang 7 araw na supply ng tubig sa National Capital Region. Pero ang alokasyon para sa mga consumer na 52 cms, babawasan. I think enough pa rin yung ating supply even with the 1 cubic meter per second difference. Dahil pagka buwan ng Hunyo, medyo mas malamig na at mas maraming pag-ulan, mas konti rin naman ang consumption ng mga taga Metro Manila kumpara sa Mayo na mainit pa. We don't foresee any massive water interruptions. Meron pa rin yung mga regular repairs na ginagawa sa ating infrastructure. Siniguro ng Manila Water ang pagbibigay ng 24/7 na supply ng tubig sa kanilang mga customer. Pero ipagpapatuloy nito ang pressure management activity mula 9 p.m. hanggang 4 a.m. Sapat din ang alokasyon na ito para sa Maynilad upang panatilihin ang pagbibigay ng normal na serbisyo. Pero pakiusap ng kumpanya, magtipid sa tubig, may ulan man o wala. Kaleza Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Tiniyak ng Agriculture Department na mapapangalagaan pa rin ang kapakanan ng mga magsasaka kahit pa babaan ng pamahalaan ang ipinapataw na taripa sa mga imported rice. Ang ilang mamabata, suportado naman ang hakbang na ito. Yan ang ulat ni Melales Mora. Lubos ang pasasalamat ni House Speaker Martin Romualdez sa pagsusulong ni Finance Secretary Ralph Recto na pababain ang taripa ng imported na bigas sa bansa. Nitong nakaraang linggo, ito rin kasi ang napagkasunduan sa pulong ng liderato ng Kamara kasama ang Finance at Agriculture Departments, kaya't ikinalulugod ni Romualdez ang pagtalima ni Recto sa kanilang napag-usapan. Mula sa kasalukuyang 35%, target ng DOF na maibaba sa 17.5% ang rice tariff na inaasahang magbubunga rin ng pagbaba sa presyo ng bigas sa merkado. Pag-aaralan na rin ito ng DA. Pero ngayon pa lang, sabi ng DA, inaasahang 4 pesos hanggang 5 pesos kada kilo ang maibababa sa presyo kung ito'y tuluyang maipatutupad. Ang ilang grupo naman, umaalma na agad dahil baka naman local producers ang maagrabyado rito. Pagtitiyak naman ng DA, kung sakaling maibaba ang rice tariff, hindi naman masyadong maapektuhan ang mga magsasaka dahil papasok lang ang imported rice tuwing lean months. Sabi rin ni Speaker Romualdez, kahit bawasan ng taripa, hindi maapektuhan ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF na ayuda ng gobyerno sa mga magsasaka. Isa lang naman kasi anya ang layunin ng pamahalaan at yan ay mabababa ang presyo ng pagkain habang pinoprotektahan din ang mga local farmer at producers. Si Agri-Party List Representative Wilbert Lee naman, bagamat suportado ang panibagong plano ng gobyerno, may iba ring mungkahi. Temporary measures ito, sa tingin ko, ang kailangan pa rin talaga natin yung pagpapataas ng local production, on time na pagdating ng ayuda, pagpapalakas po ng ating mga post-harvest facilities, yung pong dagdagan yung post-harvest budget, yung pong pagtatayo ng ating mga kadiwa para po sa kanilang market linkages, at yung pagdating ng on time ng mga ayuda, no, yun po yung talaga
sa lalong madaling panahon. Inilabas na ng COMELEC ang calendar of activities para sa 2025 midterm elections at 2025 Bangsamoro Parliament elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe. Ngayong talamak na ang paggamit ng artificial intelligence para gumawa ng mga deepfake na video online tulad ng kamakailan na lumabas na peking audio at video ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hinggil sa West Philippine Sea. Ang Commission on Elections plano nang ipagbawal ang paggamit ng AI sa darating na kampanya. Sabi ng COMELEC, maituturing kasi itong banta sa demokrasya at kredibilidad ng halalan sa bansa. Madami pong nalilito, madaming misrepresentation, madaming hindi po makatotohanan na nangyayari kapag ginagamit po yan. Masyado itong threat sa ating demokrasya at masyadong threat ito sa tunay na dapat ginagawa kapag kami halalan at kapag mayroong kampanya. Gate pa ng komisyon, maituturing na panloloko sa taong bayan kung gagamit ng AI sa kampanya. Walang kasiguraduhan kung totoo ba ang ipinapangako ng mga kandidato kung AI lang. Umaasa naman ang COMELEC, sakaling maipagbawal na ang paggamit ng AI, magsisimula na rin ang mga social media websites na maging mahigpit sa mga content na lumalabas sa kanilang mga plataforma. Ang importante po may trigger. Ang importante kahit paano ay may nakikita po kayo na paraan ng komisyon para naman kahit paanong pigilan at masugpo yung mga mali na nakikita natin kahit pa nga ito ay mga makabago na mga pamamaraan. Para naman mapagtibay ang planong pagbabawal ng COMELEC sa AI, nakatakda pa itong talakayin ng buong komisyon. Pag-uusapan pa nila, paano malalaman kung deepfake ba ang video o hindi. Sa ngayon, payo naman nila sa mga kandidato, mas mabuting pumasok na lang sa tradisyonal na pangangampanya sa paggamit ng media tulad ng radyo, TV at iba pa. Samantala, naglabas na naman ang COMELEC ng calendar of activities para sa 2025 national at local elections. September 30 pa rin ang huling araw ng registration, pero ang Register Anywhere program magtatagal na lang hanggang August 31, 2024. Ang paghahain naman ng Certificate of Candidacy ng mga tatakbong kandidato ay October 1 hanggang 8 at ang election period at gun ban ay magsisimula naman sa January 12, 2025, magtatapos hanggang June 2025. Ang panahon ng kampanya para sa mga senador at party list ay simula naman sa February 11. Para naman sa mga congressman at iba pang lokal na posisyon ay simula March 28 pero parehas na magtatapos sa May 10, 2025. Ang botohan ng mga overseas Filipinos mula April 13 hanggang May 12. Local absentee voting ay April 28 hanggang 30 at para naman sa buong bansa, ang halalan ay May 12, 2025. Pero magsisimula na ang liquor ban ng May 11 at magtatapos ng May 12, 2025. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Susunod, isang Chinese national na inaresto sa Makati City dahil sa panunutok ng baril. Isa nga bang espiya? Quezon City LGU, may handog na special na graduation ceremony para sa mga estudyanteng LGBTQIA+. At mga chef sa bansa nagsama-sama upang mabuo ang malahiganteng paella ala Cordillera. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Ulat Bayan. Subaybayan ang sagupaan ng pinakamagagaling na mga koponan mula sa Northern Luzon for the online qualifiers. Gamer Pack Esports versus Redemption Esports. Umpisa na ang bakbakan ngayong Huwebes alas 7 ng gabi. Dito lang sa Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament. Mapapanood sa PTV, IBC at Congress TV Channel. Pagsiservisyo dapat ay matapat, mabilis at kapaki-pakinabang. Makadevelop talaga ng mga tinatawag natin na quality, remunerative at saka sustainable na mga job opportunities para sa ating mga manggagawa. Ito ang in-person. Authentic Pansit Malabon ba ang hanap nyo?
It's Fun goes to Malabon. From crispy bagnet to chewy kakanin, huwag palalampasin ang katakam-takam na specialties ng province in the city na ito. Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario. It's Fun. Kumain lang yung kumain, wala nang sinabi. Dito lang sa PTV. Umano'y hacking gadgets na diskubre sa inarestong Chinese national ng CIDG. Yan ang ulat ni Patrick de Jesus. Arestado ang isang Chinese national sa Makati City matapos ireklamo ng pananakot at panunutok ng baril. Pero sa follow-up operation ng CIDG, NCR at AFP, nadiskubre sa kanyang condo unit sa Parañaque City ang iba't ibang pinaniniwalaang hacking gadgets, kabilang ang drone at interceptor na kayang maka-access sa isang cellphone at iba pang electronic devices. Iniimbestigahan na ng CIDG kung saan ginagamit ng suspect ang mga nakumpiskang kagamitan at ipasusuri ito sa mga eksperto. Magtataka tayo kung bakit nasa possession niya yung ganitong mga klaseng gadgets. So therefore, it's very alarming sa part namin ng police na why is it na meron siya mga ganitong gamit. Ayon sa dayuhang suspect, nagtatrabaho siya sa isang pogo. How long have you been staying here in the Philippines? 6 years. 6 years already? What are you doing here in the Philippines? What's your job? Maybe you know that? Pogo. You work in Pogo? For how many years again, sir? 5 years. 5 to 6 years? Yes. Itinanggi naman niya na isa siyang spy habang patuloy ang background check sa kanya ng CIDG. Are you a spy? No. What again? No. Nakita rin ang ilang baril kaya't sinampahan ng suspect ng paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Patrick de Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Muling nasungkit ng University of Santo Tomas ang overall championship para sa UAAP Season 86. Nakalikom ng kabuoang 332 points ang UST sa collegiate level at 257 points naman para sa high school level. Ito na ang ikawalong sunod na collegiate overall title ng UST sa naturang liga. Ito na rin ang 47th overall ng pamantasan sa collegiate level at 23rd naman para sa high school. Nakuha rin ng UST ang back-to-back championship sa street dance competition. Gumawa ng kasaysayan ang Alas Pilipinas nang talunin ang bansang Australia at masungkit ang bronze medal sa 2024 AVC Challenge Cup na ginanap sa Rizal Memorial Coliseum. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy. Hindi na pinakawalan ng Alas Pilipinas ang pagkakataong maibulsa ang unang medalya ng bansa sa 2024 AVC Challenge Cup na ginanap sa Rizal Memorial Coliseum. Sa bronze medal match, dinomina ng national team ang Australia sa straight sets na nagtapos sa score na 25-23, 25-15 at 25-7. Humataw si Angel Canino ng 14 na puntos habang 10 puntos naman ang pinakawalan ni Ea Laure. Itinanghal na Best Opposite Spiker si Canino at Best Setter Award naman na nakuha ni Gia Morado de Guzman sa torneo. Para sa 29-year-old athlete multi-titled star, ipinagmamalaki niya ang tagumpay na nakamit ng mga kapwa manlalaro at pinuri ang dedikasyon ng coaching staffs. Muli rin nagpasalamat si Gia sa mainit na suportang ipinadama ng Filipino fans sa pambansang kupunan. Sa June 7, lilipad ang Alas Pilipinas papuntang South Korea para sa Philippines-Korea Women's Volleyball Exhibition Game. Binanggit din ni Coach George De Brito na pinaghahandaan na nila ang C-Billing at FIVB Challenger Cup sa buwan ng Hulyo kung saan inaasahang makakaharap nilang kupunan mula sa Kenya, Argentina at Puerto Rico. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Inanunsyo ng Athletics Integrity Unit o AIU na pinatawan nito ng 16-month ban ang former Olympic gold medalist pole vaulter na si Tiago Bras. Ayon sa AIU, lumabag ang 30-year-old athlete sa doping regulations nila matapos magpositibo sa performance-enhancing drug na Ostarine glucuronide.
na ipinagbabawal ng ahensya dahil dito hindi na makakasalang ang Brazilian star sa darating na 2024 Paris Olympics. Nanalo ng gintong medalya si Braz noong 2016 Rio Olympics habang bronze medal naman ang nasungkit niya sa nakaraang 2020 Tokyo Olympics. At yan ang latest sa mundo ng palakasan. Ako si Sheila Salaysay ng inyong pambansang TV para sa Bagong Pilipinas. Isang espesyal na graduation ceremony ang handog ng Quezon City para sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community na pinagbawalang magmarcha dahil sa dress code restrictions. Yan ang ulat ni Sujin Kim. Kung pinilit ni Meli na suotin ang gusto niyang damit sa kanyang graduation noon, tiyak na hindi siya papayagang magmarcha ng kanyang paaralan. When I was in college, dati long hair ako. So may policy doon na bawal kami mag long hair so boy. So parang nawala yung confident ko kasi nga feel ko parang ano ba yan? Ba't ganito? Ang pangit ng buhok ko. Kaya naman nalulungkot si Meli nang malaman niyang may mga estudyanteng hindi makapagmarcha ngayon dahil sa kanilang gender expression. As a part of the third gender, I feel sad to them because of some school policies. Like, they are not allowed to express themselves who they are. Ganito rin ang sentimiento ni Karishma na gagraduate bukas. Nakakalungkot, nakakagalit na may mga ganitong cases pa rin. I feel for them, syempre bilang member din ng community myself. Sabi ni Karishma, progressive man ang polisiya sa kanilang paaralan, may ilan pa ring nahuhuli sa ganitong patakaran. Syempre dapat walang estudyante na nade-deprive ng ganong right ng freedom. Kaya naman sa June 22, handog ng Quezon City LGU ang isang espesyal na graduation ceremony para sa mga LGBTQIA+ upang ipagdiwang ang karapatan ng mga mag-aaral sa malayang pagtatapos at magmarcha ng naayon sa kanilang sariling presentasyon. Ang March with Pride in QC ay para sa mga estudyanteng bahagi ng komunidad na hindi pinapayagang magmarcha sa graduation rites kung lalabag sila sa dress code ng paaralan. Kahit pa umiiral ang DO32 S2017 o ang gender-sarian. Sinisiguro rin ang non-discrimination at pagpapairal ng karapatang pantao lalo sa pagbibigay at pamamahala ng basic education. Agad namang bumuhos ang suporta ng netizens. Pahayag pa ng isang netizen, isang paraan ito para maipaglaban ang karapatan ng bawat isa at paggalang sa karapatang pantao. Isa lang ito sa aktibidad sa ika-85 anibersaryo ng lungsod. Bukas ang programa sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community, edad 18 pataas, residente ng QC o nag-aaral sa isang paaralan sa QC na hindi nakapagmarcha dahil sa kanilang self-expression. Bukas ang registration hanggang June 7. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na makapagbigay ng mas mabilis at maayos na serbisyo para sa mga Pilipino, tinaasan na ng PhilHealth ang kanilang care rate package sa sakit na asthma. Yan ang ulat ni Noel Talakay. Per day, tuwing inaatake siya ng asthma, takot na rin siya dahil sa edad niya. Natatakot kang kumilos, natatakot kang mapagod. Ang daming-daming inhibitions na mararamdaman mo kasi takot ka kasi baka mag-excavate siya, mag-flare up. Butas rin ang bulsa niya dahil umaabot ng higit 4 hanggang 6,000 piso ang ginagastos niya para sa kanyang medical maintenance araw-araw. So isang ganito kasi 60 puffs lang to. So meaning, in a day, I have to take 6 puffs. So nakakaubos ako ng mga 3 ganito, 3 to 4, which cost 1,500 each. Isa lang si Ferdy sa 11 milyong Pinoy na may asthma. Ayon sa Rizal Medical Center, isa sa 10 Pinoy ang may asthma. Based on PhilHealth data for 2023, asthma ranks 8th in the top medical confinements that we have covered. This translates to more than 717 million in benefit payout for more than 90,000 confinement cases. Kaya naman good news ito dahil itinaas na ng PhilHealth ang case rate package ng asthma. 150% ang itinaas mula sa 11,000 pesos. Ngayon, nasa mahigit 25,700 pesos na ito. Libre na rin ang gamot nito sa konsulta package. Kasi unang-una, malilesing gastos. Number 2,
yung bang kampante ka na, kasi kahit papano, pag sinumpong ka man o hindi man, meron ka nakareding gamot. Para maka-avail ayon sa PhilHealth, kailangan lang pumunta sa mga PhilHealth accredited hospital, private man o public hospital. 120% ang itinaas ng neonatal sepsis case rate habang dinagdagan naman ng PhilHealth ang mga serbisyo ng konsulta package mula sa 13, ngayon nasa 15 na ito. Layon ng health insurance ng bansa na hindi maging sakit sa bulsa ang mga gastusing medikal ng mga Pilipino. Noel Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Sa Cordillera, aabot sa 26 na chef sa buong bansa ang nagtulong-tulong para mabuo ang malahiganteng paella a la Cordillera. Yan ang ulat ni Dang Tegito. 250 kilo ng kiniing o smoked meat, pinuneg o blood sausage, chongak heirloom rice, at highland vegetables. Iyan ang ibinida sa malahiganteng paella a la Cordillera. Distinctively Cordilleran, ganyan kung ilarawan ng mga nakisaya sa selebrasyon ang paella. Tulad na lamang ni Mayan at Beverly. Masarap po kasi lalo na yung effect ng wood. It captures po the taste ng Cordilleran products natin. Mga produce, yung mga smoked meat, yung ating heirloom rice, nalalasaan po natin. Wala po akong masabi, masarap po siya. 26 na chefs mula buong bansa ang nagtulong-tulong para sa higanteng paella. Bukod sa paggawa ng pagkaing patok sa panlasa, layon nitong makapagbigay ng farm-to-table experience na direktang nag-uugnay sa mga chef at magsasaka. Bahagi ito ng culminating activity ng Farmers and Fisherfolks Month celebration na ginanap sa Melvin Jones Football Ground sa Baguio City kaninang umaga. Layon nitong kilalanin ang ambag ng mga magsasaka sa economic growth ng bansa. Ang tema, Preserving Culture, Capturing Values. Dito kinilala ni Department of Agriculture Undersecretary for Rice Industry Development Engineer Christopher Morales ang mga programang nagsusulong sa kultura kasabay ng pagyakap sa bagong teknolohiya. Let us remain committed to preserving our cultural heritage and fostering sustainable agricultural practices for the decades to come. Muli, maraming salamat po sa ating lahat sa pagbibigay halaga, sa pagbibigay pugay sa ating masisipag na magsasaka at mangingisda na katuwang natin tungo sa masaganang bagong Pilipinas. Pangako ni Morales, tutulong ang ahensya para mapabuti ang kalidad ng pamumuhay ng mga magsasaka. Kabilang narito si Manong Jimmy na nagpapasalamat sa mga programa ng ahensya para sa mga tulad niyang magsasaka. Samantala, binuksan din ng Kadiwa at Mini Agri-Servicio Fair, tampok naman ang mga produkto nila. Nagbibigay nila ng support ng milling machine, yung production machine, at saka they are connecting us with other buyers. And if they have exhibit activities, they can invite us to promote our product. Malaki ang tiwala ni Manong Jimmy na sa pamamagitan ng mga programang tulad nito, mas malaki na ang kita at mas gaganda pa ang pamumuhay nila. Dante Gitu para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Naghatid ng saya ang bagong programa ng DSWD sa mga benepisyaryo dahil maaari na silang makabili ng pagkain sa kadiwa ng Pangulo gamit ang mga ipinamigay na food stamp. Yan ang ulat ni Joshua Garcia. Laking pasasalamat ni Julieta, mag-isang magulang sa kanyang 11 anak, na makatanggap ng ayuda sa ilalim ng Walang Gutom 2027 Food Stamp Program ng DSWD. Anya, kahit papaano ay nakakapagtabi na sila ng kinikita nila na pwedeng ipanggasto sa ibang pangangailangan. Siyempre, hindi na yung budget namin, may suporta na binigay. Kaya malaking tulong po talaga yun, lalo na sa katulad kong solo parents. Kwento pa ng ibang benepisyaryo, mas maganda na rin daw ang food stamp kaysa pera para sigurado na pagkain ang mabibili. Siyempre ito po para Dahil? Para siguradong
mababudget mo po yung mga ano. Kasi nandun na rin lahat sa kanila yung mga bilihin mo eh. Nandun yung bigas, ulam, gulay, asin, kumpleto eh. May mga tuyo, itlog. Okay naman po. Busog naman kami lahat. Nagsimula na sabing programa nito nakaraang Disyembre at natapos kahapon para sa pilot implementation kung saan nasa 2,300 beneficiaries ang nakinabang sa 5 pilot sites sa Cagayan Valley, NCR, BARM, Bicol at Caraga Region. Ayon sa Barangay 105 Tondo, Manila, malaking bagay ito sa kanilang nasasakupan, lalo't hindi lahat ay may maayos na kita at kinakapos sa araw-araw. Unang-una, ibinigay po ng ating gobyerno na hindi pera, ay ito'y pagkain. Kasi po kung pera may bibigay, hindi, baka maya hindi na ibili. Kaya po, salamat po sa ating presidente. Isang programa na napakaganda po. Mapapakinabangan po ng pamilya na mga salat sa buhay na kulang sa kinikita. Kasi yung kita po ng asawa ko, pag nakakakuha po kami, nababudget po namin sa mga ano po namin. Sana po ma-extend pa po kami, tuloy-tuloy pa po kami. Malaking tulong po ito eh. Sa naturang programa, tumatanggap ang mga benepisyaryo ng 3,000 food credits buwan-buwan na magagamit nila sa kadiwa ng Pangulo para makabili ng masusustansyang pagkain sa loob ng 3 taon sa 21 probinsya at 10 rehiyon sa bansa. Maliban pa dito, sasailalim din sila sa nutrition education sessions kasabay ng pagbibigay ng kapasidad sa mga ito, katuwang ang TESDA at DOLE para sa paghahanap buhay. Samantala, sa Hulyo magsisimula ang aktwal na implementasyon para sa unang 300,000 beneficiaries, panibagong 300,000 sa susunod na taon at 400,000 sa 2026 para sa kabuuang 1 milyong benepisyaryo na target matulungan ng DSWD sa buong bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. At yan po ang mainit na balita ngayong Webes. Ako po si Maan Makapagal para sa Bayan. Patuloy na maghahatid ng katotohanan sa bawat Pilipino. Ako si Dayan Querer para sa Bayan. Hanggang bukas, ako po si Aljo Bendijo ng inyong Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. What's up guys? I'm Ryzen of TNC Pro Team at sama-sama nating suportahan ang newest amateur Esports tournament sa Pinas. Ang Unity League Mobile Legends National Tournament. Dito lang sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. An ally has been slain. Monster kill. Double kill. Defeat. Oras na para sa umaatrabong MLBB na bakbakan dito lang sa Unity League. Ang Unity League ay isang grassroots esports program na nag-i-aim gumawa ng mga bagong national athletes under Team Sibol. Dito sa Unity League, syempre, Joshi, hindi lang tayo dito lang eh.
Kumbaga, we are going nationwide. Pupunta tayo Northern Luzon, Southern Luzon, Visayas, Mindanao, at sa National Capital Region. Ako nga pala si Butters. Sabi ko na yung pangalan mo kanina, Joshi. And kami ang magiging casters nyo for this evening. Joshi, kamusta? Okay na okay lang naman. Excited ako para sa araw na to dahil for this episode, laban ng Redemption Esports at ng Gamerpack Esports for the Northern Luzon leg ang ating matutungayan. So nakikita na natin ang mga teams na possible magrepresenta ng Pilipinas in the future, but right now they have to go through this kasi nga naman hindi lang din basta-basta yung mga katapat nila, Josie. Kung tingin nila malakas sila, yung katapat nila malakas din. Maraming grassroots teams ang nariyan sa community ng MLBB. Palaki ng palaki ang esports sa Pilipinas, kaya sobrang ganda rin ng Unity League para makita na natin at ma-handpick na kung sino yung mga, sabi mo nga, future national athletes. At sinasabi lang natin talaga dito na kailangan ng grassroots talaga na kahit anong game, at ang Unity League ay tumutulong ng sobra para makapag-discover pa tayo ng mga yung talents natin. Kasi tatandaan, yung mga iniidolo natin ngayon, sumasali din dati sa mga ganito. Oo, yung mga sila Edward, yung mga naging world champions na sa larangan ng MLBB ay minsan ding naglaro sa mga barangay, sa mga syudad-syudad. At ngayon, for Unity League, makikita na natin yung mga susunod sa yapak ng mga taong yon. And again, this is the battle of Redemption Esports and Gamerpack Esports. Medyo naririnig na rin natin itong mga teams na to. Alam mo, in terms of the name, ang may retention sa akin dito yung Gamerpack Kasi may pakiramdam ako, nakast ko na sila once or twice sa pag-iikot ko sa mga amateur leagues. But right now, makikita naman natin na ang gamit nila dito or ang ban nila dito, yung Gamerpack, ang kanilang ban ay isang Matilda. Fred rin naman dito for the side of Redemption Esports. Mako-consider natin as meta heroes itong mga gamit o yung mga binaban ng dalawang teams na to. And for Gamerpack Esports, mukhang Angela din yung tatanggalin nila. But sobrang bold move for the side of Redemption Esports na kumuha agad ng Tigreal at this moment na open pa naman yung mga digi, but Gamerpack Esports would rely on a chip and a Roger. Actually, sa ngayon, hindi na masyado napipili ang isang Tigreal. Pero sa totoo lang, Joshi, if it fits them, if ito yung komportable sila, go for it. Nasa game number 1 tayo, you have a bit of a window to have an error kung hindi man gumana to. Pero kung tutuusin, ang lakas ng picks na nakuha ng Gamerpack dito, nakuha mo si Chip, si Marty, si Roger. Parang itong tatlo kapag ka nadadala mo kung saan-saan at anytime, any place, parang lagi kayo mananalo sa clash Actually, sobrang stable ng early game na meron ng Gamerpack Esports considering that this is a Roger, mataas yung damage output, kaya niyang i-dominate yung lane. Now, for the Martis, ang kailangan naman niya ay ma-convert yung kanyang damage into kills and even objective takedowns. But look at the side of Redemption Esports. Late game ang pinuhunan na nila. This is a Sicilian with a Nathan. Ngayon, ang titignan ko dito, kung ikaw nga ba naman ang Barats, napakasaya ng buhay mo dito. May Terisla, may Chip, may Roger. Yung mga taong pwede mong gamitan ng Daytona's Welcome ng Ultimate. Pero kung iisipin ang dami din nilang way para i-dodge ka. Diba? Kung makain mo ba yan, ang tanong ba in the first place is, mabiburst down nyo ba? Kasi nga, nag-opt kayo to go for a Sicilian at alam naman natin Sicilian scaling to. So, hindi ibig sabihin na nagsisilyon ka o simula pa lang, malakas ka na agad-agad. Kailangan, antayin mo pa ng oras. So, let's see kung paano gagawin ng Redemption Esports to. But then again, for Gamerpack, definitely, they will have a good time kung susundin lang nila yung lineup nila. And even the Odette, ang ganda rin ang pagkakapasok doon. Kasi kung tutuusin, yung Odette ay talagang, sabihin na lang natin, plug and play Pwede mo i-plug and play yung Odette tapos hindi ka magkakamali. The thing is, kailangan lang niyang umiwas doon sa knock-up ng isang Tigreal sa kanyang second skill. And also for the Chip, malaki yung responsibility niya dito all throughout the team fight. It is because of the presence din ng isang Tigreal. Alam naman natin na yung one of the counters for a Chip is yung aabangan mo yung mga magte-teleport na kalaban with the crowd control, and that's gonna be hard for this Chip na ma-utilize niya ng masyado yung kanyang mga portals. But let's see, it still boils down to execution. Starboy
Starboy on that, Odette. Let us see kung paano siya protektahan. Kasi kung tutuusin, ang buburusko din ng mga members dito ng side ng Gamer Pack. Hindi ka madaling makakaabot kay Starboy kung hindi mo pupunta sila Damion, sila Azu. Parang kailangan mo muna sila i-take down eh. But then again, it's all about scaling for the side of Redemption Esports. Kasi kung tutuusin, yung Nathan, kapag ka nagkaroon ng item to, nag-snowball to, madali yung mapipilas yung mga members dito ng side ng Gamer Pack. Oo, sobrang taas ng front-to-back damage ng side ng Redemption Esports. Pero what Gamer Pack Esports has been doing is, alam nila na early game yung advantage nila dito sa laban na to. That's why, super aggro ni Damion sa kanyang chip, lahat ng lanes. Kanina nakita natin doon sa mid lane. But this time, mukhang doon naman sa gold lane ang balak nilang puhunanan. Mag-vision lang si Damion, nakikita niya si Scooby-Doo Pops, pero wala pa naman mangyayari talaga dyan kasi ultimate reliant yung dalawang roamers. At tingin ko si Scooby-Doo Pops ay madali ang kanyang name retention sa mga tao. Kung tutusin kasi ano yan eh, mga trademark mo na yan si Scooby-Doo Pops, pero Janoski will go down at the hands of Azu. Napakaganda ng timing ni Azu doon. At ang ibig sabihin lang yan, na-decimate, nagkaroon ng stacks, ng passive, ang isang Martis, ang ibig sabihin yan, easy plating kung tutuusin. At kalahati nga nakuha nila doon, pero for Teresla, hindi niya kasi talaga priority yan eh. Ang gusto niya lang, hindi na nakaka-XP yung katapat niya. And for Redemption Esports naman, medyo nag-fail yung gank na gusto nila. Hindi nila na-reciprocate yung ginawa ng Gamer Pack Esports doon sa XP lane. That's why nakalamang ngayon ang Gamer Pack posisyonan sa Turtle. Nakita si Azu at si Scooby-Doo Pops, pero alam niya naman nila na lugi pa sila ngayon when it comes to the 5v5 composition. Meanwhile, mid lane, may nangyayaring gulo, pero ang Gamer Pack Esports nakatrabaho lang doon sa pagong. Tinagil nila yung bakbakan sa gitna. May penalty zone na bibitawan. Tumalo na rin si Starboy with that swan song. Kaya naman isa-isang mawawala ang buhay ng mga members ng Redemption. Make it 3-man down for them. Kompleto pa din ang Gamer Pack. Wow! And Gamer Pack Esports, they are running wild all over the map. Parang hindi sapat ang buong mapa sa aggressiveness na meron tong team na ito. Kung tutuusin, ito talaga yung ginagawa ng team eh. Sa totoo lang, hindi pa nga na-utilize yung chip dun eh. Kasi kaka-level pa lang ni Damon. Pero, ang kinakatakot ko dito, para side ng Redemption, paano pag may chip na? Ito yung mangyayari. Ganito. Ang bilis nila umikot as 5. Pinag-uusapan pa lang natin how sobrang laki ng advantage ng Gamer Pack Esports when it comes to the early game. It is because this is a Martis, this is a Roger, and yun na nga yung advantage na parang 0-0 eh. Pero ngayon na lamang yung Martis ng 3-0-1, parang ang kailangan gawin dito ng Redemption Esports, wag mo nang sumabay. Teka lang, saglit lang na i-scale muna natin, hayaan muna natin maka-item yung Nathan, bigyan natin ng space, and even the Cecilion. Pero how would they do that if yung space na binibigay nila ay ini-invade ni Damion? Tinan mo naman, hawak na naman niya yung bush doon sa purple buff at mukhang hindi na naman niya pagpapahingahin even yung mid lane at yung jungle ng side ng Redemption. Hindi papayag din si Damion na magkaroon pa ng kahit anong hawak sa mapa ang side ng Redemption. Nakita mo naman kahit si Starboy dito na paggamit na din ang ultimate niya. Na-takedown na nga dito si Starboy, pero nagbabakbakan pa rin si Teddy Cutie. Gumigit na, ang dami nitong kalaban niya. Unti-unting bumabawi ngayon ang Redemption Esports, pero teka lang, tatlo yung palitan doon at hindi pa tapos dahil si Azu ay tuloy pa rin sa kaniyang mga decimation. Mortal Coil papasok at saktong buhay ay kukunin din. That's an unofficial wipeout para sa side ng Gamer Pack Esports. Gamer Pack Esports showing us how it's done at pinapakita nila na hawak namin tong hawak namin tong larong to eh. Sinabi na nga nila Batters kanina, sinabi nila Joshi na nakikita na nila yung pangalan namin sa iba't ibang amateur tournament, and this might be the experience coming up for this team na naghahanap lang din tong team na to ng break at doon pumapasok yung Unity League, nakikita natin kung gaano sila kabangis. And yung speaking of bangis, Azu, galing siya doon sa may orange buff
ng side ng Redemption Esports. Dumaan siya mismo sa gitna ng first tier at second tier turret. Ganun na siya kaangas ngayon. Diba? Na hindi niya na iniinda yung mga turret damage. Pero again, still Gamer Pack Esports has the lead at talagang hinahawakan lang nila. Even Azu, meron siyang kakayahan ngayon. Teka lang muna, wait, dahil may isang bumagsak doon sa top lane is gonna be Janoski falling down thrice in a row para sa side ng Redemption Esports at hindi pa tapos dahil mukhang nakahanda pa. Damien, nakita niya itong si Barats at mukhang talagang tutuloy nila yung laban kasi alam naman nilang labang sila. Nakikita natin dito na kahit papano, sinusubukan pa naman ng side ng Redemption Esports na ibawi ang kanilang mga sarili. But what can you do kung ganito kalaki yung kalamangan ng kalaban nyo? 5 minutes in, magi 6 minutes na, ang lamang sa'yo ng kalaban mo is 7K gold. That's definitely 2 items higher or 2 items na na-secure na ng nakuha dito ng side ng Gamer Pack. And as you can see, may ultimate na ginamit doon sa may gitna. Pero sabi ko sa iyo, yung away dito, Joshi, hindi lang nangyayari sa isang specific na lugar. Meron sa gitna, meron sa taas. Ngayon sa gitna na naman tayo nakatingin. 2 laban sa 3 at mukhang aatras na rin dahil alam ng Gamer Pack na wala silang minions doon. Pero bigla silang papalit ng posisyon dahil yung top lane ay kukuhanin ni Teddy Cutie. Ganun lang kabilis. Alam ng Gamer Pack Esports kung nasan sila dapat kailangan. Kaya yung conversion sa objectives laging nandyan. Look at the items. Wind Talker and an endless battle for this Roger. May crit, may true damage at meron din siyang penetration because of the Fury Hammer. Kita yung kalamangan. But this time, once again, Mortal Call mula kay Azu pero may implosion na gagamitin. Ito na welcome ang isasagot. Andiyan naman yung Swan Song. Pero nasaan yung damage ng side ng Redemption Esports kasi iniinda lang ng Gamer Pack. Yomi na penalty zone na 3. And again, a wipeout for Gamer Pack Esports. Azu, siya yung naging bait, siya yung naging pain, nilagay siya dun sa may gitna. Ginamit lahat ng ultimate na pwedeng gamitin sa kanya, but it was Starboy, NCB, RCD na nag-change nung tide nung larong yon, nung clash na yon rather. Nakita naman natin yung proper utilization nila, proper timing ng kanilang mga ultis. At nung nakawala si Azu, nung hindi siya na-take down, decimate. Yun na talaga yung plano eh. And nakita mo na nag-initiate pa nga doon yung side ng Redemption Esports. It's just that wala pa silang damage at this time. Remember, this is Stella Cecilion, this is a Nathan. Kailangan ng items, pero may penalty zone na naman. Dito na welcome and implosion na saktong-sakto naman para sa Redemption Esports para makabawi talaga, para makuha yung redemption na kailangan nila. Pero teka lang muna, wait, kasi mukhang nauubos sila. 2, 3, make it 4 na mawawala. And it's a triple kill for that Roger. Tuloy pa rin si Damian mismo sa likod ng Torre at kukuha na nga itong si Teddy Cutie ng posisyon para kunin mismo yung Torre kaso aatras sila. Wala namang mga minions sa paparating at alam ng Gamer Pack Esports na okay na tayo doon kasi 4 na naman yung nakuha natin. And it's part of the game talaga na sumasabog pa yung Torre para maklear yung wave. That is the first time na nangyari yon dito sa ating bottom lane at hindi na yun mangyayari ulit. So meaning, open na dito for siege mamaya-maya or even itong pagkuha nila ng Lord na to. Pagkalabas ng Lord, dun pupunta yan sa may baba. It only means na pwede nila i-one straight push yan mamaya-maya. Pero si Starboy, nandiyan na sila agad. May ibang plano. May ibang plano. Pagkakuha nila nung Lord, sabay TP na lang dahil kay Damian. Ngayon 5 miyembro na kanina nandun pa sa Lord ay nasa mismong basit kumakatok na ng Redemption Esports. Look at Teddy Cutie talagang tatapangan lang sa pagkalbot doon sa mga members ng side ng Redemption Esports. May Lord na nagmamarcha para sa Gamer Pack. Kung may onting buhay pa si Teddy Cutie, may pakiramdam ako pinilit ko yan Dinerecho Kung may onting buhay pa sabihin natin mga 1/4 lang. Kahit isang katiting lang. Kahit isang katiting lang. Kung meron pa yun sana, kakapitan niya yun. Pero now, look at the slow push na ginagawa dito ng side ng Gamer Pack. Hindi sila nagmamadali dito. Wala namang kailangan imadali. Kasi tinatapos yun na nga yung game in the first place 9 minutes in. 9 minutes, 30 seconds in. Tinatapos mo na yung laro. Makakabasag.
Ano pang imamadali mo niyan? Teka lang kasi basag na nga yung baba ng side ng Redemption Esports. Mukhang bumabase, mukhang tumotore, pero muntik na munang kunin kasi implosion sa tatlo. Madadala pa niya papunta doon sa base. Pero may portal na nilapag para mas low yung makakalaban. Tapos dire-diretso iisa-isahin ng Gamer Pack Esports. May penalty zone pa sa dalawa. Pero mukhang di na kailangan pa kasi inisa-isa. Tapos tumore, Game 1 ay mapupunta sa Gamer Pack Esports. What a dominating performance for game number 1. Ito yung pinag-usapan natin kanina sa draft. The draft was too perfect. Actually, nakakatakot nga kasi masyadong ang perfecto eh. Nakuha mo si Martis, si Roger, si Chip sa isang lineup. So parang yan yung mga bagay na pinapangarap mo na maganap sa'yo. And with the lineup na nag-i-scale pa, yung mga Cecilio, Nathan, talagang hindi sila makakapalag sa mga ganyan. And I think for Redemption Esports, to redeem themselves, kailangan nilang makakuha dito na isang lineup na kaya tapatan yung pagiging aggressive ng side ng Gamer Pack. Exactly, yung kayang sumabay doon sa early game. Kasi sobrang clear ng plano ng Gamer Pack Esports with the first 3 picks na meron sila. That's a Chip, a Martis, and a Roger. So, as much as possible for Redemption Esports, sana sumabay sila doon or kahit pa sabihin na natin hindi sumabay It's just that a decent early game na kayang mag-withstand. Diba? This is a Cecilio, this is a Nathan. Sobrang tagal ng online time or not unless mabigyan sila ng kills at the very early. Pero Nathan pa rin kasi, Cecilion pa rin kasi, it would take a lot of time for these two damage dealers to convert yung mga items na meron sila into damage. That's why pinuhunanan ng Gamer Pack Esports yung early game. They got that lead at hindi na nila binitawan up to the lane. And kung titignan mo din kasi yung mga items dito, naka-Clock of Destiny. Diba? Yan yung mga item na inaantay mo pa to get the maximum effect. And yung item nung kabila, tignan mo, Hunter Strike, Windtalker, Fury Hammer nga agad, Dragon Spear, Malefic. Yun yung mga item na hindi nag-aantay Tinan mo, fleeting time. Hindi naman nag-aantay ang fleeting time Diba? So, ibig sabihin talaga, you really have to go through it. Okay. So you really have to go through it kung iisipin na. Now, looking at this, grabe talaga yung pagdodominate nila. And kung tutuusin, yung dating sa akin nito, yung Gamer Pack Esports, hindi lang pala talaga sila parang pamilyar na pangalan. Oo, talagang nagpapakilala dito lang mismo sa Unity League. But that was just game number 1. A lot might happen because this is still a best of 3 series. And guys, syempre, sa totoo lang, kung iniisip ko ngayon, yung mga dapat nating sabihin, parang nakalimutan ko yung times na. Siyempre, magkikita-kita pa tayo mamaya for game number 2. This is still Redemption Esports and Gamer Pack Esports para sa northern leg ng Unity League. The Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament is here. And we heard you. To accommodate more players, Unity League is now open to younger gamers. So if you are a Filipino citizen, age 15 years old and above, and have never joined in any professional league, assemble your team and join now. Registration is still open for the National Capital Region, the Visayas, and Mindanao. The Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Time to take your mobile gaming to the next level. Join the Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament. A total of 4.1 million pesos in cash and prizes await our new esports heroes. For the regional playoffs, the top 3 teams per tournament leg will win 20,000 pesos for third place, 40,000 pesos for the second place, and 60,000 pesos for the first place. And for the grand finals, the top 10 teams will face off, but only the best 3 teams will take home the biggest prizes of all.
500,000 pesos for the third place, 1 million pesos for the second place, and 2 million pesos for the grand champion, plus the chance to represent the country with the national team Sibol. So, do you have what it takes? For more details, visit the Unity League Facebook page. And we are back dito sa ating Unity League Northern Luzon leg. Joshi, ang lalakas ng mga players dito sa Northern Luzon. Hindi ko in-expect na gano'n yung makikita nating performance right from Gamer Pack Esports. But for Redemption Esports naman, it's their time para makuha talaga yung redemption na hinahanap nila dahil we are down to a match point for Gamer Pack Esports. At alam natin na hindi din papayag dito yung side ng Redemption Esports na matalo ng ganun-ganun na lang. They had a problem doon sa kanilang drafting and right now, meron silang second chance na baguhin lahat iyon. Gamer Pack, sabihin na natin, they have it too easy nung game number 1 pero kung iisipin mo, Joshi, ang ganda din talaga kasi ng pagkakasetup nila ng heroes nila. Pero ganito talaga yung nagiging maganda sa mga grassroots tournament programs like Unity League kasi dito nababatak ang ating mga players especially sa may drafting which is para sa akin 50% of the game. Exactly, kasi the other 50% would be the execution. And kung titingnan mo naman, nagbago na rin yung sides ngayon. Gamer Pack Esports would go to the blue side samantalang nasa red side naman ang Redemption Esports. So meaning, makakakuha sila ng dalawang power picks kung magte-trade off sila dun sa priority. At sa mga nanonood po dyan na hindi masyadong familiar in terms of drafting, ang drafting po ay pilian po ito ng hero. Meron pong mga pinipik, meron pong binaban. Isipin nyo na lang po ay nag-chess po yung dalawang kuponan natin dito para dun sa mga heroes na gusto nilang makuha or yung mga heroes na ayaw nilang makita doon sa may side ng kalaban. Exactly, kasi dito sa draft nagsisimula yung laban eh. Dito yung labanan ng utak. Lalo na kung merong mga coaches, yung mga teams na to, yung kung meron man silang mga 6-man na tumutulong sa drafting or yung captain nila mismo yung nagda-draft sa kanila, kailangan na dito ng strategy agad-agad. From game number 1, we've seen Gamer Pack Esports na pumuhunan during the early game, but this time, pwede namang gawin yon ng side ng Redemption Esports. Minotaur. Ang ayaw makita dito ng side ng Gamer Pack dahil nga naman kung yung first draft nila nung first game, may Minotaur yung kabila. That could have not worked properly if ever man ito yung nakuha nila. So, ibig sabihin, para sa akin, Joshi, ang iniisip ko, baka same strategy lang din yung gagawin nila. Kasi nga naman, why fix if it's not broken? Pero Redemption Esports... Hindi na maulit. Twice is too much. Tinanggal Twice is too much. Sabi na, wag na natin gawin. Isipin mo na, sabi nila, pre, kailangan natin iban. Nagsabi yung isa doon, sabi ng isang kakampi niya, sa atin si Scooby-Doo, pero tayo yung tinamaan ng aso, di ba? Nasa inyo nga si Scooby-Doo si lalo na Scooby-Doo first pick pa ang Gamer Pack, di ba? Hindi papalampasin at dalawa from the game 1 picks ng Gamer Pack Esports ang tatanggalin. But it opens up ang isang Harith na alam naman natin, para sa akin personally, Harith no counter kapag dating sa gold lane. At may mga nag-try na gumamit ng mga Minsitar. Kakasabi ko pa. Kakasabi pa lang natin, Minsitar na ang kinuha nila just to counter out kung ano naman yung meron pwedeng gawin dito si Harith or si Teddy Cutie dun sa hero na pinili niya. But ito naman yung kakaibahan ng lineup nila ngayon. Kung kanina gusto nila ng gera, ngayon naman ang gusto nila is kaya nila mag-in out as much as possible without taking that much casualty, Joshi. Harith, taas ng mobility because of the chrono dashes. Samahan mo pa ng Matilda na may guiding wind na pwede kang iligtas all throughout kapag naiipit ka sa sitwasyon. But the answer of Redemption Esports would be the carry. Nabanggit ko kanina na Harith no counter when it comes to the laning phase dahil wala pang nakakapantay sa damage output na kaya niyang ibigay. And the moment magic damage kasi ang isang Harith,
Now, hindi naman magbe-build agad-agad ng mga magic defense items yung katapat niya. Diba? As early as possible, mas gustong sumabay doon sa damage output. That's why hindi niya kaya ngayon sabayan yung Harith doon sa lane. Carry, decent yung kanyang laning phase. Yung late game, mataas naman for a carry. Pero may late game din kasi ang Harith. Ngayon walang tig na papasok dahil nga naman kapag nahuli silang 5 dito, sabi, yung Minsitar automatic king's calling yung 5 kayo, nandun na kayo sa may log, so hindi ka na makakatakas. So ngayon, dahil nga may surprise pick na nilabas dito ang side ng Redemption, ay kailangan nila humanap ng mga heroes na magkakaroon ng impact kapag dinikit yan. And para sa akin, isa itong magandang start, yung Vexana, may utilize niya talaga ng todo-todo yung King's Calling ng isang Minsitar. Lot of counter initiations ang pwede nating i-expect for the side of Redemption Esports. Now, for Gamer Pack Esports naman, they have the means to in and out. Nabanggit ko nga kanina because of the Matilda. Tapos may X-Borg pa sila ngayon that would probably be on the jungler for Gamer Pack Esports. Nandun yung sense na ang dami niyang buhay because of the Firaga Armor, because of the Immortality, tapos sasabahan mo pa ng Matilda. Parang ang daming kakayahan ng Gamer Pack Esports ngayon to survive at patagalin yung mga team fight. Ngayon, sino pa ba ang pwede nilang kunin? XP Lane Martis. XP Martis with the Petrify. XP Lane Martis. Tapos, ang mangyayari, Predre na yung jungle, Rome, Rome Minsitar. Uy. Yan yung isa sa mga bagay na hindi ko in-expect dito. Kumbaga, todo adjustment na ang ginawa ng side ng Redemption Esports. And sa totoo lang, nare-realize ko, flexible nga din yung pagkakapick nila dito ng Minsitar. Kasi sa totoo lang, hindi mo din alam kung ano yung magiging aside niya. Pero, ngayon, kung titignan natin yung emblems, Joshi, naka-killing spree dito yung Minsitar. This is gonna be hard, I guess. Kung Roamer Minsitar, parang mas okay na naka-concussive plus ka. And, wala kayong mga regen Oo, mga tank or even support para doon nga sa regen. But with the killing spree, parang this is a kind of an aggressive tank. So hindi lang natin alam kung ano yung what's beyond the killing spree, kung naka-tank ba to or sabihin natin naka-firmness, naka-vitality or kung ano man. But for a Martis na naka-Brave Smite, knowing na na-patch yung Brave Smite. Hindi na siya katulad nung dating Brave Smite na sobrang taas ng balik buhay kapag tumatama yung skills. So I must say, against dito sa Yuzong, kayang lumamang na Yuzong ng early. Well, kung ako naman ang titingin dito, Joshi, the means na pwedeng makaharap dito ang isang Fredrin laban sa isang X-Borg, sa tapat ng isang Valentina, doon ako nag-worry para dito sa side ng Redemption Parang walang, ang Fredrin sa tapat ng X-Borg saka sa tapat ng isang Valentina, parang walang karapatan magkaroon ng buhay. Parang kailangan laging mababa yung buhay niya, mababa yung HP niya. Tapos, it's either uwi siya or magiging numero siya doon sa may ating KDA. Ngayon, kung ako naman ang tutusin, maganda rin naman sana yung Fredrin. Pero ang dami lang talagang counter sa kanya dito. Taas ng poke damage. Ang taas ng poke damage. Yun pa naman yung mga ayaw ng Fredrin. Oo, lalo na Minsitar yung roam nila and Martis yung kanilang EXP. So technically, yung nasa front would be just the Fredrin alone. Kasi ang plano ng isang Minsitar, makahatak ng isa, makasibat. Plano ng Martis, makaflank o makakuha ng posisyon para makuha yung backlaners. But the issue is, this is still Matilda. Na kahit saan manggaling, kahit saan makita na kailangan ng magliligtas sa isang may ipit na hero, nandyan lagi yung Matilda. Actually, naisip ko nga ngayon, Joshi, line up pa lang dito ng side ng GPE. Yuzong, lilipad sa likod. Matilda, may kasamang isa, lilipad sa likod. Starboy, pwede kuhain yung ultimate dito ni Vexana, tapos na yung contribution niya, okay na siya. Tapos si Azu, paglalas insanity lang sa papuntang likod. So, ibig sabihin, there might be a time na maging non-factor na lang dito bigla yung King's Calling at yung Fredrin dahil nilulusutan na lang din sila nung kalaban nila. Masyadong mataas yung mobility na okay kapag may nahuli,
maganda for a Minsitar. Dahil this is a Vexana, hindi makaka-dash out. Matilda, hindi rin. Harith, hindi rin. Yuzong, hindi rin siya makaka-dash out. Pero yung Harith may chance because of the Purify. Kaya niyang lakarin palayo yun and iwasan niya. And ang gagawin na lang ni Damien dito with the Matilda would be hindi didikit sa mga kasama niya. Kasi siya yung, pag nakalabas na yung Harith sa loob ng King's Calling, siya na yung magdadala sa likod ng Harith, di ba? So, again, ito yung sinasabi namin na the draft is just 50%. It will all boil down to execution. So, yung mga bago po nanonood dyan, nilataglan din po namin lahat ng mga pwedeng mangyari dito. Pero tama si Joshi doon, 50% ang drafting, the other 50% goes to the execution. Andito na tayo sa game number 2 ng Redemption Esports at ng Gamer Pack Esports. And as expected, ang isang Matilda, talagang iikot at iikot yan. Mag-roam yan. And a surprising thing for Redemption Esports, 4 silang nakagwardya doon sa purple buff ng isang Fredrin. Medyo napatagal nga lang dahil itong si Xborg ni Azu ay dire-diretso na nandun at kumukuha ng green camp, pero mukhang muntik-muntika na. Itong si Limit with the carry at hindi pa tapos si Damien sa ginagawa niya. Meanwhile, there on the bottom lane, makakaisa ang Redemption Esports against BRCD. Nakikita natin na merong fighting chance dito ang side ng Redemption, pero ngayon nakikita na natin, yung sinasabi natin kanina, si Fredrin ang makakawawa dito. Ma-force out siya na ma-force out sa gubat niya, and you have very limited say into whatever it is. Kailangan kasing antayin pa niya si Scooby-Dooby Pops at si N-Bad na makuha yung kanilang level 4. Kailangan ng ultimates nila. Oo, kailangan nila makuha yung ulti nila. Sobrang laki ng impact ng EG Boy, ng Eternal Guard, at syempre ng kanyang ng King's Calling. So, yung ultimate na yon for the side of Redemption Esports, yun yung pwede nilang puhunanan dahil pa-turtle na rin naman. So, kinakailangan mag-level 4. But look at Janoski on the mid lane. Mukhang bibigyan ng banayad si Damien. Yung ikot niya doon, hinintay talaga niya na mayroong tatawid. At ngayon, nakikita natin si BRCD. Sinusubukan siya abulin dito nila Janoski, pero I don't think they really have a solid catch dito, maliban doon sa may Minsitar. They're still trying to make the Minsitar work at mas madami yung numero nila dito. But right now, kung ano mapuputi retry, it's going to be Azus. Nandyan pa rin naman yung last insanity para kunin ang buhay ng isang Fredrin. 2-man down for Redemption Esports at hindi pa tapos ang Gamer Pack doon dahil i-invade pa sila. Nandyan naman si Janoski. Susubok ngayon na dumipensa. Counter. Azus gonna be down. Andyan pa rin yung pag-basic attack and decimation. Hindi enough yung threshold para kunin ang buhay ni Damien. Kaya aatras ang mga members dito ng Redemption. Great start para kay Janoski, kaso ang pinaka-problema naman is kung ano yung ganda ng start niya. Ganun kaalat yung nangyayari dito kay Fredrin kasi siya yung pinaka-target si Janoski. Pag nagamit na lahat ng resources, doon siya papasok. At least may trade na nagaganap. Pero hindi rin nagbibiro dito si BRCD. Sabi niya kanina ka pa, yung lahat ng Cha Essence na pwede niyang ibigay dito, na pwede niyang kunin, kinuha niya na, umikot-ikot ng Last Insanity, pero hindi yan nagmamatter. Scooby-Doo Pops. Ano ba? Tandaan ang haba ng pangalan kasi. Scooby-Doo Pops. Scooby-Doo Pops. Sinusubukan niya talaga kumuha ng level 4 dito kasi hindi niya pa makuha Sinuzone out siya Ang hirap para kay Scooby-Doo Pops na ganapan ito ngayon. Meron pang Dragon Tail, doon na Circling Eagle, Dragon at Agila para kunin ang buhay ng isang Minsitar. Teddy Cutie. Aalis na lang muna dito sa taas. Kita din naman natin na wala naman siyang wala naman siyang mana Sabi sabihin, okay lang na umuwi ka, balikan na lang mamaya-maya ulit. Pero maganda doon magandang balita doon sa lahat ng laban na naganap para sa ng Gamer Pack Esports. Wala nang plating yung top lane ng kalaban. Ayun ang mahirap, nabibigyan mo yung Harith
ng plating agad-agad, pero meron na namang paglipad with the circling eagle, knock up para kay Scooby-Doo Pops. Pero tamang sundot lang ng sibat. Pero nilapag na rin naman yung Eternal Guard. Decimate. Kaso nga lang, isang decimate na kinopya lang ni Starboy at hindi pa tapos dahil sa top lane. Mukhang si Limit ay naabot na rin ang kanyang limit sapagkat siya'y mapapatumba ng dalawang members ng Gamer Pack. Starboy ngayon, hinahabol ng isang Fredrin. Pero tingnan mo naman yung angas, kahit mag-isa siya, haharapan at haharapan. Alam din naman niya na di siya mapaburst down. Ginamit na ngayong Retribution para makuha yung sariling purple. Kaya walang contest for this turtle. Yung pinag-uusapan natin kanina, Joshi, the mere fact na may Valentina, X-Borg, Matilda na nandyan, that only means na walang karapatan magkaroon ng full HP dito si Fredrin doon sa mga panahong may objective na lalabas o may buff siya. Kasi laging may papasok, laging may magpupumilit mag-takedown ng buhay mo, and lagi kang aagawan. Oo. Lagi kang susubukan agawan. Kaso nga lang, meron na namang off-cam kill. That's gonna be itong Vexana falling down on the mid lane. At mukhang dedepensa pa rin naman, yes, ang Redemption Esports. Kasi the fact na napipitasan sila ng ganon, even on the area of the turret, medyo mahirap na yon kasi meron na namang guiding wind doon. At dadali niya mismo si Starboy na may hawak na kinopyang King's Calling. Kaso hindi nila itutuloy yung pagkitil sa buhay ng isang Martis. Tore lang ang kukunin nila. Scooby-Doo Pops, sinusubukan niyang mag-make sense etong Minster pick na to na pwede pa magamit aside from that Harith. Could this have been a costly reaction pick for them? Ngayon, pinipilit nila Janoski kahit papano na kumuha ng kills. Janoski yung 3-1 niyang nakuha. Sinusubukan niya din magkaroon niya ng bilang doon sa mga nangyayari ngayong mid-game para hindi masayang. Kaso kasi, ang hirap din talaga mag-take down ng kahit sino dito sa side ng Gamer Pack. It is because of the Matilda. Now, Janoski would be down for Redemption Esports. Ito yung sinasabi nating kakayahan ng Gamer Pack Esports to engage and re-engage. But this time, Kari's gonna be down as well sa top lane. Meron doon King's Calling sa likuran para hindi na maka-atras yung mga kalaban. Pero not enough pa rin yung damage na ibabato. Kaso anong not enough? Sabi ni Starboy, ako lang sapat na para kunin ang buhay niya. Ngayon, 4-5 pa ang buhay for Gamer Pack Esports. Pwede nilang kunin yung Torres sa gitna. Pero mukhang aatras dahil, teka lang, 7 minutes pa lang pala, Butters. Hindi pa sila dapat nagmamadali kung ano man ang iniisip nila ngayon. Kapag nagmadali sila at nasobrahan nila, there might be the Redemption Esports chance to turn things around. Pero ngayon, as long as they keep calm, kahit papano ay pwede nilang unti-untiin to para masecure ang panalo. Kung papansinin mo dito, yung side naman ni X-Borg, hindi niya nakukunin si Turtle. Inaantay na lang nila mag 8 minutes, maging Lord yan. Kapag naging Lord na yan, tsaka sila lalaban. Mga 8 minutes 20. 8 minutes 20. Kapag nag 8 minutes yan, magiging Lord yan. That only means they want to end this early. Ganun talaga kabilis yung plano. Pero teka lang, may nahatak dito. Yung mismong umiikot na Agila ay mawawala para sa side ng Gamer Pack. Andiyan yung Appraiser's Wrath. Tatamaan si Starboy. Kaso nga lang ang ganti with Teddy Cutie on the side. Chrono Dash and Synchro Vision para kunin 2 buhay. 2-2 yung palitan. Pero sumusunog lang. And it's a triple kill para kay Teddy Cutie. Nandyan ang Dragon. Tinawag na kompleto ang 7 Dragon Ball. At sakto rin naman. And it's a maniac for Teddy Cutie. At naghahanap pa ng panlima. Pero mukhang Tore ang tatapos sa buhay niya. Teddy Cutie. Nakamaniac siya doon, Joshi. Pero masyado na atang masyadong overextend. Well, overextension na talaga yun. Hindi na medyo yun. Oo. Kasi pumasok na siya sa base ng kalaban nun eh. Talagang sumubok na maka-savage. Pero dalawa laban sa 3, Dragon Tail na hindi tatama. Pero yun siya, essence tuloy sa paghigop ng buhay. Scooby-Doo Pops ay mawawala. Decimation na kinopya ni Starboy. Tuloy-tuloy doon sa likod. Triple kill. Siya naman daw yata ang gustong mag-maniac. Pero tatapusin na agad ni Janoski yung kanyang pangarap. 3-man down for Redemption Esports. Naku, biglang Last Last Insanity. katapat. Last Insanity sa iisa. Pero si Damien pa rin ang makakakuha ng kill.
Winawasiwas na dito ng Gamer Pack Esports ang kanilang mga items, ang kanilang mga hero. And this Xborg has been doing so much para sa team. Si Azo, alam niya na walang mag-take down sa kanya dito. Damien, maling liga ata yung pinasok. Well, nakalabas din naman siya. Pero kung tutusin, sila Teddy Cutie, ano siya tamang kalma lang sila Kumbaga, poke lang. Tingnan natin kung lalaban sila at well, kanina pa ang ganda na ginagawa nila, may petrify na naman. Sakto sa Parang hindi dalawa. nauubusan ng petrify ito, no? Lagi na lang meron, tuwing meron. Pero mabilis lang din naman talaga kasi yung cooldown yan Kaya naman yung mga Torre ay unti-unti bumabagsak for Redemption Esports. Another Dragon Tail knock-up, not connecting. Pero nandun yung Zaman Force at ilalapag na nga ni Teddy Cutie mismo. Kasi yung Vincent ay mawawala. Dalawa na lang para dumepensa for Redemption Esports. Pero Torre ang tatargeted. Gamer Pack Esports would take this series away. I like the form na ginawa dito ng side ng Redemption Esports. Meron silang mas bagay sa kanila yung naging playstyle nila ngayon for game number 2. But ang isa sa mga bagay kasi na pwede mong magawa sa draft na could totally affect or ruin yung chances yung manalo is to react as early as pick number 1. Nung nakita nila yung Harith, ang ginawa agad nila, kinuha nila agad yung Minzitar. Medyo for me, tama ka nga, naging sobrang reactive ng side ng Redemption Esports to a point na nakapag-react pabalik ang mga members ng Gamer Pack Esports. Kung iisipin ko, may Harith yung kabila, di ba? Pwede kang kumuha ng Matilda. Diba? Ang daming open Pero para sa akin kasi, having a Harith, kahit papano, kahit sabihin natin unstoppable, yes, pero may chance pa rin siyang matalo. Pero having a Harith and a Matilda in one team, parang mas lumiit yung chance Exactly. Increasing the chance of a sure win for a Harith. Kasi we've mentioned this a couple of times earlier. Harith is one of those heroes sa gold lane na ang hirap counterin. Yes, there are counters like a Claude. Kaya ng Claude yan actually, pero kailangan galawan ng matindi. Diba? Pero kung bibigyan mo pa siya ng Harith, like, i-increase mo pa or i-amplify mo pa yung mobility na meron siya because of the guiding wind, parang yung ingat ng Harith plus the Matilda, tinanggal mo na yung chance na mahuli mo talaga siya at this point. You mentioned earlier the crowd control na meron lang on side ng Redemption Esports would be the King's Calling, the Minzitar. Although yes, nandyan yung Fredry, nandyan yung chain crowd control because of the taunts na meron siya. Ang kaso nga lang, madami siyang kailangan daanan bago niya maabutan yung Harith. And also, yung Minzitar, it depends upon accuracy. Yung sibat na nanggagaling sa kanya, kaso nga lang napopurify yun. Diba? Kung matatuloy na naman niya ng King's Calling na may kasamang flicker, may ipit na siya sa gitna at siya yung pwede mapunish. This is still Gamer Pack Esports na nakapag-react doon sa reaction ng Redemption Esports. They got that Yuzong and they even got that Xborg na kaya mag-last insanity mismo sa loob ng King's Calling. And yun yung isang thing din about having a Martis on your XP lane. A Martis on the XP lane, ang ganda na pinakita dito ni Janoski, kung tutuusin. Pero kasi, ano pa ba yung pwedeng gawin ni Martis after that? Ano pang utility na mabibigay sa team mo? Aside from the decimate na nabibigay mo na totally nag-execute ka ng isang hero from the other team na mababa na yung buhay. Maganda yung mga timing niya sa pagpunta niya sa mga fight. Yung mga fight na dapat wala na sila makukuha, bigla niya pang nakukuha. Pero ako, nasobrahan sila sa damage dito. Nasobrahan sila sa damage and it could have been because of the root cause para sa akin na kumuha nga sila ng Minzitar na masyado maaga. Although, it was a good effort for the side of Redemption Esports. Ngayon naman, on to the other side, Matilda, Valentina, tsaka Harith. Ang hirap pulihin. The Harith alone, mahirap pulihin. Valentina alone, mahirap na hulihin. Those are 2 dashes na meron siya. Matilda alone, mahirap na hulihin. Put them all together, tatlong mahirap hulihin. Tatlong mahirap hulihin yan. And kung tutusin, ang dami niya pang pwede sanang agawin na skills dito. Actually, pwede niya agawin si Eternal Guard. Yeah, pwede hindi nga ginagamit yun si actually. King's Calling. Pero ang naging favorite ni Starboy dito na gamitin, yung kay Janoski. Decimate.
para every time na merong low HP para sa side ng Redemption Esports, auto kill para sa Gamer Pack. That is it for our series between Redemption Esports versus Gamer Pack Esports. Joshi, final thoughts about the games na napanood natin ngayon? It's just Gamer Pack Esports showing the whole Philippines kung sino sila and introducing themselves na kami ang Gamer Pack Esports at ganito kalakas ang Northern Luzon people. At pinapaalalahanan lang din namin kayo that the Unity League Philippines is aired on PTV daily from 7 p.m. to 8 p.m. At syempre, this is also simulcast sa ating television partner, ang IBC 13. Guys, ako nga pala si Butters. Sama kayo si Joshi Cakes. And kita-kits ulit tayo for the next episode ng Unity League Philippines. Kumpletong-kumpleto ang bawat umaga sa siksik na saya, balitaktakan at impormasyon na handog namin sa sambayanan. Umaapaw na positive vibes at kaalaman sa Rise and Shine Pilipinas. Back-to-back na komentaryong matapang at nakapanig sa katotohanan sa Mike Abe Live. At punto asintado reload. At mahalagang paglilinaw sa mga usapang bayan kasama ang mga pinagkakatiwalaang mamamahayag at kinatawan ng pamahalaan sa bagong Pilipinas ngayon. Serbisyo, impormasyon, inspirasyon para sa bagong Pilipino. Kami ang inyong PTV, ang pambansang TV sa bagong Pilipinas. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning, pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning, mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Nightly greetings, y'all. Monique Tuzon here, homegrown, and happy to bring you PTV News now. And tops in tonight's breaking stories, a call to reinstate capital punishment was sounded off in the wake of Tuesday's deadly road rage incident in the Ayala-EDSA tunnel. House Solon and Surigao del Norte's 2nd District Representative Robert Ace Barbers pleaded for the revival of the death penalty after the fatal aftermath of road quarrel between the 65-year-old family driver of a white minivan and a 34-year-old self-proclaimed businessman behind the wheel of a luxury sedan. CCTV footage and eyewitness accounts point to the driver of the latter as the gunman who shot at the white minivan and hit the elderly driver on his backside, with the bullet exiting at the base of the neck near the collarbone. Death was instantaneous, and the female passenger of the minivan said. With the gunman and the prime suspect traced and brought into custody, Representative Barbers bewailed the senseless and tragic ending of a senior citizen simply because of the suspect's possession of a legally owned firearms sans a permit to carry. Gerard Raymond Yu, 34, was swiftly traced by PNP detectives to his home in Pasig City, where the luxury sedan was parked and its front and rear license plates taken off, and inside the car plus 2 .40 caliber pistols. Ballistics tests on the shell casing found at the scene of the crime matched the bullets and the cartridge, while paraffin tests on Yu's right hand still had traces of powder burns, giving the police an airtight case of homicide or even murder to file against Yu.
Barber's House Committee Chair on Dangerous Drugs hailed the PNP's fast action on the case and stressed there can never be rest or pause in the crusade against crime and lawlessness. Russia's invasion into a number of Ukrainian cities or territories have yielded children trapped in their homes and now are hostages or transported back to Russia for re-education or brainwashing. Ukraine's efforts to bring them back care of this VOA report from Anna Chernikova, reporting from Kyiv. As of May 2024, the Ukrainian government has identified more than 19,000 children who have been deported or forcibly displaced by Russia. Fewer than 400 of them have been found and returned home. Mykola Kuleba, a founder of the Save Ukraine charity organization that helps to find and return Ukrainian children, says he believes the actual numbers is much higher if one takes into account the Russian occupation of Crimea and Donbas in 2014. There are many more such children. We are communicating this figure, which is for the last 2 years, and the war has been going on for 10 years. Bogdan Shvetsov from Kherson is 14 years old. When Russian forces overran the city, the headmaster of his school, appointed by the Russian occupation, proposed he join a 2-week trip to a children's camp in Crimea. Bogdan agreed, as did many other children. Bogdan recalls that when the 2 weeks had passed, camp representatives told the children they would not go home yet due to security concerns. They said, for your safety, we will leave you in the camp. You will be safe here because there will be shelling there. And they said they had nowhere to take us. Bogdan's mother, Irina Shvetsova, says the teacher who was accompanying the children told her the only way she would see her son again was if she traveled to Crimea to pick him up there. The headmaster of this camp said they had been given a deadline of April 7th, and those who do not pick up the children, those children who have parents, the children will be distributed to different places. Shvetsova describes the 6 months she spent waiting as a time of horror. I didn't sleep at all. I constantly had the thought in my head, what should I do now? What should I do next? Irina found volunteers who were helping parents return children like Bogdan back to the territories that Ukraine controlled. On April 7, 33 children were returned. There were supposed to be 33, but only 32 came back because there were 2 sisters and one of them stayed there. Their grandmother, who was going to pick up her granddaughters, died on the way while being interrogated by the Russians. The International Criminal Court has charged Russian President Vladimir Putin with the war crimes for the unlawful deportation and transfer of children. Ukrainian officials say thousands of its children are held illegally in Russia or on Russian-occupied territories away from their families, who fear many of them may never return. Anna Chernikova, VOA News, Kyiv. And at this moment, let's turn to my colleague in PTV's Pine City studios for what's hot and what's not in the Cordilleras. Eddie. Naibagarabi, Pilipinas, nagdumar, tinaduma-duma serbisyo, dagiti residente, tinagduduma barangay, Isabangan Mountain Province, itinaypatong pala serbisyo caravan sa Jai, itaylaang nabiit. Wagas, ti panayipakita ti gobyerno nga ipapayanda, ti importansya, ti pagkasapulan, ken pakasiknan, dagiti tumili. Pimbasat pa iti aktibidad, tinaduma-duma nga siya iti gobyerno anang ibinglay, kadagiti programa ken proyekto da iti komunidad. Karaman kadagiti na ipaay serbisyo ti libre apukis, medical ken dental services, blood donation drive ken dadumapay. Tinasawa serbisyo caravan ket may isa programa iti sidong ti Retooled Community Support Program nga daan panggap amay asideg kadagiti mili tinaduma-duma serbisyo ti gobyerno. Wala daming sinang sa ipakaamor ng serbisyo di gobyerno ay wala gobyerno. Minsan negative lang panangiinat ako sa gobyerno. Kedua ni ipariknat ako, ipariknami kita kayo ay wala gobyerno niya. Ay wala serbisyo di gobyerno ay umanali is ng kadanta ko.
Ini sa bali pa damag kas panagdigdig ti serbisyo kan sakripisyo dagiti peacekeepers sa rinambakan ti Police Regional Office Cordillera ti 76 sa International Day of United Nations Peacekeepers. Iti tema Fit for the Future, Building Better Together. Indol 1 ni Procor Regional Director Police Brigadier General David Peredo Jr. kan dagiti UN Peacekeepers ti Pro Cordillera at aktibidad. Highlight ti programa ti tribute kadagiti PNP UN Peacekeepers kan mensahe dagiti sigod a PNP UN Peacekeepers. Ito mensahe ni former senior PNP UN Peacekeeper Police Colonel Elmer Ragay, ginuyugoy na dagiti karaman iti misyon, nagsursuro iti barangay skills, cutting edge technologies, ken papigsaan da pa iti partnerships da, iti panagpatalinad, iti kapya ken seguridad, iti sangalubungan, inyunay-unay na, ada patag ti determinasyon ken panagkaykaysa iti peacekeeping mission. Iti datos ti Procor, 20 at maysa kamangdan, tinagbalin a PNP UN Peacekeepers. Bueno, kita nagdidamdamag, manipod iti PTV Cordillera, siya ni Eddie Carta, may bag, parabi. We've come to the show's end, and we look forward to you joining us tomorrow, same time, same location on your browser. And always remember to work hard, give thanks, and stay connected while you catch the news right here. Monique Tuzon here wishing you a cooler and more restful night ahead. Join us for your nightly news fix. And always staying informed with our comprehensive coverage of news, business, politics, current events, and more. From our network of journalists across the Philippines and the rest of the world. Anchored by William Theo, Charms Espina, and Monique Tuzon. PTV News Tonight. Mondays to Fridays, 9:30 to 10:30 p.m. Only here on PTV. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. What's up, schoolmates? Isang panibagong araw na naman na makakasama ninyo kami para magbigay boses sa ating mga kabataan. Ang programa kung saan all the latest and trending happenings is here, dito lang yan sa Schoolmates! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yaman mo, sa karapatan, Schoolmates, generational trauma sa madaling salita ay mga experiences na napapasa or namamana nga daw ng mga kasunod na henerasyon, regardless if it's attitude, traditions, beliefs, expectations, and other aspects in our life na ating kinalakihan. But somehow, nagiging toxic na nga daw siya para sa mga karamihan, and it affects our psychological capacity as an individual to live a healthy life because of the restrictions na ginagawa nga daw ng
generational trauma because of these things that we've acquired sa ating paglaki. Kaya naman ngayong araw, ating pakikinggan ang kwento ng ating mga schoolmates. Kwento yun! Schoolmates natin na mga kasama today at mag-share sila sa atin what generational trauma did they get. At sila ay sina Jillian, Tyrone, and Alexi. Hey guys! Hi. What's up? Yes? You're GV yun. Okay guys, so syempre no, of course, generational trauma has a factor of age, no? Or parang who passes, what is being passed by who. So, in terms of generational traumas, have you observed anything with, for example, in your schools or parang in your family or sa society na feeling nyo, ay, ba't hindi natin nare-realize it's a trauma that has been passed down to us? Siguro more on yung lack of acknowledgement po, yung napapansin ko. What do you mean by lack of acknowledgement? Lack of acknowledgement, like yung lack of awareness or hindi nare-realize na trauma na pala yung namamanifest ng parents ko sa akin, yung mga ganun po. At the same time kasi parang this generational trauma, I believe, is unconsciously natin siyang napapasa kasi. Unconsciously natin siyang namamanifest with the way how we parent our children. Parang kasi kapag generational trauma, naipapasa natin siya kasi naiisip natin na ay ganito kasi ako pinalaki ng magulang. Ay normal lang to ganun kami so, before. Parang ganun ako pinalaki, naging matino naman ako ngayon. So yun yung nangyari ng panahon namin. So may mga soundbites tayo na rin, yung parang ay nung panahon namin, ganito yung ginagawa namin. So and dapat kayo rin, ganito rin yung gawin sa inyo para you will become like us or something like that, no? Do you have any specific in mind na quotable quotes na, shucks, parang it's giving trauma talaga for me. So, Alex, ikaw, meron ka ba naisip? Something na nabanggit sa school, nabanggit sa household, huwag na natin i-name drop mama, daddy mo. Okay. Go mo. May ma-share ka ba doon? Siguro po ayun, the common sayings na, ay, hindi naman kami ganito nung bata pa kami. Wala kaming ganyan nung time namin. Or parang, ay, swerte nyo nga ngayon kasi may ganito kayo, may ganyan kayo. Yun, swerte. Yun. So, yun siya. Diba? So, kayo din ba, for example, in schools, meron kaya tayo na-observe na ganun? Mga terror teachers na matatanda na and then minamanifest pa rin ngayon yung way of teaching na nakasanayan nila. So, parang in your eyes, it's like an outdated way of doing things that can or cannot do, or like give generational trauma. So that's what we classify. It's like outdated ways of doing things. Yes, especially because then po, like continuously na nag-evolve yung world, nag-grow yung people, and what was applicable nung time nila, possible na hindi na rin po applicable sa time natin. Hindi na siya helpful sa atin, kumbaga. Sige, let me get more specific to it. Parang, if you can share one experience na you realize, parang hindi na to tama. Yeah, sure, that's what's being done during your time, but it's no longer right for us. And then, how did you handle that kind of situation? Did you talk to them, or how did you do it? Number one is yung mga stereotypes na nananatili pa rin within the society. Pagka panganay ka, kailangan independent ka kaagad kasi you have siblings na at the end of time, ikaw dapat yung mag-aalaga. Kapag hindi siya personal experience. Hindi naman siya Kumbaga, nakikita ko lang, na-observe ko within the society na ganun. Kapag lalaki ka, kailangan ikaw yung mga stereotypes na gano'n, pagka babae ka... Dapat macho, brusko, di umiiyak. Yung mga ganun stereotypes. Panganay ganito, pag bunso ganito. Siguro... Pag middle child ganito. It's a societal problem, but then, nandun din tayo sa punto na it's a generational trauma na napapasa natin through generations to generations. If mapapansin natin, yung generational trauma, parang nagiging... Ayun, gaya nga ni Tyrone, yung mga stereotypes, yung mga roles and things like that. Parang nagiging, nagiging culture na siya, or nagiging part na siya ng culture natin bilang mga Pilipino na, na parang this is the way we were before. So parang therefore, kailangan hanggang ngayon, ganito pa rin, na parang walang pagbabago na nangyayari.
Yung, actually guys, so just to share din sa schoolmates, ay pag sa mga reels, di ba, ganyan, may mga nakikita tayo na, we're Filipinos, of course, yung ganun na trend, di ba? They even do that. Kayo ba, parang, did you have like any specific experience in mind na parang saktong-sakto to, galing dito sa reel na to? We're Filipinos, of course, naghahatakan tayo pababa. It's a crab mentality. So, kasi, ano siya, kumbaga, one type of generational trauma siguro na I can give is yung standards and expectations that we give sa mga anak natin na by this age dapat ganito ka nakasuccessful. Yung at the same time yung comparison. Ay, ba't si ganito? Ba't yung anak ni ganito? Mas magaling. So parang may hugot yun, Be. Hindi po. Sa mga Wala siya. nanonood, guys, hindi daw po yun. Hindi, kasi di ba yung mga ganong comparisons, parang it leads to us being overly competitive to the point na naghihila na tayo pababa. Correct. Or it could also lead to burnout or parang other issues na you may encounter as an individual, no? In terms of discipline, kasi kanina napuntuhan natin yung sinasabi ng mga magulang, sinasabi niya naman ngayon ng mga teachers. Meron bang specific experience na sobrang strict na po to the point na iiyak siya sa akin and then ang sasabihin niya, kasi si mama ganito, ganyan. Or parang gagawan mo ng reason na, kasi nung time ni mama ganito siya so dapat ganito din daw Opo, ako. sobrang, anong tawag doon? Yung parang makaluma yung thinking nung parent. Parang outdated way of thinking, Ay, opo, backwards thinking, gano'n, no? So, siguro maraming environments where generational trauma might exist. And I'm sure mas marami din kayo share din later, no? And how did really affect you as an individual as growing up, no? Mas maraming sharing pa ang malalaman natin, kaya huwag kayong bibitiw. Magbabalik pa ang Schoolmates! May mga pag-aaral na sinasabi na ito'y maaari sa sa isang komunidad, maaaring mamana sa isang komunidad, maaaring ito ay sa isang pamilya or clan, no? Marami pa rin pag-aaral na nais pang saliksikin kung ito ba ay masasabi natin pathological, no? Sa ating season finale, ating balikan ang mga istoryang nagpabilib. Diba? So, may dugong, may investigation. Hindi ka ba natatakot sa ganun? Hindi, kasi bago ko pasukin tong course na to, like, ina-expect ko na ganun talaga yung makikita namin during na nag-aral kami ng forensic science. Nag-inspire. Yung Mindoro waterpig kasi, isa siya sa mga one of the least studied species among the wild pigs in the Philippines. Very enigmatic yung species. At nagturo sa atin that science is everywhere. VR, it's able to readily present mga 3D environment. Isa ito sa mga environment na gusto nating malagay si kunwari pasyente or kung sino man. Ngayong Sabado yan, alas 4 ng hapon at Linggo, alas 10:30 ng umaga sa People's Television Network. Kita-kits mga kadiyos di Verkada! In a world and time when so much is changing, there is still so much of our culture that has to be documented and kept alive. Who are the bearers of these precious living cultures? How do they pass on a knowledge transmitted through the ages? What they represent has survived colonization, conflict, marginalization, and yet they persist. Sila ang sisidlan, the living vessels that store dayaw, our knowledge, our pride. Dayaw, a celebration of Filipino culture and heritage with Senator Loren Liganda,
only on your People's Television. Disaster Watch. Mga paalala habang lumilindol. Kapag lumilindol, mag-duck, cover, and hold. Maging mahinahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas ng tahanan o gusali, umiwas sa mga poste, puno at mga landslide-prone areas. Kung nasa sasakyan, huminto at tumabi sa isang ligtas na lugar. Sa panahon ng sakuna, dapat laging listo. Ang mga maiinit na balitang tumatak ngayong linggo sa mundo ng sports. Nagpakita ng kanilang galing at talento sa sports ang mga gentrisenyo sa kanilang taunang sports fest na Let's Join and Have Fun. Sa mga mamamayan po ng Gentry, naka-open po ang Sports Development Center para po mabigyan sila ng atensyon sa sports. Para turuan tayo ng basic skills sa rowing, makakasama ko ang isang SEA Games multi-medalist at ang kauna-unahang Pinay rower na nagkwalipika sa paparating na Paris 2024 Olympics. PTV Sports, ngayong Sabado, alas 4:30 ng hapon. Dito lang sa PTV. Tara, lumikha! Isang cute paper frog ang ating art project for this week. Ganda! Diba? Ang cute, oh! Alam nyo ba na ang simpleng pag-trace ng inyong kamay, iba't ibang larawan na ang pwedeng mabuo? Pakalat-kalat na art materials. Gumawa tayo ng pencil case gamit ang lumang plastic bottle. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy. Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa inyong People's Television. Possible kasi halimbawa, no, kung ang isang environment o isang pamilya, group, kinalakihan, dulot nito ay verbal or physical abuse, maaaring mga matatanda, no, ating mga magulang. Maaaring dahil sila ay physically or verbally abused, hindi nila namamalayan na ito pala ay kanilang ginagawa sa kanilang mga anak. Okay? Dahil pakiramdam nila, ito yung nararapat na pagtrato, na pagdidisiplina. No? Maaaring ganon. Na hindi nila alam na bakit mahigpit ako. Bakit ako masyadong masakit magsalita sa anak ko. Yung pala, meron pala na sila, sila'y biktima ng ganong pamamaraan ng parenting style. No? Kaya tuloy, ang mga kabataan ngayon, masasabi natin na ang mindset, kasi ganito yata sila pinalaki ng kanilang mga magulang o kanilang mga lolo't lola. Nagbabalik ang schoolmates. Kasama pa rin natin si Jillian, Tyrone, and Alexi. And syempre, no, kanina na pag-usapan natin yung mga shared experiences ninyo na na-encounter na you can identify as generational trauma. So ngayon, pag-usapan naman natin on approach, di ba? So I understand there's a different approach, or is there really a right approach on how to correct or call out generational trauma? Or if there's any experiences na you can share na, oh, this is how I dealt with it. In terms of calling out po, madalas na po kasi nangyari or madami na pong nagko-call out sa Yung social media, no? Yes, opo. Madami na pong nagko-call out. And in terms of addressing naman po kapag ka sa iyo na mismo nangyayari, usually, nagiging mahirap po siya kasi kapag ka nanggagaling sa parent. And yung sa pagiging open po with parents, nagiging mahirap siya dahil na nga rin dun sa restrictions na ini-impose nila sa'yo na minsan you feel like nagiging ano na yung sa privacy mo. Invasion. Parang, ayun, na-invade na po yung privacy mo. So, usually, it will lead to
yung hindi mo pagiging open with your parents and hindi mo na sila makakausap about it. So, parang it creates a barrier if you didn't open yung parents, or at least in this case, kung parents yung naging source mo, no, na magkausap or magkaintindihan kayo. So, it should always be a two-way street, I guess, no, kapag mga dealing with differences in experience, no. So, Tyrone, ikaw, parang may specific ba na masasabi mo ay naging effective yung ganitong klaseng approach? Kailangan nating hindi maging entitled masyado. Like parang hindi natin sinusubo ng diretsahan kung ano yung opinion natin, but rather pinapaintindi natin sa kanila kung saan nga ba tayo nanggagaling. Like, ayun, pakikipag-usap ng matino, proper dialogues, proper explanations sa kung ba't ito yung nararamdaman natin, ba't ito yung gusto natin. Kasi kapag ka we're just being rebellious, kapag ka nagre-resist lang tayo but then hindi natin tinatry na ipaintindi sa kanila, nagkokos lang siya ng further bad drift. Ng mga bad relations na, ayun, mawaworsen niya yung situations. Most likely. May tanong ako, guys. Kasi, di ba, you mentioned the term called entitled, di ba? And that's a moniker that was given to us as Gen Zs na paka-entitled itong mga batang to. Kaya nga nanggaling yung term na, nung time namin, di naman kami ganyan, we don't act that way. Was there ever a chance na it's always amicable when it's us that tries to converse with them and they try to accept it. But if they still force na, hindi mali ka talaga how should Gen Z accept these kinds of approach naman from other generations? Siguro baliktad, no? Kasi pag when we try to dialogue with them, our expectation is for them to understand and for them to accept what we want. But if they resist also, how should we deal with it kaya? Having conversations with them about it. Siguro, ayun, ang nangyayari din kasi minsan is, ayun, parang masyado nating sinusubo agad yung opinions natin. And parang, in a sense, mas magiging productive ang conversation natin with other generations about this. Kung parang ilalagay natin siya sa perspective nila, na sa understanding nila. And ayun, siguro kung nagre-resist talaga sila to understand. Siguro kung nagre-resist talaga sila, parang siguro mas better na unahin natin na kausapin yung mga mas understanding sa mga generation na yun. Na kunyari sa parents natin, na baka naman na mas understanding yung teachers natin about our situation rather than our parents. And baka ang pwede natin gawin is kausapin natin, kunyari yun, within that situation na kausapin natin teachers natin. And by then, yung teachers naman natin yung kakausap sa magulang natin. So parang finding the right avenues na you can influence also, no, to understand you. I think it's good intentions coming from Gen Z then as well. But then, if we go back to how entitlement as a term is being branded onto us, given na in their eyes, we're having a much easier life. It's we have all the advantages that they didn't have during their generation. Would you say na how do you think, or siguro in a dialogue or in a conversation, how can you make them understand na we're experiencing something different from you guys? Do you have, parang meron ba kayong ideal conversation setting na ito yung sasabihin nyo? Kung it was your parent or it was your teacher that brought that up. Yes, napaisip sila. Miss Universe question, Yar. Kasi yun yung mahirap, di ba? It's easy when a person is so understanding. But then, in our world ngayon, for Gen Zs, we are in a shifting world and it's harder to bring other people to understand us. At to them, bakit natin babaguhin? Gumagana naman before. How can you make them understand na, actually, mama, papa, or ma'am, sir, hindi na po siya gumagana. Ito na po tayo dapat niya. How would you approach that? Siguro sa mga keyboard warriors, di ba, sa social media, how do you approach that? Paano niyo sinasabi sa kanila na, hindi it doesn't work like that anymore? At some point, do you just ignore them? Do you cut off the communication? Definitely not ignore.
Pero agree po ako dun sa na-entitled nga. Totoo naman, may mga entitled naman po talaga na Gen Z. Yes. Aminado ko siya generation na. Meron naman talaga. Totoo siya. And it comes na we have the privilege na may mga advancements na ngayon, hindi na namin nararanasan yung mga naranasan ng mga magulang namin noon, ng mga nakakatanda. Ganon. So, pero kapag sinabi kasi natin na generational trauma, bringing it back, no? It's something na unique to their generation, but then to us, it, kumbaga, possible na hindi na tayo nakapag-isip na maayos after they did that. How do we say na, mama, nasaktan mo ako dun eh. Hindi dapat ganun yung ginawa mo. Do you think they would understand? Or to other people na who would do it to, say, your friend or your classmate, parang how would you call that out? What's the proper way to call it out? Siguro, really sitting down with them. And although it's a very hard conversation to have. Isa rin kasi siyang generational diba? trauma. Communicating. Parang, hindi na, no? But other generations would rather just, yung hindi mo na lang papansinin, sweep it under the rug, no? Napasa din siya sa atin na maging emotionally constipated na... It's emotionally constipated. Kumbaga, nare-restrict din tayo to express our emotions. Or even acknowledge your own emotions. Diba? Paminsan, other people will just brush it off. Hindi na lang papansinin. Isang generational trauma rin yung kailangan natin maging resilient lagi. Oo. So do you think resiliency is a generational trauma? I think so. Na parang we're not allowed to break down, we're not allowed to complain. Parang we just have to din po siya nung fear na kapag ka may sinabi ka, baka pagalitan ka. Pagalitan ka. At the same time, it stems down to different mental health problems na minsan kinikimkim na lang talaga natin. But parang na rin, ayun nga, nasa culture na natin siya na, di ba yung sinasabi natin na Filipino resiliency, na tayong mga Filipino rather, kaya natin ang lahat, kahit may bagyo, kahit may landslide, kahit ano namang mangyari. Di ba? Kaya natin na, to push through, nalampasan lahat. And parang... Love conquers all. Ganon. Pero, ayun po, siguro... Ano yung sinasabi ko? Resiliency na parang na-instill na rin siya sa culture natin na resilient tayo. So, dapat hindi tayo nagbe-breakdown, hindi tayo nagiging vulnerable. Even though, ayun, when we have these conversations with past generations, vulnerability, it's a must para maging productive yung conversation, para magkaroon ng magkaroon siya ng effect sa past generation. Correct. So, somehow, no, it trickles parang outward, di ba? What happens in your family, ano yung mga beliefs and traditions na na-impose sa inyo. Yun din yung naikakalat nyo in your schools. How do you show up as an individual, di ba? No? So, kayo ba naranasan nyo na ma-discriminate ng society because of, for example, sinabi ng, meron kayong in-air out na opinion or an idea. And sinabi sa inyo na, ay, hindi naman totoo, yung nag-inarte ka lang. Na-experience nyo ba yun? And how did you call it out and shut it down? Siguro with regards sa mental health problems, like, hindi naman personally sa akin, but then it has been a stigma sa society natin over the years already. Na kapag ka, depression, anxiety, na pag mahirap ka, bawal ka magkaroon ng ganon. Pangmayaman lang daw yun. Ayun, siguro it's one of those things na nande-discriminate yung older generations. Kasi, kumbaga, hindi rin naman siya ganoon laganap siya, but hindi ganoon ka-aware yung mga tao during those times. But then, ayun, technology din kasi na we are getting exposed to this. So, siguro yun, mental health problems, meron pa ba? Yun nga, sa gender roles, sa gender stereotypes, na parang kababae mong tao, ganito ka. Kababae mong tao, ganyan ka. Ang babae dapat ganito. And parang, ayun, like for me, pag nakakaranas ako ng mga comments na ganun, sinasabi ko na, ito kasi ako di ba? Not all women act a certain way, di ba? Not all men act a certain way. So parang,
ganun po siya na parang kung ako, sinasabi ko na ito kasi ako, this is who I am. And if hindi mo yun magustuhan, then you're not the right diba? audience. Dead na sa bashers. Dead na sa bashers. Sino ka ba? Di ba buhay ko to? Pero siguro, ayun po, ganun. So, how do we decouple generational trauma versus a self-opinion? Kasi nabablur yung lines ng how we identify generational trauma versus how we perceive or just want to be treated. Diba? Conversations in family go something like this, na when a parent tells you, dapat ganito yung gawin mo kasi ito yung ginawa namin noon. And then, it constricted you or it affected you mentally. We consider it as emotional trauma. But then, how, para ikaw as a person, do you think na meron ba kayong doubt at some point na hindi actually baka differences lang talaga namin on how we view things. It's not really generational trauma. Kasi we certainly had that label or it was popularized because it's dividing factions between generations or different ages. But how do we now bridge the gap of generational trauma? How do we identify it clearly na this is generational trauma, this is just a difference in opinion? Tingin niyo, may ganun ba kayong? Siguro yung sa generational trauma po, it is when kapag yung mga expectations na siniset sa'yo ng parents mo is nagiging burden na sa iyo. Kumbaga, strive mo na nahabulin yung expectations na yun or na ma-meet kung ano yung gusto nila na ma-meet mo. Whereas kapag sa mental health, naapektuhan ka mentally, emotionally, hindi ka nakakagawa ng maayos, hindi ka nakakilos ng Hindi ka nakaka-function, no? Opo. So, right. So, kumbaga kapag generational trauma, you're functioning for the sake na ma-reach mo yung expectations ng parents mo, whereas mental health naman po, kapag ka naapektuhan yung mental health mo, you're not functioning properly. Okay. So, kumbaga byproduct yung mental health concern mo of your generational trauma. But then your self-opinion or para how you think, hindi mali naman yung sinasabi nitong older generation na to Hindi, that's a way to, is that the way to to bridge the gap of and mitigate generational trauma? To resist? Is that how conversations should go for generational traumas? It's a case-to-case basis na parang, kunyari, pag sa magulang ko, kumbaga, when we have these conversations is they try to hear me out. Pero it couldn't be, baka it's not the same case for my friend or for someone I know. Kaya parang siguro, ayun po siya, parang when we try to tackle generational trauma, siguro po parang kailangan na i-identify natin kung ano ba talaga kailangan natin. Kung simple conversation lang po ba with our parents or with our grandparents or with older generations? Or is it something na kailangan may mag-i-intervene or may magre-regulate within that conversation, like professional help, ganun? And honestly, hindi lang din naman po umiikot between parents and professional help yung pwede naming mapuntahan. Kasi honestly, sa edad namin or sa generation namin na to, we rely more on our peers. Correct? Sa mga friends po namin. So, in a sense, you find a safe space with your peers more now. So that's something unique, diba, with Gen Zs na they find solace and, diba, understanding. We're giving alone together. Ganon, diba? So, ganon yung feeling ng parang dealing with generational trauma. But let's tackle more on how to heal from generational trauma. That's a different conversation. One way is to identify it. One is to, tama yung sinabi mo, identify the right help that you need and then move on with the healing process. So, stop muna natin yung conversation. Diyan lamang kayo at magbabalik pa ang Schoolmates! Una, siyempre, tingnan natin, no? Kailangan natin ng professional na tulong. Baka ito ay hindi may malalim pang pinagmumulan, no? Higit sa lahat,
sana maturuan natin sarili natin maging mindful sa ating mga sinasabi o sa ating mga ginagawa. Kasi alam naman natin na dahil sa sobrang bilis ng takbo ng panahon ngayon, maaari nakakaligtaan natin yung mga bagay na dapat natin gawin, na tama, at nabubuhay tayo sa nakaraan. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, panghihina, pagdurugo ng ilong, pagsusuka at pagdurumi na may kasamang dugo. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang senyales ng dengue, kumonsulta agad sa doktor. Uminom ng maraming tubig, inumin ang mga gamot na nireseta, at magpahinga. Iwasan din ang pag-inom ng aspirin at ibuprofen. At ikonsulta muna sa inyong doktor kung iinom ng herbal o alternative medicine. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Health Watch, alertong pangkalusugan. Susunod sa On Assignment. Matapos ang matinding init na dulot ng El Nino, La Nina naman ang pinaghahandaan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang banta ng La Nina, tututukan ni Bien Manalo. Kung magiging mas marami ba yung ulan talaga sa after ng August, mas i-advise natin na mag-antabay tayo sa magiging strength. Swipe ng swipe, lahat ng sobra ay hindi maganda. Paano nga ba maging responsableng credit card holder? Yan ang aalamin ni Alan Francisco. Since minimum na lang yung nababayaran ko, sobrang nalulubog na ako sa interest. So, ayun, nalubog ako sa utang. At livelihood programs para sa ating mga PDL. Laman ng kwentong Good Vibes na hatid ni Vel Custodio. Ngayong Lunes, alas 8 ng gabi, dito lang sa inyong People's Television. Sa The Best of Pinoy Pawn Stars ngayong Biyernes. Giro Manyo! Isa sa pinakamagaling na batang aktor. Yes. Dala ko yung napanalong ng bo. Ikaw ba nalunod ka ba sa kasikatan? Masasabi mo ba yun? Oo, boss. Kasi ano ko nun eh. Napabisyo rin kasi. Tinatanong ko siya kasi this is something na maraming matututunan yung mga viewers eh. Mataas pa rin ang respeto namin sa'yo. Totoo yun. Galing yun sa puso ko. Isa ka sa mga hinahangalan, mga idol. Kumbaga. The Best of Pinoy Pawn Stars. Biyernes, alas 5:15 ng hapon. Dito lang sa inyong pambansang TV. PTV. Ako si Tresha Bersano mula sa Caloocan City at ang kwentong PTV ko ay nagsimula noong 2018 nung mapalad akong naging host ng school meets, and since then sobrang naging makulay at exciting yung mga kwento at pati na rin mga lugar na napuntahan ko. Simula nang maging host ako sa top picks ng RSP, pati na rin ng laging handa ng DILG, at sobrang saya ko noon dahil sa dami ng awards, ng mga na-touch din natin ng mga buhay at syempre mga kwento rin ng mga taong natunghayan din natin sa iba't iba nating programa. At mula ngayon at hanggang ngayon pa rin naman ay patuloy tayong host ng schoolmates. At masasabi ko nga na lagit lagi para sa bayan ng PTV. Simula na ang sagupaan ng pinakamalupit na koponan mula sa Northern Luzon. Sino-sino kaya ang makakapasok sa top 8 ng Northern Luzon Tournament Leg? Magsisimula sa May 27. Ano mga Lodi? G? PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina.
Siguro, medyo meron lang tayong kailangan iwas to sa mga generation natin ngayon, no? Marahil yung pagpapaliwanag. Kasi masyadong exposed ngayon ng mga generation ngayon sa social media. At hindi na halos sila nakikinig sa magulang kasi nga nagno-normalize na yung influence ng social media. Pero mas maganda sana kung pati magulang nagkakaroon din ng openness sa pagbabago. Ano yung natututunan ng mga kabataan ngayon sa social media na dapat i-explain, turuan din yung mga bata na hindi lahat na nakikita sa social media dapat sundin. Nagbabalik ang schoolmates and I'm still with JTA. JTA! So, Jillian, Tyrone, and Alexio. Yun na yung order ng tatawagin ko. Ganon, joke lang, guys. So, knowing your thoughts kanina, we've dealt with how to identify and then how did you approach it. And then now, let's move on to parang healing process. Parang, given na you've already had or you've acquired this over time, how do you heal now from what you've got? Na siguro experiences or nasabi sa inyo ng parents, paano siya inaalis sa utak niyo? Ganun lang. So, kahit, simulan. With the order I've mentioned earlier, go push, Jillian. Ayun po, babalik po tayo sa sinabi ko earlier na with peers, bukod kay Tyrone. Exemption. Pero ayun nga, kausapin mo yung friends mo, you can take care of yourself by talking to your friends. Kasi usually, personally, my friends are the ones who take care of me. Medyo pa-baby ako, pa-prinsesa sa mga kaibigan ko, gano'n. Princess Yorn? Totoo po yun. Kapag may problema ako, kunyari, ganun, tapos papadrive ako, tapos pag-uusapan lang namin habang nagdadrive kami, kumakain, ganun po. Tapos medyo Psych session pala sa loob ng kotse, no? Ganun po siya. Kasi sila din naman, aanuhin ka rin naman na, ay, ganyan pala nangyayari sa'yo. Ay, kawawa naman. Diba? Ganun. Pero kapag ka ganun, diba? Pero may time ba na parang yung friend mo sinabi sa'yo, hindi girl, ginatay ka lang talaga. Majorities ka lang talaga. May naganon ba ever sa'yo? Opo. Di ko pa siya meron naman. And helpful pa rin yun. Kasi call out marirealize mo rin po So, it's good thing na you have peers to have the shared experience as your at least parang merong someone who can hear you out na bukod sa parents or yung mga usual figures in our life. Pero have you ever encountered naman na nung nagsabi ka, parang shucks, di ko pala kaya itong i-deal with. How do you deal? Or ikaw ba mismo may nag-trauma dump ba sa'yo? Tyrone, ikaw, how do you heal or how do you manage it? Actually, meron. Like, siya ba yun? Hindi, kumbaga, parang bigla, magugulat ka na lang, napaplood ka na ng messages, tapos bilang, ay, ang bigat. Ha? Diba? Yun na nga, kasi it's very important na tanongin muna natin, are you available right now? Kasi, pasa. Thank you! Kung pinasa ko sa'yo, pabalik. Go na! Ayun po, parang, I've had that experience na rin, na parang bigla na lang ako magulit na, oh my God, 50 unread messages. Tapos, kasi nga may problema yung, let's say, friend, ganon. And parang, how I deal with it is, i-communicate ko na, ate ko, hindi ko pa kaya. Siguro parang ako kasi, kunyari, if it's through chat, sasabihan ko yung friend ko na yun na parang, sige, mag-rant ka lang muna dyan, pero I can't deal with you now. Mag-flag me lang, ilabas mo lang sa akin. Ilabas mo lang sa akin, pero, with helping you, with parang giving you hindi advice, ko kaya with comforting, siguro, maybe the next day na lang, maybe mamaya na lang, kasi, di ba? Yun. Siguro parang trying to be there for him pa rin, pero at the same time, yung parang ina-assert mo yung boundary mo na hanggang dito lang ang kaya kong ibigay sa'yo right now. Right. So parang
when it comes to making a safe space for with your peers, parang boundaries are still very important, no? Definitely. Which is naging buzzword lang din siya ngayon sa Gen Zs, no? Yung safe space, boundaries, clear boundaries, no? So, ano yung mga patterns na ginagawa para hindi nyo na madala? Or if ever, magka-families kayo of your... If ever! Pero kung kayo, if you will have families of your own or even with your friends, parang ano yung patterns that you're trying to break? Na feel nyo, ay, ito yung pinasa sa akin, I would no longer do this with anyone else na I'm with. Be it in relationships, in family. Siguro marami sa generation natin na ayaw na magkaanak. Ayun, nabanggit diba? ba yun? Huwag na lang. Diba? Wag na, tigil na natin to. When you say na ayaw na magkaanak, it stops there because you no longer have to deal with it. Isn't it like running away from the fact na you could still change the culture by doing it right, by parenting right? Di ba pumasok din na yung ganong idea? Or how do you feel about that idea naman? Siguro po parang yun nga, di ba, a lot of Gen Z, sinasabi nila na ayoko na magkaanak. Hanggang sa akin na lang yung bloodline. Let's siguro end it parang, here. it stems from the fear na mapapasa mo siya na, di ba, ang generational trauma is parang napapasa natin siya subconsciously na hindi tayo aware na napapasa natin siya. So siguro parang it stems from the fear na, yun nga, baka mangyari din yun na even though we acknowledge our generational trauma, at the same time, parang what if ayun, hindi ko kayanin, ganun, mapasa ko rin sa anak ko. Siguro yun yung fear na nagsistem sa a lot of Gen Zs with regards to di ba? So you acknowledge na sometimes you are the problem and then you have to change it? Ganun ba? Hindi. Ay, siguro, andun kasi, naglilinger pa rin yung fear, yung thought na baka mapasa ko siya, baka hindi ko maiwasan, baka... Kasi naglalaro sila ng finish my sentence. Siya po kasi naisip, ako po yung gawa. Pero ayun po siya, siguro po, ayun, given na parang it stems from that fear, parang ayun, it's really having to heal from that generational trauma na instead of naisipin na parang ayoko na magkaanak dahil baka mapasa ko lang to sa kanya. Siguro parang kailangan natin isipin na hindi ko to mapapasa sa kanya. Na I'm not like my parents, I'm not like my grandparents, I'm not like older generations. Right. Diba? Na parang, kasi diba parang first step na yung acknowledging acknowledging that you have generational trauma. So parang the next step, it's really to nakayanin, na i-break yung cycle. So now, when it comes to breaking generational trauma, we're saying na sure, it could be an option not to have kids. But are there other ways that you think you can break it? I mean, even in our own timeline. Responsible parenthood. Do you think parenthood can be like, is there a guidebook for parenthood? Wala, definitely. Wala. But then, mahalaga kasi na lagi tayo nagre-reflect. Mahalaga na lagi nating ini-evaluate yung sarili natin. Are we doing the good thing pa ba? Yung mga ganang bagay. Kumbaga, let's ask ourselves these questions while pinapalaki natin yung mga anak natin. So that, yeah. Ano talaga, parang, ayun, to add on to that, diba? Sapaw talaga. Anyway, siguro ayun nga po, besides the self-reflecting is, syempre, we have to ask our children din na, ayun, open communication palagi na okay pa ba yung ginagawa ko? Or parang... Open for feedback, for your comments and suggestions. Tanungin mo rin mga anak mo, di ba? Nagko-consult tayo sa kanila, are you okay with this? Hindi ba ako masyadong nagsistep sa boundaries pa rin papasok with regards sa parenthood na ay baka hindi pa siya comfortable to share these things. So kumbaga hindi rin tayo nagsistep dun sa boundaries ng anak natin. Ayun, parang there's no perfect way na parang, ayun, with regards to parenting, di ba, there's no guidebook.
kasi each child is different. So there's no parang perfect way to parent a child. Pero it's always trying our best na mapalaki mga anak natin. Oh, so deep. Parents na po Magiging sila. parents. Yes, yes. Ito na lang, siguro, message sa mga kapwa nyo Gen Zs and siguro to the people na who are listening to you from other generations. May mensahe ba kayo sa kanila on how to break generational trauma? Jillian. Take care of yourself, guys. Rely on your peers if you have to. Talk with your parents if you can. Yun. In short, ingat. Ingat. May problema din kayo. Diba? May problema ka? Okay. May hati-hati daw silang messaging. Tyrone, you're up. Siguro, in times, always prioritize yourself. Choose yourself. Kumbaga, if there's a need to heal your inner child, if there's a need na piliin mo yung sarili mo, and kumawala from this cycle, kumawala dun sa expectations na naset sa'yo, sa mga sakit na na-impart sa'yo ng trauma na yun, do it. Kasi it's yourself palagi na dapat priority mo. Right. Okay. Yes? Back to you, girl. Ay, back to me. Ayun, siguro po, along with healing your inner child, along with relying your peers, siguro at the end of the day, choosing to break the cycle, to have these hard conversations with your parents, with your teachers. With older generations. With older generations, it's about communicating in a way na parang yung sinasabi natin, opinion natin, pero at the same time, hindi natin sila binabastos or parang we try to put it in their perspective din, in their shoes din. And ayun po siya, communication po talaga. Communication is key. Yeah, is key. So, meron tayong mga buzzwords about isang person. So, again, guys, thank you so much sa ating JTA trio. Jillian, Tyrone, and Alexi sa inyong pag-share. There were a lot of learnings dahil sa inyo rin, kumbaga, nagsisimula din yun. Yung mga self-realizations with your experiences. And siguro, ang main takeaway ko for generational trauma, there is a lot na unprocessed happenings or experiences that our parents have carried on in their lifetime. And the proper closure is not always there. Kasi even in their previous parents, the communication was not open. The safe space is not there. And how does it affect our society now? Parang it affects accountability. It affects how we acknowledge parang mistakes from before, diba? It also affects how our students or teachers have an open relationship towards each other. We're being more authoritative rather than consultative. Di rin tayo nagiging suggestive kasi we feel na we are right kasi kami mas may alam. Ito yung nangyari sa amin noon, ito dapat yung mangyari sa inyo. At tayo rin naman as Gen Zs, we believe na with all the advances that we have, kami yung tama. Mas marami kaming knowledge transfer na nangyayari ngayon. But in the baseline of all of that, there are just 3 things that we need to focus on. First is building trust. If we have open trust and open communication with each other, trust is there. Diba na the person will listen to you, they will be held accountable for what they did, they will apologize and execute what's right. Second, bukod sa communication, empathy. Kasi hindi natin mapapaintindi kung ayaw nating intindihin, di ba? Parang kahit anong sabi ko sa'yo, ito yung pinagdadaanan ko, di ba ako pake? Kasi ikaw yan, ito ako. Kasi we're so individualistic now. We're so silo workers na parang, it's all competitive, I have to be the best. My child has to be the best, di ba? Na hindi tayo naghihilahan pataas because we're not empathic towards each other. It's not a competition, di ba? This generation is focused on building progress, and progress starts with yourself. So, with the third part, it's introspection. So, communication, empathy, and introspection. Introspection. Yes. Paano yun? Paano introspection? Anyway, parang with what you said na self-reflection, it's something na hindi dapat natin ginagawa pag may nagkakamali lang. Dapat ginagawa natin siya whenever we interact with a person. Did we leave this person with a better perspective? Iniwan ba natin siya na mas naiintindihan niya ba ako? Yung magulang ko ba, mas naiintindihan ako nung kinausap ko sila? Naging respectful din ba ako nung kinausap ko sila? Kasi if we're bantering na, no, you gave me generational trauma because you did not respect my boundaries. Did we respect their boundaries?
So that's also something that we need to ask ourselves. So siguro sa ating kabataan, we have to leave this place a better place. So kung magkaanak man tayo or hindi, yes, we've done our job. Wow! Yes! And with that, We made change. yes, we made change happen. And with that, sa bawat issue, may boses tayong mga kabataan. Sumali, makinig at makisa dahil opinion natin ay mahalaga. Kaya naman sabay-sabay nating isigaw sa buong mundo. Schoolmates, may pakialam ka! Sigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang iyang puso, karapatan, kalayaan. Bilang tugon sa panawagan ng pagbabago, puspusan ang administrasyon sa pagpapatupad ng mga proyektong uunahin ang kapakanan ng bawat Pilipino patungo sa mas maunlad na kinabukasan. Handog para sa pamilyang Pilipino ang dekalidad na bahay na mabibili sa abot-kayang halaga. Bukod sa maayos at komportableng pamayanan, sinisigurado rin na sila ay nabibigyan ng sapat na pagkain at nutrisyon. Wala ring Pilipinong mapag-iiwanan sa panahon ng teknolohiya. Din ang pagpapalakas ng ating sandatahang lakas at law enforcement agencies para patuloy na masiguro ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Isang aspeto sa pag-unlad ng ekonomiya ang pag-unlad ng agrikultura. Kaya naman, muling binuhay ang programang Kadiwa ng Pangulo para bigyang merkado ang mga magsasaka at lahat ng nasa sektor na direktang ibenta ang kanilang ani at produkto at maipagbili ang mga ito sa abot-kayang halaga. Habang patuloy na pinalalago ang ating ekonomiya, inilunsad ang Maharlika Investment Fund para pondohan at mapabilis ang pagpapatupad ng mga malakihang proyekto tulad ng 194 infrastructure projects. Pagdating naman sa pagpapanatili ng kalusugan, libreng laboratorio, konsulta at gamot, sagot yan lahat ng Lab for All. Di na kailangan lumayo dahil ang serbisyong medikal na ang lalapit sa inyo. Mas pinadali na rin ang pag-access sa government programs and services tulad ng social, livelihood, education at iba pa sa pamamagitan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Dahil turismo ang isa sa mga growth drivers ng bansa, mas pinaiigting pa ang pagpapaganda at pagpapabuti sa ating tourism facilities and services. Isang halimbawa na ang Pasig River Urban Development Project na bubuhayin muli ang Ilog Pasig bilang isang economic, transport at tourism hub. Bilang tourism ambassadors, dekalidad na serbisyo ang handog ng pamahalaan sa ating makabagong bayani, ang overseas Filipino workers. Nariyan ang OFW Hospital, OFW Airport Lounge at iba pang serbisyo na tutugon sa kanilang mga pangangailangan. Ang lahat ng ito ay bilang pagtupad sa karangalan at responsibilidad na iniatang ng sambayanang Pilipino sa administrasyon. Hindi ito titigil sa pagtiyak na ang bawat aksyon ay huhubog sa kakayahan ng mamamayan at magdadala sa bansa tungo sa rurok ng kaunlaran. Ito na ang bagong Pilipinas. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. The Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament is here.
And we heard you! To accommodate more players, Unity League is now open to younger gamers. So if you are a Filipino citizen, age 15 years old and above, and have never joined in any professional league, assemble your team and join now! Registration is still open for the National Capital Region, the Visayas, and Mindanao. The Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament. Saan ka pa ba pupunta para sa balanse, responsable at makatotohanang pagbabalita? Hatid ng inyong pambansang TV ang mga premyadong programang pambalitaan na tinututukan ng sambayanan sa maghapon. Balitaang may puso matapos ang pananghalian sa Sentro Balita. Mainit na balita sa early evening prime time sa Ulat Bayan. At ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng balitang makatotohanan tuwing Sabado at Linggo sa Ulat Bayan Weekend. Ang pinakasariwang multilingual news update sa PTV Balita Ngayon. PTV Balita Ngayon sa probinsya. PTV News Now at Stories from the Grid. Ang nangungunang English newscast sa free-to-air TV. PTV News Tonight. Ang latest sa mundo ng palakasan sa PTV Sports. Serbisyo, impormasyon, inspirasyon para sa bagong Pilipino. Kami ang inyong PTV, ang pambansang TV sa bagong Pilipinas. Ang paglalakbay ng inyong PTV. Malayo pa. Pero malayo na. Simula 1974, sinamahan niyo kami sa mahahalagang pangyayari sa Pilipinas. Para sa Diyos, para sa pamilya, para sa sarili, para sa bayan. Kami ang inyong People's Television, ang pambansang TV, para sa bagong Pilipinas. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang PCSO Lottery Draw ay live na napapanood sa Free TV at sa mga live streaming channels. Live na binobola ang mga winning numbers kaya walang makakapagsasabi kung ano ang mga mananalong numero sa bawat draw. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. ISO certified ang PCSO Lottery Draw procedures kaya makatitiyak ang lahat na pantay-pantay ang inyong chance ang manalo.
Luzon, Visayas, and Mindanao. It's the most awaited time of the day. Welcome to the 9 p.m. edition of PCSO Lottery Draw. It's a payday Thursday, May 30, 2024. Sana ay hindi nakalimutan isama sa budget ang pambili nyo ng Lotto tickets. Round 3 na po tayo ng paborito nyong digit games at syempre, ready na rin ang mga multi-million jackpot games. Kaya kung fun, entertainment at nag-uumapaw na cash prizes ang gusto nyong kumumpleto ng araw ninyo, huwag nang maglilipat ng channel at all-in-one na yan dito sa ating programa. Magandang gabi sa inyong lahat at sa kapartner kong mamimigay ng swerte at panalo tonight. Good evening, Nika. Good evening, Baileys, at sa mga kasama natin dito sa PCSO Draw 4. At syempre sa lahat ng mga Lotto fans na nanonood sa atin ngayon sa PTV Network at sa ating social media accounts. Let's wrap up your day with your favorite Lotto games. Para sa mas exciting na panonood ng ating programa, sana kumpleto na ang mga tickets nyo. Ngayong gabi, good luck, Lotto players! Go na tayo sa 30-minute game time natin. Alam namin excited na kayo, kaya naman ipapakilala na natin ang mga kalaro natin dito sa PCSO Draw Court. Narito po ang ating Lotto Draw panel of judges from the gaming public. Also here with us are the representatives from PCSO. And to assist us with our draws, we have our PCSO Draw Coordinator. Good evening, sir. At para masiguro na lahat ng Lotto players ay may chance manalo, panoorin natin ang mga naging paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa isinagawang pre-draw procedures, nagkaroon ng machine inspection at machine testing para masigurong maayos ang mga machines during the live draws. Sa drawball case selection, pumili randomly ang chairperson ng isa sa 3 set ng bola para gamitin sa bawat game. Lahat ng bola ay tinimbang para masigurong halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, iniload ng draw team member ang draw balls na gagamitin sa live Lotto draws. Lotto fans, are you ready to play and win millions? Hawakan na ang mga tickets and let's play Lotto! Maglalaro na tayo, Pilipinas! Unahin natin ang multi-million combination ng kauna-unahang Lotto game ng mga Pinoy. Wala tayong jackpot winner last Tuesday, so tonight's Lotto 642 jackpot prize is 20,514,547 pesos and 80 centavos net of the agent's prize commission. Sir, please press that button and let's play Lotto 642. Lotto fans, 42 balls, numbered 1 to 42 naman ang nasa loob ng ating draw machine. 6 lucky balls pa rin ang hihintayin nating pipiliin for the official Lotto 642 winning combination. Good luck, Lotto players. The first number is 33. Huwag pong magpapaloko sa mga nagpapanggap na PCSO officials or employees at nagsasabing mabibigyan kayo ng tip ng mananalong numero. Scam po yan. The second number is 22. Sa Lotto 642, 20 pesos ang premyo pag nag-match ang 3 numero ninyo sa ating mga winning numbers. Pwede nang pambili ng another Lotto ticket. The third number is 21. Sakali namang mga 4 winning numbers kayo, automatic na panalo kayo ng 800 pesos. 3 beses kada linggo ang papremyo ng Lotto 642, Martes, Huwebes at Sabado. The fourth number is 4. Kung 5 winning numbers ang nasa ticket ninyo, 24,000 pesos ang instant papremyo. The fifth number is 34. One more lucky number to complete our Lotto 642 winning combination. Sana kayo na nga ang susunod na magiging Lotto Milyonaryo. The sixth and final number is 32. Muli po ang ating Lotto 642 winning numbers. 33, 22, 21, 4, 34, and 32. In any order,
for the jackpot prize of 20,514,547 pesos and 80 centavos net of the agent's prize commission. Aalamin naman natin kung nakaninong ticket ang Super Million combination tonight after this break. Maraming nagtatanong tungkol sa Lotto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon na ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo. Ano pang hinihintay nyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili na ng tickets nyo. Para sa bayan, PCSO laging andyan. Araw-araw, let's play Lotto! Oras na para sa Super Million Jackpot. Wala din po tayong jackpot winner last Tuesday. So tonight's Super Lotto 649 jackpot prize is 33,401,155 pesos net of the agent's prize commission. Sir, please press that button again and let's play Super Lotto 649. Mga kalaro, ang nakikita nyo ngayon ay ang 49 draw balls numbered 1 to 49 na kasalukuyang kumakarambola sa loob ng ating draw machine. 6 na bola ang hihintayin nating piliin for the jackpot combination. The first number is 29. Maaari ring laruin ng Super Lotto via the eLotto app. Very convenient bumili ng ticket at mag-claim ng panalo. Tunay na nasa palad nyo na ang swerte. The second number is 34. Siguradong may enjoy ang papremyo ng Super Lotto. Pag naswertehan ang 3 nanalong numero, automatic na 50 pesos ang mauwi ninyo. The third number is 47. Kapag 4 winning numbers ang nakuha ninyo, 1,200 pesos ang instant panalo. Ang papremyo ng Super Lotto tuwing Martes, Huwebes at Linggo. The fourth number is 27. Kung 5 winning numbers naman ang nasa ticket ninyo, 50,000 pesos po ang mapapasa inyo. Pwede nang pangdagdag puhunan sa maliit na negosyo. The fifth number is 46. Lotto fans, kung dalawa o higit pa ang manalo ng jackpot prize, paghahatian po equally ang jackpot prize sa bilang ng jackpot winners. And the sixth and final number is 15. Recapping the official Super Lotto winning numbers: 29, 34, 47, 27, 46, and 15 in any order for the jackpot prize of 33,401,155 pesos net of the agent's prize commission. Makakasama nyo naman si Nika na hahakot ng digit pa premyo sa pagbabalik yan ng PCSO Lottery Draw. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day maaaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlet or bumili na ng ticket through eLotto. Araw-araw, let's play Lotto! Lotto players. As of our last draw, over 1 million pesos na ang 60 Lotto first prize na hindi pa rin napanalunan. Maliban sa first prize, exciting din ang mga consolation prizes. Sakaling makuha ang first or last 2 to 5 numbers and exact order ng winning combination. Kaya huwag basta itapon ng ticket kung hindi nakuha ang first prize. Magbabalidate ng ticket dahil baka may consolation prize kayo. There you have it, our 6D Lotto winning numbers. The first number is 0,
The second number is 0. The third number is 3. The fourth number is 2. The fifth number is 0. And the sixth number is 3. Again, tonight's 6D Lotto winning combination is 0, 0, 3, 2, 0, and 3 in exact order. Kaninong 3 numbers naman kaya ang may katapat na panalo? Alamin na natin, maglalaro na tayo ng 3D Lotto game. Dito naman sa 3D Lotto, pwede kayong manalo ng 4,500 pesos per 10 peso play sakaling mag-match ang 3 numbers nyo sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Kung naglaro naman via the Rambolito system play, 750 pesos or 1,500 pesos naman ang pwedeng mapanalunan. Thrice daily ang papremyo every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. At eto na po ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number is 4. The second number is 2. And the third number is 4. Again, tonight's 3D Lotto winning combination is 4, 2, and 4 in exact order. At para sa huling game ngayong gabi, nasa tickets nyo na kaya ang lucky 2 numbers? Let's play 2D Lotto! The Lotto players, kayo naman ang maglalaro at mananalo. To win, kailangan lang pong mag-match and exact order ang 2 numbers nyo sa mapipiling winning combination. Ang 10 pesos nyo dito pwedeng manalo ng 4,000 pesos. Kung nanalo naman via the Rambolito system play, 2,000 pesos ang may uli nyo. Reminder po, may 1 year kayo to claim your prizes. At nakapili na ng 2D Lotto winning numbers. For the first number, we have 18. And the second number is 9. Recapping the 2D Lotto winning combination for the 9 p.m. draw, we have 18 and 9 in exact order. Kaway-kaway sa mga nanalo, at kung gusto ding maging Lotto winner, hindi nyo na namimiss ang chances to play and win dahil pwede na kayong bumili ng tickets in just a few clicks. Kung paano, let's watch this. Ang paborito ninyong Lotto, may online na! Talagang nasa palad mo ang swerte sa e-Lotto. Napakadali lang mag-register dito with your mobile phones. Using your web browser, pumunta sa www.pcso.gov.ph. You can click the e-Lotto banner o iscan ang QR code to download the app right away. Confirm your age pagbukas ng e-Lotto app. Paalala, only 18 years old and above can play and win. Click the login or register button para makagawa ng user account. Click register account. This action will direct you to the terms and conditions page wherein you will be required to read and click the I agree button to proceed with the registration. Sa mobile tab, i-type ang inyong cellphone number. I-click ang send button sa baba nito para makatanggap ng OTP. Once received via SMS, i-type ang matatanggap na 5-number OTP. Maglagay ng 6 to 12 alphanumeric combination as your PIN or password.
Kailangan i-confirm ang PIN o password sa susunod na box at ito ay dapat kaparehas ng napili ninyong PIN. Then click the register button. You will be directed to a page kung saan kailangang ilagay ang ilang required personal information gaya ng full name, gender, birthday, email address, phone numbers at iba pa, then click submit. At ito na ang final step, ang application for verification. Mag-upload ng picture or scanned copy ng inyong government-issued ID. Make sure clear ang picture ng harap at likod ng inyong valid ID. You can scroll down for reminders and list of IDs na pwedeng i-upload. Bago kumuha at mag-upload ng inyong selfie, siguraduhin na well-lighted ang lugar na pagkukuhanan ng picture. Sa pagkuha ng selfie, hawakan ang ID malapit sa inyong mukha. Siguraduhin hindi blurred at kita ang features ng inyong mukha sa i-upload na larawan. Then, click submit. Paalala, nagsasagawa po ng human verification para masiguro na 18 years old and above lamang ang makaka-access at makakapaglaro sa online betting platform. If you are already verified, pwede nang gamitin at ma-enjoy ang paglalaro ng Lotto via our eLotto app. O diba? Napakadali lang sumali dito. Tara, mag-eLotto na! Para naman sa mas exciting at nakaka-good vibes na paglalaro ng STL, authorized ng ilang STL agents na gamitin ang national draw results for their operations. Baka isa na dyan ang suking STL agent ninyo. Ang kumpletong listahan, narito po. Hi guys! Para sa mga bagong aspiring Lotto millionaires, ito ang video ng schedule ng Lotto. Araw-araw, may tsansa kayong manalo dahil araw-araw ang swerteng hatid ng mga games ng PCSO. From Monday to Sunday, 2D Lotto and 3D Lotto, 3 times a day na magpapapremyo. That's every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. At tuwing alas 9 ng gabi, back-to-back ang mga pampagood vibes na dala ng mga favorite digit at jackpot-bearing games. Every Mondays and Wednesdays, mega saya ang dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and the Grand Lotto 655. Back-to-back-to-back naman ang multimilyong excitement every Tuesday, hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Super exciting din ang cash prizes na dala every Thursday ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and Super Lotto 649. Siguradong mag-e-enjoy kayo every Friday sa weekend treat ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and Ultra Lotto 658. Talbog din ang Sabado night gimmick dahil big time ang panalong dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and Grand Lotto 655. At pagdating ng Sunday, game na game pa rin ang Lotto Barkada sa papremyong dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Huwag palampasin ang pagkakataong maging Lotto Milyonaryo. Gina sa suking Lotto outlets and buy your tickets na! Tickets are also available sa ating eLotto app kaya mag-register at ticket buy na. At araw-araw, let's play Lotto!
Please be informed that the PCSO has not authorized the operation of the following for the purpose of conducting lottery, sweepstakes, or any similar activities. Circulo mobile application, www.saturnstl.live, www.onlinestl.live. The PCSO is the sole government agency entrusted with the responsibility of managing and conducting lottery activities in the Philippines. The only authorized mobile application endorsed by the PCSO is the Lotto app, which can be accessed and downloaded exclusively from the official PCSO website at www.pcso.gov.ph. We hereby notify the public to exercise caution and refrain from engaging with any unauthorized platforms claiming association with the PCSO. In addition to that, please be guided that the 60win.world website is also not connected, nor an official website of the PCSO and its suppliers. No online format or application was created for selling tickets of the Scratch It and Go for Gold instant sweepstakes game. And for official and legit source of Lotto draw results, visit the PCSO official website and Facebook page, and PCSO Games Online Hub Facebook page and Instagram account. You may also call the PCSO office directly to verify the results. No online format or application was created for the same purpose. Para naman sa may mga tickets pa na nabili hanggang September 30, 2023, dito na lamang po sa PCSO main office pwedeng ipavalidate ang mga yan. Meanwhile, tickets bought from October 1, 2023 onwards can be validated in all Lotto outlets nationwide, PCSO branch offices, or here at the PCSO main office. Tandaan, 1 year lang po ang validity ng Lotto tickets. At kung nanalo via the Lotto app ng 300,000 pesos and below, you can just cash out your prizes on your Lotto wallet using your Lotto app. But if you win above 300,000 pesos, kailangan nyo nang pumunta dito sa PCSO main office, magdala ng 2 valid IDs at ang QR code ng inyong winning ticket. Sa usapang kawang gawa, narito po ang ilan sa magagandang programa ng PCSO para sa ating mga kababayan. Panoorin natin. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating nephrologist, ENT doctor, and pulmonologist every Tuesday. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist, obstetrician gynecologist, urologist, and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, magdala ng photocopy ng inyong valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. Para po sa kalaman ng lahat, sa ilalim ng PCSO Medical Assistance Program, lahat po ng kahilingan para sa mga gamot na pang-chemotherapy, post-kidney, or liver transplantation, hemophilia, at e-poetin injection ay kailangan ng kalakip na official quotation galing sa retailers, drugstores, pharmacies, ospital, o dialysis centers. Ipadala ang inyong request at kumpletong documentary requirements sa email address na ncrmap@pcso.gov.ph. Para sa kumpletong listahan, bisitahin ang PCSO website, i-click ang e-services tab, at i-click ang list of medicine providers accepting PCSO guarantee letter nationwide. Para sa karagdagang kaalaman, magpadala ng mensahe sa pcsomain.charity@pcso.gov.ph para sa NCR. Maaari ring makipag-ugnayan sa Charity Assistance Department sa telepono bilang
8366-3329 o kaya sa pinakamalapit na PCSO branch na matatagpuan sa directory ng PCSO website. Narito po ang resulta for our 2 p.m. draws. For 2D Lotto, we have 21 and 15 in exact order. For 3D Lotto, we have 4, 7, and 5 in exact order. Para naman sa resulta ng 5 p.m. draws, for 2D Lotto, we have 10, and 28 in exact order. And for 3D Lotto, we have 9, 7, and 8 in exact order. Uulitin na po namin ni Baileys ang resulta ng ating 9 p.m. draw. Simulan natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 18 and 9 in exact order. For the 3D Lotto, we have 4, 2, and 4 in exact order. For the 6D Lotto, we have 0, 0, 3, 2, 0, and 3 in exact order. And for our Lotto 642 winning numbers, we have 33, 22, 21, 4, 34, and 32 in any order for the jackpot prize of 20,514,547 pesos and 80 centavos net of the agent's prize commission. And for the winning combination of our Super Lotto 649, we have 29, 34, 47, 27, 46, 15 in any order for the jackpot prize of 33,401,155 pesos net of the agent's prize commission. May jackpot winners ba tayo ngayong gabi? Ayon po sa PCSO Data Center, for the Lotto 642, we have no winner. At sa Super Lotto 649, we have no winner. Congratulations to all the winners! To know how and where to claim your prizes, narito po. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat lang ang inyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlets near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO main office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! That's all for tonight. Para po sa PCSO, ako po si Nika Bernardo. And I am Baileys Akot, nagsasabing sa PCSO, bawat taya may kawang gawa. Serbisyo dapat ay matapat, mabilis at kapaki-pakinabang. Makadevelop talaga ng mga tinatawag natin na quality, remunerative at saka sustainable na mga job opportunities para sa ating mga manggagawa. Ito ang in-person. Sa ating season finale, ating balikan ang mga istoryang nagpabilib. Diba? So, may dugong, may
investigation. Hindi ka ba natatakot sa ganun? Hindi, kasi bago ko pasukin tong course na to, like, ina-expect ko na ganun talaga yung makikita namin during na nag-aral kami ng forensic science. Nag-inspire, Yung Mindoro waterpig kasi, isa siya sa mga, one of the least studied species among the wild pigs in the Philippines. Very enigmatic yung species. at nagturo sa atin that science is everywhere. Sa VR, it's able to readily present mga 3D environment. Isa ito sa mga environment na gusto nating malagay si kunwari pasyente or kung sino man. Ngayong Sabado yan, alas 4 ng hapon at Linggo, alas 10:30 ng umaga sa People's Television Network. Kita-kits mga kadiyos ni Verkada! Nakapagrehistro ka na ba sa darating na halalan? Sa Register Anywhere program ng COMELEC, mas madali na. Sa Register Anywhere, pwede ka na magrehistro sa pinakamalapit na website sa inyo. At hindi na kailangan magpunta pa sa lugar kung saan nakatira o boboto. Ang website registration ay bukas mula February 12 hanggang August 31, 2024 sa mga piling mall, university, government office, church organization, at private establishment sa buong bansa. Tatanggapin ang lahat ng klase ng aplikasyon mula bagong botante, transfer, reactivation, reinstatement, change of status, correction of entry, at overseas to local registration. Basta qualified magrehistro, welcome kayo dito! Huwag kalimutang magdala ng valid proof of identification. Bukas din ang mga lokal na tanggapan ng COMELEC para tumanggap ng mga magpaparehistro mula Lunes hanggang Sabado. Para sa karagdagang impormasyon at listahan ng mga Register Anywhere program site sa inyong lugar, bisitahin ang COMELEC website o social media pages nito. Isang mahalagang paalala mula sa inyong pambansang TV. Kasama mo naghahangad ng malinis at maayos na halalan sa isang bagong Pilipinas. Para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Tonight's top stories. President Ferdinand R. Marcos Jr. will hold separate bilateral meetings with Singapore's new Prime Minister and President and Lithuania Prime Minister before his participation in the Shangri-La Dialogue. Agriculture Chief Francisco Chu Laurel Jr. encourages firms in Brunei to invest in the Philippines' agricultural sector due to its emerging domestic market and export potential, among others. The country secures the top spot for budget transparency in Asia based on the 2023 Open Budget Survey or OBS results. The Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP will recirculate over 194 million pieces of coins, equivalent to 707 million pesos collected in 25 coin deposit machines. A senator presents documents showing the possible link between Bamban Mayor Alice Guo and her supposed biological mother, Wen Yi-lin. Heads up, Star Wars fans. The Star Wars A New Hope in concert is coming to the country in September. These stories and more on PTV News Tonight. Good evening. Welcome to PTV News Tonight.
president is known to keep the itinerary of his foreign trips tight, filling in the idle or in-between spaces with productive engagements with business leaders or sideline encounters with counterparts on the world stage. As such, a bilateral meet will be held tomorrow, along with a scheduled face-off with Lithuania's head of state and Singapore's newly minted leader before Shangri-La Dialogue keynote address. Our Kenneth Paciente tells us more. President Ferdinand R. Marcos Jr. believes that talking in front of world leaders at the 21st edition of the International Institute for Strategic Studies, or Shangri-La Dialogue 2024 here in Singapore, will have a great impact on the Philippines. The president said the mere fact that the Philippines received the invite is already a big deal and a sign of acknowledgement that the Philippines has faced challenges on its territory and sovereignty. This is also an opportunity to articulate and state to other countries the country's position on sovereignty. And not only the Philippines, but this affects the region and it affects the world. So what I will present in the Shangri-La Forum on the day after tomorrow is going to essentially try to explain the position of the Philippines for both legally and geopolitically and diplomatically, and how we see the ways forward for the Philippines and for the region. The chief executive also stressed the importance of the West Philippine Sea in world commerce and trade, not only in the Indo-Pacific region, but in the entire world. It really involves the global economy already. And so that is why I think the Philippines' position is going to be important in the decision-making of many of the policymakers around the world. According to Philippine Ambassador to Singapore, Medardo Macaraig, the president's keynote speech will set the tone of the dialogue. You don't invite somebody here to be the keynote speaker, and that the country he represents not being important, you know. So it's also something. Defense Secretary Gilberto Teodoro will also participate in the Shangri-La Dialogue and join the high-level plenary sessions, which will discuss defense and diplomacy issues. Other DND officials will also meet with their counterparts to discuss defense programs and projects. Indonesian President-elect Prabowo Subianto and U.S. Secretary of Defense Lloyd James Austin III are expected to attend. Before the president's expected keynote speech, he will also have a series of meetings, including a bilateral with the new president and prime minister of Singapore. This to maintain the good relations between the two countries. It will be a reaffirmation of our close ties, the reaffirmation of our of what we have agreed, our commitments, and of course they will also try to move forward with some of our some proposals on both sides. President Marcos Jr. will also have a bilateral meeting with the Republic of Lithuania's Prime Minister Ingrida Simonite. From Singapore, Kenneth Paciente from the National TV Network for a new and better Philippines. Department of National Defense, or DND Secretary Gilberto Teodoro Jr. underscored the importance of the International Institute for Strategic Studies, or IISS Shangri-La Dialogue, to help de-escalate regional and international tensions. The DND chief disclosed the event is a key venue to discuss and tackle differing opinions and positions on numerous issues, challenges, and concerns. More importantly, he also stated the dialogue would help in collectively managing, mitigating, and reinvigorating the processes of de-escalation of tensions in different levels. Meanwhile, U.S. Secretary of Defense Lloyd James Austin III is set to address the 21st IISS Shangri-La Dialogue, which will be held in Singapore from May 31st to June 2nd. The country is eyeing to deepen its trade and investment relationship with Brunei. Due to positive growth in bilateral trade, the country expressed willingness to explore
Joe Willing usually buys rice at 50 pesos per kilogram, but then was able to get it for only 29 pesos at the Kadiwa store of the Department of Agriculture. Mas nakakatipid po. Yung ibang budget mapupunta sa ulam. Maraming salamat po sa tulong ng pamahalaan, lalo na po sa bigas. Ito yung pangunahing pangangailangan ng mga tao ngayon. At the Kadiwa store, consumers can purchase up to 5 kilos of rice. Question is, how long will that amount last? Ay, di namang araw na to. The National Irrigation Administration will increase the rice purchase limit at Kadiwa stores to 10 kilograms. In August, the NIA is expected to sell 4 million sacks of rice. In September and October, 3 million sacks per month will be made available through the government's contract growing program. Kung 10 kilograms per sack kami, meron kaming may bebenta na around 10 million sacks of rice. Marami naman po ito eh. But anyway po, ang main purpose po nito, tinuturuan natin yung mga farmers natin para yung sa entrepreneurship. To achieve this, the Department of Environment and Natural Resources will increase the water allocation from Angat Dam for the agriculture sector. Effective June and July, irrigation systems will receive 6 cubic meters per second, up 100% or twice the current 3 cubic meters per second allocation. Nagre-ready na ang ating farmers, some of our farmers, for a contract growing period that will start in June. Meron tayo mga farmers na contracted by our government to plant in June. Ito yung parte ng programa ng ating gobyerno. According to Pag-asa's monitoring, the water levels in Angat, Ipo, and Lamesa dams have slightly risen due to Typhoon Aghon. The additional water brought by Typhoon Aghon will provide an additional 7 days of water supply for the National Capital Region. However, the water allocation for consumers, currently at 52 cubic meters per second, will be reduced to 51 CMS. I think enough pa rin yung ating supply even with the 1 cubic meter per second difference. Dahil pagka buwan ng Hunyo, medyo mas malamig na at mas maraming pag-ulan, mas konti rin naman ang consumption ng mga taga Metro Manila kumpara sa Mayo na mainit pa. We don't foresee any massive water interruptions. Meron pa rin yung mga regular repairs na ginagawa sa ating infrastructure. Manila Water has assured its customers of a 24/7 water supply. However, they will continue their pressure management activities from 9 p.m. to 4 a.m. This allocation is also sufficient for Maynilad to maintain normal water service. Despite this, the company is urging everyone to conserve water regardless of rainfall amount. Kalezal Pardilla for the New and Better Philippines. The country ranked first in Asia for budget transparency. According to the OBS survey conducted by the International Budget Partnership in 2023, the nation got an open budget index score of 75 out of 100, beating government's target score of 71 under the Philippine Development Plan 2023 to 2028. Out of 125 countries, the Philippines came in at number 15 for budget transparency. It also garnered a composite score of 83 out of 100, with both legislative and audit oversight being deemed adequate during the budget process, which placed the Philippines in the 6th spot for budget oversight globally. Moreover, the country got a score of 33 out of 100 for public participation, ranking first in Southeast Asia and 13th worldwide. The Bureau of Treasury, or BTR, reported the national government's outstanding debt soared to 15.17 trillion pesos in April. This marks a 0.61% increase from the previous month's 14.925 trillion pesos. BTR attributed the rise to net financing and the impact of the local currency's depreciation on the valuation of foreign currency denominated debt. Meanwhile, the domestic debt reached 10.308 trillion pesos, 9% higher than the 9.457 trillion pesos recorded in the same month last year. In the aftermath of the COVID-19 pandemic, Quezon City and Makati emerged as frontrunners in revenue earnings for Metro Manila, marking substantial double-digit growth in annual revenue income. These and other stories in tonight's Business News Wrap-Up by Sujin Kim.
In the first full year after the COVID-19 pandemic, Quezon City and Makati City led Metro Manila in revenue earnings, showing significant double-digit growth in annual revenue income. This positively reflects the financial health of the two affluent cities. Data from the Department of Finance, Bureau of Local Government Finance reveals that Quezon City generated the highest ARI among the 17 local government units in the National Capital Region in 2023. Less than a year since the launch of their project, the Bangko Sentral ng Pilipinas, through their coin deposit machines, has successfully put over 194 million pieces of coins back in circulation. This translates to more than 700 million pesos worth in value among the 174,000 transactions that were noted. This is one of the BSP's response in addressing artificial coin shortage while ensuring that only fit and legal tender currency are available for public use. The BSP also received the 2024 Excellence in Currency Technical Award from the International Association of Currency Affairs for the success of their CODM project. Typhoon Aghon has reportedly left 369 farmers and fisherfolk adversely affected in its wake. The National Disaster Risk Reduction Management Council reports that more than 21 million pesos in agricultural damage was left by Typhoon Aghon in Luzon and Visayas. This accounts for almost 300 hectares of farmland with a production deficit of almost 1,000 metric tons. There was also almost 500,000 worth of damage in livestock, poultry, and fisheries. Sujin Kim from the National TV Network for the New and Better Philippines. The Digital Marketing Association of the Philippines is calling for more conscious and intensive upskilling of Filipinos on emerging technologies. This includes navigating artificial intelligence or AI. Currently, digital companies in the country are making strides in ensuring the skills of the future are in development along with their talents. It's a mix of understanding AI right now. It's programming. It's actually having that ability to still retain your creativity, the imagination that will come together with that technology. We're on track when it comes to giving back to the people and being able to track effectively the data. The local stock market continues its downward trend, dropping at 6,300 level. The main index lost 39.66 points or 0.62% to close at 6,371.75, while all shares shed 26.17 points or 0.76% to sell at 3,425.57. Holding firms rallied while the rest of the sectoral gauges ended in the red. Total volume of shares traded was 667 million, valued at 5.898 billion pesos. Decliners edged out advancers 132 to 57, with 52 unchanged. Coming up, the Marcos administration's efforts to intensify the returning OFW's retraining program. More of this when we return. Don't go away. Authentic Pansit Malabon ba ang hanap nyo? It's Fun goes to Malabon. From crispy bagnet to chewy kakanin, huwag palalampasin ang katakam-takam na specialties ng province in the city na ito. Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario. It's Fun. Kumain lang yung kumain, wala nang sinabi. Dito lang sa PTV. In a world and time when so much is changing, there is still so much of our culture that has to be documented and kept alive. Who are the bearers of these precious living cultures? How do they pass on a knowledge transmitted through the ages? What they represent has survived colonization, conflict, marginalization, and yet they persist. Sila ang sisidlan, the living vessels that store dayaw, our knowledge, our pride.
Daya, a celebration of Filipino culture and heritage with Senator Loren Legarda. Only on your People's Television. The Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament is here, bringing together the best troops from all over the country. For the online qualifiers, a total of 128 teams per tournament leg. From NCR, Northern Luzon, Southern Luzon, Visayas, and Mindanao will battle it out for the top 8. Advancing to the on-site qualifiers, the top 8 teams will go head-to-head for the top 2 spots. The top 2 teams per tournament leg will represent their respective regions in the grand finals. A total of 10 teams will face off at the championships and represent the country with the national team Sibol. For more details, visit the Unity League Facebook page. Susunod sa On Assignment. Matapos ang matinding init na dulot ng El Nino, La Nina naman ang pinaghahandaan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang banta ng La Nina, tututukan ni Bien Manalo. Kung magiging mas marami ba yung ulan talaga sa after ng August, mas i-advise natin na mag-antabay tayo sa magiging strength. Swipe ng swipe, lahat ng sobra ay hindi maganda. Paano nga ba maging responsableng credit card holder? Yan ang aalamin ni Alan Francisco. Since minimum na lang yung nababayaran ko, sobrang nalulubog na ako sa interest. So, ayun, nalubog ako sa utang. At livelihood programs para sa ating mga PDL. Laman ng kwentong Good Vibes na hatid ni Vel Custodio. Ngayong Lunes, alas 8 ng gabi, dito lang sa inyong People's Television. Ako si Dayan Querer mula sa Tanawan City, Batangas. Ang kwentong PTV ko ay nagpapasalamat ako sa PTV dahil ito yung nagbigay ng oportunidad sa akin na matupad ko yung pangarap ko na maging isang TV host at news anchor. Kasi nung ako ay nag-aaral pa lamang doon sa UP Diliman bilang isang broadcast communication student, sabi ko, sana makapagtrabaho ako sa isang TV station at maging isang TV host or reporter o kaya news anchor. So very thankful talaga ako na yung childhood dream ko ay natupad. Nakakatuwa na marami akong nakilalang mga tao from different walks of life, may that be government official, even a former president, minister mula sa ibang bansa, at maging mga ordinaryong Pilipino na may extraordinaryong mga storya. Yung slogan ng PTV na para sa bayan, that slogan resonates in the kind of work that I do dito sa PTV, na lagi kong iniisip na itong ginagawa nating trabaho ay hindi para sa ating sarili, kundi para sa sambayan ng Pilipino. Chamber lawmakers, the issue of Bamban Mayor Alice Guo's identity and nationality is crucial as it could unlock bigger developments and revelations tied to national security. Also, one's nationality is a prerequisite in holding any elective position. Daniel Manalastas has more. As Senator Sherwin Gatchalian claims through his investigation that allegedly the real mother of Bamban Mayor Alice Guo might be a certain Wen Yilin. Senator Risa Hontiveros laid out some documents that purportedly supports or corroborates Gatchalian's assertion, like the document from the Securities and Exchange Commission of a certificate of incorporation of one company. The document contains the names of all the incorporators, one of which is a certain Wen Yilin, alongside with the mayor's name. Hontiveros said the identity of Mayor Guo's mother is crucial to this whole saga, saying if her mother is proven to be Chinese, as well as her father, then it could only mean the mayor is not a Filipino. Senator Loren Legarda shared her thoughts, meanwhile, on the issue hounding Guo. It could be a pre-pick invasion. Nakikita natin na hindi naman magagaling na sa karagatan o sa ere ang mga invasion ngayon. It could be cultural,
the long, this time it's Pilipinas. Legarda also defended the ongoing hearing, citing its potential threat to national security. We're doing this for the Filipino people, the Filipino nation, upholding our rights as citizens of our beloved country. And this is for everyone's sake, including the Filipino-Chinese community. We're doing it for everyone. Daniel Manalastas from the National TV Network for a new and better Philippines. President Ferdinand R. Marcos Jr. himself wants the issue on the online sale of babies resolved. Department of Justice or DOJ Assistant Secretary Miko Clavano says the Justice Department is coordinating with all concerned agencies to put a stop to this illegal practice. The DOJ is also coordinating with Meta to urge the company to police its platform and make sure nothing illegal is being done. In talks now with the Office of the President dahil si Presidente na mismo gusto na mag-intervene dito sa ating problemang ito. President Ferdinand R. Marcos Jr. emphasized the need to enhance retraining programs for returning overseas Filipino workers or OFWs who have lost their jobs or cannot return abroad. He noted many returning OFWs face employment challenges exacerbated by the COVID-19 pandemic and stressed the importance of government and private sector partnerships in providing training for new and relevant skills. President Marcos Jr. cited the Tupad project and TESDA's expansion to support displaced OFWs, highlighting successful collaborations in the maritime industry to ensure job placements for retrained workers. Promises I made when I first took my oath as president was to create more jobs in the Philippines so that working abroad will only become a career choice and not the only option for hardworking men and women of the Philippines. Oil prices are largely stable prior to the release of U.S. crude oil stockpiles data, inflation data, and an OPEC Plus meeting to decide on supply cuts through the rest of the week. Brent futures fell to 18 cents to settle at $83.42 per barrel, while the U.S. West Texas Intermediate dropped to 4 cents to $79.19. Both benchmarks are expected to experience monthly losses, with Brent futures expected to drop over 5% from last month, and WTI was projected to decline more than 3%. Meanwhile, Google is set to invest $2 billion in Malaysia to develop its first data center and Google Cloud region in the country. The data center will power digital services including search, maps, and workspace, while the cloud region will be used by large companies, startups, and public sector organizations to maintain security, data residency, and compliance standards. The government said the investment would advance the digital ambitions outlined in Malaysia's new Industrial Master Plan 2030. And here are the results of tonight's multi-million peso lotto draws from the PCSO. Good evening, Lotto players. For those who missed our draws today, May 30, 2024, I'll be doing a recap of the winning numbers. Let's start with the results of the 2 p.m. draw. For the 2D Lotto, we have 21 and 15 in exact order. And for the 3D Lotto, the winning numbers are 4, 7, and 5 in exact order. And the results of the 5 p.m. draw. For the 2D Lotto, the winning combination is 10 and 28 in exact order. And for the 3D Lotto, 9, 7, and 8 in exact order. And finally, the results of the 9 p.m. draw. For the 2D Lotto, the winning numbers are 18 and 9 in exact order. For the 3D Lotto, we have 4, 2, and 4 in exact order. For 6D Lotto, the lucky numbers are 0, 0, 3, 2, 0, and 3 in exact order. For the Lotto 642, we have 33, 22,
21, 4, 34, and 32 in any order for the jackpot prize of 20,514,547 pesos and 80 centavos net of the agent's prize commission. And for the Super Lotto 649, we have 29, 34, 47, 27, 46, and 15 in any order for the jackpot prize of 33,401,155 pesos net of the agent's prize commission. Do we have jackpot winners tonight? According to the PCSO data center, for the Lotto 642 we have no winner. And for the Super Lotto 649 we have no winner. That's all for tonight. I am Bailey's Akot for the PCSO Lottery Draw Recap. Thank you and good evening. We'll now give you the latest buzz here in Pop Culture Corner. First up, the Seoul International Drama Awards 2024, with a record-breaking 346 dramas from 48 countries, will announce the winners on September 25. This year's competition features entries in the international category, including notable nominees like Three Body Problem, Blossoms, Elsbeth, and Berlin. The K-drama category includes prominent works like Moving, Uncle Samsick, and Queen of Tears. Individual award nominees include Kim So-hyun, Kim Tae-ri, Song Kang-ho, and Anna Schutt. A special Star Wars A New Hope in concert is coming to Manila this September. The concert, set to take place at the theater at Soler, will feature a live performance of the iconic John Williams tracks by the Philharmonica Orchestra, accompanied by the screening of the movie. Tickets will go on sale on June 5 with a limited pre-sale on June 3. Fans may relive the magic of the Skywalker saga on the big screen with a live orchestra. Wolves, a highly anticipated thriller featuring Brad Pitt and George Clooney as rival professional fixers, is set to release on September 20. Directed by John Watts and produced by Clooney's Smokehouse Pictures and Pitt's Plan B Entertainment, the film promises a tense and gripping narrative. The recently released trailer sets the stage for their intense rivalry and reluctant partnership as they navigate the unexpected challenges of their mission. Up next, the update on the country's environmental case against China. These and other news following some important reminders. Tara, lumikha! Isang cute paper frog ang ating art project for this week. Di ba? Ang cute, oh. Alam nyo ba na ang simpleng pag-trace ng inyong kamay, iba't ibang larawan na ang pwedeng mabuo? Pakalat-kalat na art materials. Gumawa tayo ng pencil case gamit ang lumang plastic bottle. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy, Sabado, alas 10:30 ng umaga, dito lang sa inyong People's Television. With the year-long ordeal of dealing with El Nino that began in June last year over, the country braces for the next extreme weather of excess precipitation or rainfall that could lead to massive flooding, landslides, and greater casualties. And as our Rod Lagusad reports, La Nina's expected and extended presence of up to 3 years will only enhance the southwest monsoon and supercharge the typhoons expected to hit the country this year. Following the passage of Typhoon Agon, scattered rain showers, frequent thunderstorms, and southwest monsoon, Pag-asa officially declared the start of the rainy season in the country. According to Pag-asa, it expects more and frequent rainfall starting in the western part of the country, which includes the possibility of monsoon breaks. Kung saan may mga araw katulad dito na hindi natin ramdam yung grabing pagulan, pero may mga thunderstorms sa hapon at gabi. So frequent na rin yung mga thunderstorms sa hapon at gabi.
So, in terms naman of El Nino, sa ngayon, by June, imminent po na nasa decaying stage na si El Nino natin. Ibig sabihin, papunta na siya sa neutral stage. But the effect of El Nino will still be felt. Pag-asa estimates a 69% possibility of a weak La Nina that may start in the months of July, August, and September, but above normal rainfall conditions will not be felt yet. Ang nakikita kasi sa mga pag-aaral na kapag may La Nina, ibig sabihin yung cyclogenesis o yung pagkabuo ng mga bagyo ay mas malapit sa landmass. So ibig sabihin nun, parang wala siyang gaanong time o hindi siya nakakabuelo para lumakas siya ng todo bago siya maglandfall. But it's still possible to have rapid intensification or to become strong. It's different with El Nino, which is a storm forming far away. As per the Quezon City Disaster Risk Reduction Management Office, they are already prepared in the event of flooding in the city. Patuloy ang training natin sa disaster preparedness and response. In fact, right now we have 10,049 trained DRRM personnel all over the city. Pangalawa, naka-preposition na ang mga rescue boats natin and rescue equipments in several sites. Like we have 6 satellite offices dahil 6 districts kami. Part of the preparation of the local government is having a master drainage plan and evacuation centers. The city identified 49 barangays that are high and medium risk for flooding. We have a system in DRRMO, Quezon City DRRMO. We call it iRise Up. It's a system, you call it intelligent, resilient, and integrated system for urban population. It is a system na parang multi-hazard monitoring siya at nagbibigay siya ng real-time assessment sa mga possible disasters ng lungsod. Pag-asa expects to experience the impact of La Nina in the last quarter of the year when chances of flooding are high. Rod Lagusad from the National TV for a new and better Philippines. The southwest monsoon continuously affects the western section of Luzon. Based on Pag-asa's latest weather forecast, Ilocos region will experience cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms. Batanes and Babuyan Islands will experience cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms due to the frontal system. Meanwhile, Metro Manila and the rest of the country will experience partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms caused by localized thunderstorms. The Department of Health, or DOH, is monitoring cases of 4 illnesses that usually spike during the rainy season. The agency likewise assured public hospitals and clinics in the country are capable of handling the inflow of patients stricken by these said diseases. Noel Talakay has more. Charlene is now preparing for the rainy season to prevent her family from getting seasonal illness like dengue. Nilinis ko yung kanal sa labas, mga sa timba namin kasi nag-iipon kami tubig. According to the data of the Sea Surveillance Report of the Department of Health, or DOH, more than 58,000 dengue cases were recorded from January 1 to July 3, 2023, which is 17% higher compared to 2022 dengue cases for the same period. Previously, the State Weather Bureau had declared that rainy season in the country has just started. According to DOH, the common illnesses are water and food-borne disease, influenza-like illness, leptospirosis, and dengue. The health department called it wild. In an exclusive interview of PTV News with Health Assistant Secretary Albert Domingo, he says public hospitals and clinics in the country are ready to respond against wild. Handang-handa, Noel, ang ating mga ospital, ang ating mga government clinics para sa mga wild diseases. No? Nagpapadala tayo ng mga reminders sa ating mga ospital na maghanda dahil alam natin panahon na. He also says the department has instructed all the hospitals to allocate special lanes for dengue patients so the medication can be administered immediately and kept in confinement until they completely recover. Bakit po siya fast lane? Hindi ho siya dahil gusto nating paunahin ng basta-basta yung mga pasyenteng may dengue. Pero ang pasyenteng may dengue kasi kailangan mabigyan kaagad ng unang lunas. He added leptospirosis and dengue are the pressing issues during the rainy season. That's why he's advised to Filipinos to keep themselves from getting ill.
Para wag tayo magkaroon ng leptospirosis, wag lumusong. Kung ang L ay lepto, lusong ang iwasan sa baha. At para wag tayong makagat ng mga lamok ay siguraduhin patayin na sila dun sa kanilang mga pugad. The department is also strengthening the information dissemination, awareness, and educational campaign on the illnesses of the rainy season. The public is also advised to see a doctor once they get symptoms of the 4 illnesses. Noel Talakay from the National TV Network for a new and better republic. The extradition request of the Department of Justice for former Congressman Arnolfo Teves Jr. has passed its first step in Timor-Leste. According to Assistant Secretary Miko Clavano, it was already approved by the Ministry of Justice and now awaits approval of the Court of Appeals of Timor-Leste. Clavano said the decision of the court is expected to be released within a few weeks, with the government all set to execute the decision ASAP. Pumasa na po sa first screening na yun sa Ministry of Justice at yung Ministry of Justice na mismo sa Timor-Leste ang nag-forward sa ating request sa Court of Appeals. Doon po magkakaroon ng decision whether to deport, extradite, or transfer former Congressman Teves back to the Philippines. National Security Advisor Eduardo Año has urged Filipinos to display the Philippine flag as a symbol of love for the country and commitment to protecting its territory, particularly in the West Philippine Sea. He stressed the importance of waving the flag to show unity and support for Navy and Coast Guard vessels defending the country's maritime sovereignty. Secretary Año also honored uniformed personnel's sacrifices and highlighted the need to tackle other security threats, including disinformation and foreign intrusion. The Department of Justice, or DOJ, and the Office of the Solicitor General, or OSG, are nearing completion of evidence collection for an environmental case the Philippines plans to file against China. Justice Assistant Secretary Miko Clavano announced the evidence gathering will be finalized in the coming weeks, although discussions about which court will handle the case are ongoing. The DOJ has been working continuously to build the case, and the OSG is exploring other legal options. Kailangan po natin magbigay pa ng ibang circumstances, ibang siguro testimonies that will corroborate with the pictures. We have to be able to strengthen our position, our stance, in such a way that it will hold the scrutiny of whatever international tribunal we decide to go through. Lower house leaders believe it is high time the Senate approves the measure on the proposed amendments to the economic provisions of the Constitution after a recent survey showed 57% of Filipinos in favor of it. This and other stories in tonight's National News Roundup by Joshua Garcia. Lower house leaders believe it is high time their counterparts from the Senate approve the measure seeking amendments to the economic provisions of the Constitution. This after a survey from Tangere showed that 57% of Filipinos were in favor of the proposed amendments to the Charter. The Philippine National Police, or PNP, filed a murder case and other charges against road rage suspect Gerald Yu, who reportedly shot a fellow motorist after a traffic altercation in EDSA Ayala in Makati City. Additional cases were filed for having no permit to carry his firearm and using an unregistered license plate. Although the PNP considers the case solved, it will make sure the suspect faces all the ramifications of his actions under the law. We are confident na ito pong tao na ito ay siya talagang mismo po ang involved po doon. Case solved po ito dahil nahuli po natin ang suspect at under custody at identified po siya at maisasampa po yung kaso. The pilot implementation of the Department of Social Welfare and Development, or DSWD, food stamp program ended yesterday, where some 2,300 beneficiaries from Cagayan Valley, NCR, Barm, Bicol, and Caraga region received government aid. Food stamp program beneficiaries expressed gratitude to the government as the program was indeed a big help to them, as not everyone could afford to provide for the daily needs of their families.
United Nations Development Plan, or UNDP Philippines Resident Representative Dr. Selva Ramachandran underscored the importance of collaboration in protecting and preserving biodiversity in the planet. Ramachandran said the plan to save the planet's biodiversity is quite ambitious, but is achievable through the collective efforts of stakeholders. Joshua Garcia from the National TV Network for a new and better Philippines. Political analysts emphasize the importance of lawmakers considering the proposed divorce law. Professor Antonio Contreras said this is important for those experiencing various kinds of abuse in their marriages. In Senator Jinggoy Estrada's survey, 7 senators are in favor, 6 against, while 2 have yet to decide. Meanwhile, in the lower chamber, the proposed divorce law has been approved on third and final reading. Kung kayo ay masaya sa inyong buhay, pamilya, masaya kayo sa inyong mga asawa, mababait, inaalagaan kayo, minamahal, ang diborsyo hindi para sa inyo. 2024 is turning out to be a banner year for elections worldwide, with over 2 billion registered voters all over the planet seeking to cast their ballots and choose their next set of leaders. The countries that have conducted and completed their democratic exercises this year include Indonesia, Turkey, Taiwan, and India. On Sunday, another nation in the Americas is set to hold its national and local polls. Approximately 100 million registered voters are expected to cast their ballots to replace outgoing Mexican President Andrés Manuel López Obrador. In addition, all 628 seats or posts in the legislature are up for grabs, along with 9 governorships and over 19,000 local polls. But the historic magnitude of Sunday's polls is due largely to the presidency, which is all but certain to be won by either of the 2 leading female candidates, thereby handing Mexico, known for its macho culture, especially in politics, its first ever distaff leader. The race for the presidency in the world's most powerful democracy and leader of the free world hinges on the results of a just concluded hush money trial of a former president seeking a return to the White House after losing his re-election bid in 2020. If convicted, former President Donald Trump may serve time behind bars and keep him from stumping across America up to November. VOA's Scott Stearns has the full report. For most of the last 6 weeks, Donald Trump has complained that the charges against him are political. There's never been anything like this in the history of our country. It's a scam. It's election interference at a level that's never taken place before. President Joe Biden's campaign has largely refrained from commenting on its opponent's trial until this week, and a Biden campaign appearance by actor Robert De Niro outside the courthouse. When Trump ran in 2016, it was like a joke. This buffoon running for president. No, never could happen. We'd forgotten the lessons of history that showed us other clowns who weren't taken seriously until they became vicious dictators. With Trump, we have a second chance, and no one is laughing now. Trump advisor Jason Miller says that shows Trump was right all along. So the Biden folks have finally done it. After months of saying that politics had nothing to do with this trial, they showed up and made a campaign event out of a Lower Manhattan trial day for President Trump. From midnight tweets to drinking bleach to tear gas. De Niro narrates a new commercial from the Biden campaign that it says highlights Trump's, quote, increasingly unhinged and dangerous quest for power since he lost the 2020 election. Now he's running again, this time threatening to be a dictator, to terminate the Constitution. If I don't get elected, it's going to be a bloodbath. Trump wants revenge, and he'll stop at nothing to get it. I'm Joe Biden, and I approve this message. The Trump campaign says Biden is trying to distract voters from his own failings. Spokeswoman Caroline Levitt. Because Joe Biden is weak, he's pathetic, he's a threat to democracy, not only with this weaponization of our justice system, but with his wide open border invasion that is allowing a mass invasion of illegal people into this country, terrorists, criminals. Our economy is in shambles. We are heading towards World War III. Those are the issues real Americans care about. A PBS NewsHour NPR Marist poll says a majority of American voters are not following the trial. The
The jury's deciding whether to acquit Trump as the first U.S. president to stand criminal trial or make him a convicted felon running for president. Scott Stearns, VOA News. How does the Department of Labor and Employment, or DOLE, weigh the issue of wage hike between workers and employers? That's what Labor Secretary Bienvenido Leguesma will bravely answer in the next episode of In Person. Secretary Leguesma will also share the agency's programs to protect the rights and benefits of workers. He will also address issues on contractualization, wage disparity between Metro Manila and provinces, and unemployment rate. Watch the full interview on In Person tomorrow, May 31st at 8 p.m. only on PTV. In the meantime, here's a recap of today's lottery draws. For the 2 p.m. draw, the winning numbers are 4, 7, and 5 for the 3D Lotto and 2115 for 2D Lotto. For the 5 p.m. draw, the lucky numbers for the 3D Lotto are 9, 7, 8, and 1028 for 2D Lotto. For the 9 p.m. draw, beginning with the 6D Lotto, the winning numbers are 0, 0, 3, 2, 0, and 3. And for the 3D Lotto, the winning numbers are 4, 2, and 4. And the lucky numbers for 2D Lotto is 18 and 9 in exact order. For the Super Lotto 649 draw with a jackpot prize of 33,401,155 pesos. The lucky numbers are 29, 34, 47, 27, 46, and 15. For the Lotto 642 draw with a jackpot prize of 20,514,547 pesos and 80 centavos. The lucky numbers are 33, 22, 21, 4, 34, and 32. There are no winners for the Lotto 642 and Super Lotto 649 draws. We contemplate on a realistic quote from Neil Gaiman, a British writer who earned critical praise and popular success with richly imagined fantasy tales that frequently featured a darkly humorous tone. And he says, "Sometimes the fall kills you, and sometimes when you fall, you fly." I agree. I think this describes the unpredictable and beautiful nature of life. Sometimes things go well when you climb and take chances, but there are also moments when you regret taking that chance and regret taking that leap. But I believe it's better to have tried than not at all. Will? Yes, it's a matter of perspective. Some people, when they fail, they take it as a challenge and say, I want to do better next time. Some people fail and it's the end of it. And I think that's what's really sad. Monique? I agree. You have to take risks in order for you to learn how to fly. And if you fall, just get up and try again. And so goes PTV News Tonight's roundup of tomorrow's headline stories. I'm Sharm Zespina. I'm Monique Tuzon. And I'm William Theo. Join us again tomorrow on PTV News Tonight. Sa The Best ang Pinoy Pawn Stars ngayong Biyernes. Giro Manyo! Isa sa pinakamagaling na batang aktor. Yes. Dala ko yung napanalunan ko. Ikaw ba nalunod ka ba sa kasikatan? Masasabi mo ba yun? Oo, boss. Kasi ano ko nun napabisyo rin kasi. Tinatanong ko siya kasi this is something na maraming matututunan yung mga viewers Mataas pa rin ang respeto namin sa'yo. Totoo yun. Galing yun sa puso ko. Isa ka sa mga hinahanganan, mga idol. Kumbaga. The Best ang Pinoy Pawn Stars. Biyernes alas 5:15 ng hapon. Dito lang sa inyong pambansang TV. PTV. Ready to discover the new best 5-man squad in the land of Dawn? Ako rin. Kaya sabay-sabay natin silang kilalanin dito lang sa Unity League
Mobile Legends National Tournament sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Pleasant greetings, y'all. Proud Filipina Sharms, Ispina here. No existential dilemma is more urgent and pressing than the climate change issue and the ever-warming planet we live in. Along the world's shorelines, a concerted effort is afoot to slow down the effects of global warming, while a NASA scientist tries to make sense of thawing polar caps in the Arctic in this VOA offering, Our Changing Climate. Protecting the world we share. Global leaders take a stand on climate change. Extreme weather cost America last year $99 billion. New weather patterns, rising water, and rising temperatures are damaging the smallest of the ecosystem's food chain. If we didn't have the biological pump, then the atmospheric carbon dioxide would be 50% higher than it is now. The search for strategies and solutions to this growing crisis. Now, on the Inside Story, Our Changing Climate. Hi, I'm VOA correspondent Carolyn Pursuti, reporting from the National Arboretum in Washington, D.C. This 450-acre site is where the Department of Agriculture conducts its botanical research. We're here because the Earth's environment is in danger due to climate change. Oh yes, I know that there are shifts in the world's climate that occur naturally. But as the world industrialized, climate change rose dramatically. America's space agency, NASA, charts how much the world's surface temperatures have increased and how fast it took place. 19 of the last 21 years, did you catch that? 19 of the last 21 years were the hottest on record. That impact can be measured in the frequency and increased intensity of hurricanes and wildfires, not just here in the U.S., but around the world. Our Henry Ridgewell begins our coverage from London. On the Greek island of Evia, residents flee their homes beneath a sky of burning red as fires consume pristine forests turned to tinder by searing summer heat. This is just one of hundreds of intense fires burning across Greece, Turkey and Italy as summer temperatures have topped 45 degrees Celsius. The message from scientists: climate change is here. The Mediterranean will be having these forest fires all the time. Therefore, this is just the beginning. It's going to get much worse. Intense heat and drought have triggered fires from the Mediterranean to Siberia to California. The report, compiled by 200 scientists from the Intergovernmental Panel on Climate Change, or IPCC, says temperatures have already risen by 1.1 degrees Celsius above pre-industrial levels. The United Nations Secretary General described the findings as code red for humanity. This report tells us that each of the past 4 decades has been the warmest on record since pre-industrial times. Further, it is indisputable that human activities are causing climate change. Human influence is making extreme climate events, including heat waves, heavy rainfall, and droughts, more frequent and severe.
The report warns that global average temperatures will hit 1.5 degrees Celsius above pre-industrial levels by 2030 on current trajectories, the limit agreed at the Paris Climate Summit in 2015 and seen as a tipping point by many scientists. That's 10 years earlier than previous forecasts. The report adds that sea level rises of up to 2 meters by the end of the century can't be ruled out, threatening millions of people living in coastal areas. And the Arctic is likely to see at least one ice-free summer by 2050. But scientists emphasize there is a way out. The worst scenarios can be prevented and global warming reversed with drastic cuts to global emissions. These aren't just small changes we can make. These aren't just sort of tinkering at the edges. These really mean whole-scale changes of the way we use and consume energy. Carbon dioxide is the main one, which we need to get to zero emissions by the middle of the century. But we've also shown that methane is an important gas to reduce. It's caused maybe as much as half a degree of the warming we've already seen. With the United States rejoining the Paris Climate Agreement under President Joe Biden, scientists hope there will be added momentum as world leaders gather in November for the COP26 Global Climate Summit in Britain. Biden's envoy for climate, John Kerry, said Monday that all major economies must commit to aggressive climate action during this critical decade. It's actually commissioned by the world's governments, this report. So we're providing information that they want, that they say they need to make political decisions. Those decisions will decide whether humanity can avert catastrophic climate change. Its impact is already being felt in many parts of the world. Henry Ridgewell for VOA News, London. President Biden has already committed the United States to cutting its carbon emissions by at least 50% by the year 2030. While touring areas damaged by recent hurricanes and wildfires, Biden says the disasters are, quote, a blinking code red for the environment. VOA's White House correspondent Anita Powell explains. Raging fires, howling hurricanes, rising floodwaters. You're not imagining it, says U.S. President Joe Biden. The weather is changing in scary and unpredictable ways, with hurricanes, floods, and wildfires all ravaging swaths of the continental U.S. This week, he is touring wildfire-affected areas and making his plea to the American people. Extreme weather cost America last year $99 billion. Let me say it again. Extreme weather in the United States cost the United States of America a total of $99 billion. And this year, unfortunately, we're going to break that record. It's a devastating loss to our economy and for so many communities. His solution, a juggernaut $3.5 trillion spending plan that will, among other things, invest in clean energy and green vehicles and reduce the country's dependence on polluting industries. That bill has passed the House, but now it's up to the 100 Americans in the Senate. Environmental advocates are watching closely and say one concern is that these bills are full of other contentious items that could slow their passage. The reconciliation package is not just climate change, it's also a series of social programs, and we don't know, where that will come down. And so it could be clean energy advocates who are disappointed, it could be social program advocates who are disappointed, or some combination of the two. But advocates argue this is urgent. Parts of the country are literally on fire. As we've been seeing over the last summer and really the last couple of years, with natural disasters across the country getting worse, wildfires in the West, hurricanes in the Gulf, and the information that has been coming out of our top science bodies that climate change is here and it is continuing to get worse. And we have a vanishingly small window to act and reverse those impacts. The bill's opponents raise a number of objections, that there are cheaper ways to spur green energy. The traditional industries like coal will see job losses, and that the bill's price tag is just too high. It's not hard to see that another $3 or $4 trillion of government debt is really not good for the federal government. I think it would get us closer to a financial crisis
We have to remember that 10 years ago, numerous countries like Greece and Italy got into serious government financial and economic crises because the government borrowed too much money. I fear United States is going in that direction. So now what? Biden says he's determined to pass this legislation despite hurdles in Congress. Republicans are united in opposition, and even some Democratic lawmakers have misgivings. In coming weeks, the Senate will decide. Anita Powell, VOA News, Washington. Earth's rising temperatures are causing the polar ice caps to melt faster. NASA tracks that rate of change in both the Greenland and Antarctic ice sheets. We're losing more than 1 billion tons of ice every day. Consider what happens. Melting ice causes sea levels to rise. Well, that water has to go somewhere. So we asked NASA to help us understand where that water is going and what it could do to the Earth. My name is Paul Lundgren, and I'm a research scientist at the Jet Propulsion Laboratory. In the last, say 5 years or something like that, we've been increasingly looking into the effects of mostly man-made effects, although they could be climate change or other effects that are kind of indirectly caused by people, whether it's melting of glaciers or extraction of groundwater, or even more or less what we call surface water or near surface water due to rainfall. All of that, the effect is that it's changing the load on the Earth. So the amount of mass, the weight of the water, that's a change in stress that can affect the stresses on faults that can therefore affect seismicity. And then another effect that's less well known is to what extent can water follow large cracks, which really ultimately means potentially faults, to sufficient depth that it somehow affects earthquakes as well. In the case of Iceland, you have ice that's covering a kind of a broad mountain, but as that ice melts and thins and it releases the weight of the ice on the subsurface, and that is causing changes in forces deep underground in the upper crust, so in the upper 15 kilometers depth. And there's been suggestion that some recent increases in seismicity there are just due to the release of this weight from ice melting. By understanding these changes that are occurring due to climate or due to water, we can use them to kind of interrogate the physics of what's happening. So you can then better fine-tune the models in general, potentially, to understand these processes. Here in Washington, climate change is one of the major issues facing Congress as lawmakers struggle to pass new policies. But drive 3 hours south from here, and residents along Virginia's eastern shore are not waiting for Washington to act. Local wildlife experts are trying to slow and perhaps reverse the damage already done to shorelines. Reporter Veronica Balderas Iglesias takes us inside the work of marine coastal conservation. Here are her 2 reports from Gloucester Point, Virginia. Inside a mesh bag on Virginia's eastern shore is a gurgling answer to climate change. Scientists submerged oysters in a bed of seagrass, an experiment to see if underwater plants, which naturally absorb carbon dioxide, can protect them. You see, oceans are turning warmer and more acidic, thanks to humans burning fossil fuels. And this is hurting not just oysters, but the bountiful ecosystems around them. Acidification occurs because the carbon dioxide we're adding to the atmosphere dissolves partly in the ocean and forms a weak acid. Any shell-forming creature has a more difficult job forming its shell in an ocean that's more acidic. At stake is the destructive impact on marine life and the delicate food chains that sustain the world's fisheries. Take creatures called theropods.
These tiny sea snails populate all the world's oceans and are a precious food for salmon and many important fish. But in acidic ocean waters, their shells dissolve. Scientists are studying ocean acidification, often called climate change's evil twin. At the Virginia Institute of Marine Science, Professor Emily Rivest runs experiments on oysters. When we have that combination of warming and acidification, we see the most dramatic negative effects on the larvae. So they don't form their shell properly and they don't eat as well. The experiments help aquaculture in the Chesapeake Bay. The massive estuary suffers from coastal acidification caused in part by heavy rains and fertilizer runoff. Michael Congrove owns a commercial oyster hatchery. Where it becomes really tricky is when we have periods of poor water quality that we're not able to solve with our filtration solutions, and that can really put a dent in our production. If these steps fail, oyster farmers like Brandon Eanes are at risk. He buys seed from hatcheries to sell for wholesale distribution. You put them in these tanks and they grow. Yes, ma'am. They put them in these tanks until they grow, until they're about half an inch. Something big enough that we can put in this bag. Eanes is skeptical of human-made climate change, but he concedes that something in the past 10 years has shifted. We have oysters grow in December. That's kind of not normal. They're not growing much, but as it gets warmer, I think, if anything, the calendar's shifted. If climate change is man-made, I would hope that man would be smart enough to stop doing what he's doing to have adverse effects. At the end of June, a record heat wave had catastrophic effects for shellfish in the Pacific Northwest and Canada. At least 1 billion mussels died, says Elisa Gaiman, a marine ecologist at the Hakai Institute. Get used to it, scientists say, and the impacts will go beyond shellfish to marine life critical for tourism. And I've been to places where the health of the corals is clearly diminished, starting with South Florida, parts of the Mexican Yucatan, much of the Caribbean, certainly parts of the Pacific also. What can be done? Back to our patch of seagrass. If you can promote the growth of seagrasses, they might actually benefit and have been shown to benefit, for instance, corals that are growing around them. The real solution is to reduce emissions around the globe. An enormous problem for global leaders, but it's not stopping Todd Janeski from taking small steps. Janeski, with the Virginia Commonwealth University, is part of a multilateral effort to restore oyster habitat by recycling their own shells. Those larval oysters grow on that shell and we put it onto restoration projects. We're seeing improvements in water clarity. We're seeing aquatic grasses nearby. By creating the habitat for oysters, what we have is a habitat for other animals as well. Janeski has demonstrated the process to experts from Europe, Australia, and Asia. He says they are coming to recognize the value of oysters in the global fight against climate change. So, the lowly oyster may not be so lowly after all. This is Goodwin Island in Virginia. You can see here down the coastline that is slowly eroding. And then if you look off this way, there is the salt marsh that is slowly replacing the forests that were once there. Scientist Tyler Messerschmidt explains that trees cannot live in the wet, salty ground from sea level rise and storm surges in the York River. Because of climate change caused by humans, the water is getting warmer and expanding. Where thriving trees once stood guard, he says we have ghost forests, and they make climate change even worse. These forests are great stores of carbon that are there, and as those trees slowly die, that carbon is returned, some of it to the natural system, including the atmosphere, which also leads to possibly more global warming through climate change. Marshes like these help keep the base clean. They protect against the wrath of hurricanes, but they too are drowning.
They have the capacity to migrate inland to protect themselves, but development along the coastlines is leaving them nowhere to go. Bangladesh, parts of India, Thailand, a lot of Thailand, Myanmar, Vietnam. These have large stretches of marshland, which is in the tropics. Mangroves are a dominant species, and we're eroding away the base of those systems. I'm going to go ahead and lower the net. Scientist Deborah Steinberg tows nets to collect samples of other organisms that are relocating because of climate change. Oh, you can see that. Yeah, so those are copepods, rice grain size crustaceans, and they're sort of a central part of the ocean food web. In what's called the biological pump, they help sink carbon dioxide, the main global warming gas, to the depths of the ocean. If we didn't have the biological pump, then the atmospheric carbon dioxide would be 50% higher than it is now. And if we have higher carbon dioxide in the atmosphere, that causes more of a greenhouse effect, and that's more warming. The warming has changed where these marine drifters operate. We have tropical and subtropical plankton that are expanding their range away from the equator, and then the subpolar and polar species, their ranges are contracting. A lot of the tropical, subtropical plankton are smaller, and so they're not as efficient at transporting the carbon. Scientists around the world are monitoring these negative effects of climate change. They are also working hard to help nature heal itself. As part of the efforts to restore foundation habitats, scientists collect seeds from seagrasses to use in restoration projects. The species known as eelgrass also absorbs carbon. It was once abundant in the Chesapeake Bay, but it's dying back from high temperatures. Biologist Christopher Patrick and his team are hunting for answers. Rather than just plant eelgrass, we're also planting another species. And that species is another native seagrass that's in the Chesapeake Bay called widgeon grass, and it can handle high temperatures. The ultimate hope is that the two species will help each other survive and protect other creatures at the same time. Juvenile fish and crabs, they have higher abundance, they have faster growth rates, and they survive better in the grass beds than outside of the grass beds. And so it's performing this really important service for the fisheries. During the fall of 2021, widgeon grass seeds will be planted for the first time on a large-scale restoration project near Virginia Beach. It's a project that could be a model for ailing shorelines around the world. Veronica Valderas Iglesias for VOA News, Gloucester Point, Virginia. Planting eelgrass may be the answer, but it requires a lot of other solutions that need to be discovered and applied for it to work. Take, for example, the foundation of the industrialized society, right here at my feet. Concrete. The problem is, concrete creates one of the largest groups of greenhouse gas emissions ever. But we need concrete, not only to build and rebuild houses and sidewalks and hospitals and bridges. Everything needs concrete. VOA's Steve Baragona takes a look at how we can lessen the load of concrete. These are no ordinary concrete blocks. They're made by a company called Carbon Built with a special recipe and baked in a special oven. Gaurav Sant is Carbon Built's founder. What makes them different from the convection oven that you have at home is that we put in carbon dioxide in the form of flue gas. Think about the emissions from the smokestack of a power plant. That's what we put into our convection oven. And they come out at the end infused with carbon dioxide. That carbon dioxide is locked away forever inside those blocks. That's important because making concrete generates a lot of CO2. Concrete is a mix of stone and sand held together with cement. Making cement involves burning limestone at 1500 degrees Celsius. The flame creates CO2, but the hot limestone itself releases even more. Every ton of concrete generates a ton of CO2. And demand for it is soaring with the growing population, says University of Michigan Global CO2 Initiative Director Volker Sick. If we then do not find ways to make concrete in a more benign way, we do have a problem. One more benign way?
Carbon Built is one of several companies that have modified their recipes so that the cement takes up carbon dioxide. That does more than just keep the CO2 out of the atmosphere, says Carbon Cure President Jennifer Wagner. That the CO2 also acts as a strengthener of the concrete. So by adding the CO2, they can achieve the desired strength with less cement. Less cement means less CO2, but also saves money. That can help win customers, Wagner says. Everybody wants to build green, but they don't necessarily want to pay more. The process can cut carbon emissions in half in some cases. Carbon Built and Carbon Cure recently won the Carbon X Prize for turning CO2 emissions into market-ready products. It's a good start, says Volker Sick. I think it showcases the potential. It's ready to be implemented everywhere now. We have ways to go. Right now, we have about 300 concrete plants around the world who are using the technology every day. There are about 100,000 plants out there. So we really are just scratching the surface. The technology is starting to make inroads. Another company, Solidia, is selling concrete pavers that use a similar process. But concrete is the most abundant human-made material on Earth, so there's a long way to go to lighten its heavy climate impact. Steve Baragona, VOA News. And that's all the time we have today. Make sure you follow the climate change issue on voanews.com and connect at VOA News on Instagram and Facebook. I'm Carolyn Pursuti in Washington. Join us next week for the Inside Story. And that's a wrap for today. We hope you came out a tad more informed as much as I did. And we look forward to you joining us the next time for another VOA offering. Here's reminding you all to work hard and dream big. Count those blessings while you catch the news right here on PTV. This has been Sharm Zaspina for Stories from the Grid. Ang mga may init na balitang tumatak ngayong linggo sa mundo ng sports. Nagpakita ng kanilang galing at talento sa sports ang mga Gentrisenyo sa kanilang taunang sports fest na Let's Join and Have Fun. Sa mga mamamayan po ng Gentry, naka-open po ang Sports Development Center para po mabigyan sila ng atensyon sa sports. Para turuan tayo ng basic skills sa rowing, makakasama ko ang isang SEA Games multi-medalist at ang kauna-unahang Pinay rower na nagkwalipika sa paparating na Paris 2024 Olympics. PTV Sports, ngayong Sabado, alas 4:30 ng hapon. Dito lang sa PTV. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Ako si Nina Corpus mula sa Ilocos Norte. Unang-una, malaking karangalan po to be in a position na makapag-interview up close and personal na ating mga government officials at malaman yung kanilang mga ginagawa po para sa ating bayan. Pangalawa, malaking pribilehiyo po na makapagbigay po tayo ng tamang impormasyon sa publiko sa pamamagitan ng ating programa na Bagong Pilipinas ngayon. Pangatlo, nararamdaman ko po yung sinseridad ng mga katrabaho ko po dito sa People's Television. Yung mga taong araw-araw pumapasok sa opisina dahil meron po tayong misyon na may ma-contribute po sa ating bayan. I'm very proud na kasama po tayo doon na nagbibigay po tayo ng information that our fellow Filipinos need to know about what's going on beyond the headlines. Talaga namang nakaka-proud na maging Pilipino, lalo na sa mga panahon ngayon.
karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagoong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. PTV Crime Watch, mga paalala laban sa human trafficking. Ang Anti-Trafficking in Persons Act ay batas na ipinasa upang wakasan ang human trafficking sa bansa. Layunin itong protektahan ang mga biktima, lalo na ang mga kababaihan at kabataan. Sa ilalim ng batas, bawal ang pagre-recruit, pagkulong at pagbabiyahe ng mga tao patungo o palabas ng bansa gamit ang pagbabanta, panlilinlang, pamimilit at pag-aabuso ng kapangyarihan para sila ay ipasok sa prostitusyon, sa pilitang pagtatrabaho, pang-aalipin, pagbebenta ng human organs at iba pang uri ng pananamantala. Kumilos laban sa human trafficking. Alamin ang inyong mga karapatan at makipag-ugnayan sa mga organisasyon at ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay proteksyon. Huwag basta maniwala sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo na sa text at social media, at i-report ang anumang gawaing kahinahinala. Sama-sama nating sugpuin ang problema ng human trafficking. Pagpatak ng 1:00 ng hapon, sama-sama tayo tumutok sa sentro ng mga balita bilang mga tagapaghatid nyo ng tapat at napapanahong impormasyon. Kasama sina Audrey Goriseta, Naomi Tiburcio at Angelique Lazo. Sentro Balita, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon. Dito lang sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang magandang bagong Pilipinas. Ngayon ay Huwebes, May 30, 2024. Deretsahang usapan sa mahahalagang isyu sa bansa, kasama ang mga kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan. Ako po si Nina Corpus. Mula sa Presidential Communications Office, ako po si Assistant Secretary Dale De Vera. Ihahatid namin ang mga programa at serbisyo para sa taong bayan. May init na balita at mga problemang dapat aksyonan ng ating bibigyang solusyon. Mula sa Clark Development Corporation, ako naman po si Director Nicolette Henson. Tutok lang, narito na ang Bagong Pilipinas ngayon. Sa ating mga balita, nasa Singapore na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa kanyang working visit doon. Sa panayam ng media bago umalis sa Brunei kahapon, iginiit ng Pangulo na mahalaga ang kanyang pagdalo sa Shangri-La Dialogue sa Singapore para maipaalam ang posisyon ng Pilipinas pagdating sa soberanya sa ating mga teritoryo. May report si Kenneth Pasyente. Mag-aalas 5 ng hapon kahapon nang dumating dito sa Singapore si President Marcos Jr. Sinalubong siya ng mga VIP sa Changi Airport na hudyat ng 3 araw na working visit ng Pangulo.
Sisimulan ni President Marcos Jr. ang kanyang mga aktibidad ngayong araw sa mga pribadong pagpupulong. Nakatakda naman bukas ang kanyang bilateral meeting sa bagong presidente at Prime Minister ng Singapore. Highlight ng kanyang pagbisita sa SG ang pagbibigay ng keynote speech sa International Institute for Strategic Studies o IISS sa Shangri-La Dialogue 2024. Bago umalis ng Brunei, sinabi ng Pangulo na mahalaga ang kanyang pagdalo sa IISS. Mailalatag kasi niya rito ang posisyon ng Pilipinas pagdating sa soberanya ng teritoryo. And not only the Philippines, but this affects the region and it affects the world. So what I will present in the Shangri-La Forum on the day after tomorrow is going to essentially try to explain the position of the Philippines for both legally and geopolitically and diplomatically, and how we see the ways forward for the Philippines and for the region. Iginiit niya rin ang kahalagahan ng West Philippine Sea sa kalakalan hindi lang sa rehiyon kundi sa buong mundo. It really involves the global economy already, and so that is why I think the Philippines' position is going to be important in the decision-making of many of the policymakers around the world. Naniniwala naman si Philippine Ambassador to Singapore Medardo Macaraig na malaking impact ang pagbisita ng Pangulo. Magsisilbing daan ito para marinig ng world leaders ang posisyon ng bansa sa isyu ng depensa at seguridad. It is very significant ang pagpunta ni Presidente to deliver the keynote speech because you know the Shangri-La Dialogue being a defense ministers meeting, defense officials meeting, defense issues have been the Shangri-La Dialogue has already transcended defense issues. So ngayon kasi even defense issues pinag-uusapan na, may AI na dyan, may climate change, may renewable energy at kung ano-ano nang pinag-uusapan dyan. And which of course affect defense policies, no? So just like all of you, I'm looking forward to what President Marcos will say, because this is a very important speech for a very important defense and foreign policy statement from our country, from our president. Ang IISS ay isang think tank organization para sa defense issues. Dadaluhan ito ng leaders mula sa 40 bansa na may 500 participants. Bukod sa kanyang keynote address, sasamantalahin din ng Pangulo ang pagkakataong ito para mas mapalakas pa ang ugnayan ng Pilipinas at Singapore sa ilalim ng bago nitong liderato. It will be a reaffirmation of our close ties, the reaffirmation of our of what we have agreed, our commitments, and of course they will also try to move forward with some of our some proposals on both sides. Mula Singapore, Kenneth Pasyente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali po sa inyong lahat and good afternoon sa aking mga partner ngayong araw. Asik Dale, good afternoon. Good afternoon, Nina. From the Presidential Communications Office. And of course, we are welcoming Director Nicolette from Clark. Thank you for joining us. And Asik Dale. So most Thursdays she'll be joining our show. So para malaman natin kung ano yung latest sa Clark Development Zone. Can you tell us kung ano yung latest programs and activities ninyo ngayon that you would want the public to know? Well, sa July po kasi host po ang Clark sa MICECon. These meetings, incentives, conventions, and exhibits. This is the largest gathering of MICECon professionals in the country. And a lot of substantial support are now with CDC. We've partnered with, so far we have Hilton Clark Hotel and also Quest Plus Hotel in Clark. And we also are intensifying our efforts dahil gusto nating maging sentro din ang Clark ng culture, arts, and history and our heritage. Since we also celebrated this month yung Heritage Month sa Clark. So, ang gusto ng ating leadership under Attorney Agnes Devanadera na magkaroon ng soul itong community natin sa Clark. So, we are also inviting mga local artists natin para magkaroon ng exhibits, mag-perform sa mga different activities natin sa Clark Freeport Zone.
Abangan namin na yung mga activities, maybe you can announce because people now are looking for somewhere to go that's not so far. At least yung Clark nandyan lang, di natin alam na napakaganda dyan sa Clark Development Corporation where you're a director. So let us know the upcoming activities, lalo na pag ako mga family-oriented. Yes. How about you? Anong hinahanap mo, Asik Dale? Mga concerts, ganyan, exhibits? Concerts, and mostly with the family, with the parents. Kasi ako na yung anak nila na nandito. Yeah, you have to spend time with them as much as we can, di ba? All right, ako rin foodie pa, yun pa pala. Ayan, perfect favorite ko dyan sa Pampanga. Maraming pwedeng gawin sa Clark. All right, how about sa PCO, Asik Dale? Anong announcements nyo ngayon? For PCO naman, meron tuloy-tuloy yung kapihan sa Bagong Pilipinas na nilaunch natin this Tuesday. But on its second run, we will be guesting naman the officials or regional directors from DOTR and its attached agencies. Again, it is a simultaneous kapihan sa Bagong Pilipinas in all regions, in 16 regions included, para mabigyan ng update, hindi lang yung national level, but the regional level. Kumbaga, malaman din ng tao sa provinces and sa region na may nangyayari rin na bago. Oh, that's wonderful. Maraming salamat, Asik Dale and Director Nicolette. Samantala, pagsugpo sa black market ng iligal na pag-aampon at ang pagsampa ng kaso laban sa mga nagbebenta ng sanggol online. Ating pag-uusapan kasama si Assistant Secretary Nico Clavano, ang tagapagsalita ng Department of Justice. Asik Nico, magandang tanghali sa iyo. Magandang tanghali, Ma'am Ninya, Asik Dale, and Director Nicolette. Magandang tanghali po. Asek, kamakailan po ay nakapagsampa ng kaso ang Justice Department laban sa mga nagbebenta ng sanggol online. Sino-sino po ang mga akusado na kinasuhan at ano po ang kasong isinampa laban sa mga ito? Ma'am Ninya, actually, para lang klaro sa lahat, noong Pebrero 12, 2024, nag-request ang NACTC or yung National Authority for Child Care sa Anti-Trafficking in Persons Division ng Women and Children Protection Center, na imbestigahan sana ang paglaganap ng illegal na pag-aampon at child trafficking sa Facebook. Gumawa ng isang Facebook account ang ating kapulisan, very creative nga at sinimulan ang kanyang investigation sa iba't ibang account na ibinigay din ng NACC. So, ang nangyari dito, nag-post yung pulis natin sa kanyang status na parang umaasa daw siya na magkaroon ng baby. Pagkatapos noon, nakatanggap siya ng isang private message na nag-aalok na ng mga sanggol para sa pag-aampon. Isa sa mga account na yon ay itong mga nahuli natin. Yung pangalan po ng account na yon ay Quiz J. So nagplano po ng entrapment operation ng ating kapulisan at doon nila nahuli ang mga suspect po natin. Yung mga yung mga final po ng ating mga prosecutor after inquest ay qualified trafficking. So yun po ay nakikita sa ating batas against trafficking in persons at ng ating child abuse na law. So yun po yung mga sinampa ngayon at ngayon sa kasalukuyan ay nakadetain po ang ating mga suspect. Asik Nico, mula dun sa naging investigasyon ninyo, pwede mo bang ipaliwanag o ibahagi kung ano ba yung naging modus or yung paano ba nila ginagawa yung pagbebenta ng sanggol, sa nila nakukuha, magkano nila binibenta, if may lumabas na ganun sa investigasyon? Marami po ang nakitang mga accounts, mga groups po sa Facebook ng National Authority for Child Care. So meron silang paraan or siguro parang meron silang scanner sa Facebook kung saan nakikita nila lahat po ng mga accounts na ito. So yung range po ng ating mga prices, although napakabigat na bigyan ng isang value ang isang sanggol, pero dito po binebenta lang po siya ng 90,000 pesos. Tapos 5,000 po as down payment. So yun po yung kaso natin ngayon, pero marami pa po yan. And
we are in talks now with the Office of the President dahil si Presidente na mismo gusto na mag-intervene dito sa ating problemang ito. Sa tingin po niya, hindi daw tayo magkaka-progress, no? Walang progression ang Pilipinas kung meron tayong mga problema na ganito. So, yun po yung siguro current landscape ngayon. Asek Miko, may pakikipag-ugnayan na po ba tayo, no, ang DOJ sa Facebook management tungkol dito? At paano po ba kaya natin mababantayan itong mga ganitong klaseng gawain? No? Lalo pat laganap talaga, iba't ibang illegal na gawain na isinasagawa na ngayon online. Actually, ano po, no, Director, the communication is constant between the DOJ, Cybercrime Division, the NBI, pati na rin ang IACAT with Facebook or Meta, which is the company that is handling Facebook. Marami po tayo na pag-usapan ng mga mechanics, procedures for reporting. Pero syempre po, hindi po lahat yan makikita agad-agad. Kaya siguro mananawagan na rin ho tayo sa ating mga mamamayan na nasa Facebook na kung meron silang makitang mga anomalya or irregularidad sa Facebook tungkol dito sa ating problema sa pag-aampon ng mga sanggol, no, na hindi legal, na i-report sa tamang otoridad. Yun po yung siguro pinaka whole of nation approach na pwede natin gawin. Dahil kung magre-rely lang po tayo sa mga reports at kami lang po sa DSWD, NACC, NBI na magtatrabaho dito, hindi po talaga natin yan kakayanin, no, na itigil. So we need the support and help of all netizens out there na meron silang access sa Facebook, sa mga account na ganito na please, i-report ka agad sa otoridad. Asek Miko, meron mga accounts na yan, no, na tinake down na naman, no? At ilan po ba kung meron man? Well, I don't have the data with me exactly, no, Ma'am Nina. Pero marami na po na isara ng mga accounts. It would probably not go below mga 500 accounts, no, dahil every day meron pong
southwesterly wind flow o yung hanging habagat ay umiiral na nga rin po. Ito po ay sa kadahilanan na nandumaan itong si Typhoon Aghon ay nahatak nito ang hanging habagat at nagsimula na nga po ang hanging habagat currently sa ating bansa. Ano naman po ang aasahan ng ating mga kababayan sa pagpasok po ng tag-ulan? Kasi medyo mainit pa rin yung panahon tapos biglang uulan, tapos minsan sobrang lakas, tapos titigil din agad. Yes po, tama po kayo. May mga thunderstorms po nakasama and then convective rain showers kapag tag-ulan na po. So meron po mga cases na intense, ang mga thunderstorms na yon na posible na maaari makaapekto ng mga lugar. Halimbawa, pwede siya magdulot ng baha, ganoon din ang landslide, lalo na doon sa mga bulubunduking lugar. So dahil po doon, pinag-iingat natin ang ating mga kababayan. Actually, ngayong umaga po ay may nirelease po tayong weather advisory na kung saan yun nga pong hanging habagat ay nakaka-apekto, particular dito sa lugar ng Ilocos Region and Zambales. So dahil nga po doon, merong mga inaasahan mga moderate to heavy rains, about 50 to 100 millimeters po iyon, and posible nga po iyon na magdulot ng pagbaha or ng possible na landslide. Dr. Villafuerte, para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, dahil po ba tag-ulan na ay wala na ang heat index sa bansa, makakaranas pa rin po ba tayo ng mainit na panahon ngayong tag-ulan na? Yun po, kahit na po nagdeklara na tayo ng tag-ulan, may mga lugar pa rin po sa ating bansa nakakaranas pa rin ng mainit na panahon. Halimbawa, dito po sa gawing eastern section ng Visayas and then some areas in Mindanao. And even dito po sa atin sa Metro Manila, kung mapapansin natin, ngayong araw na to mainit. And then right after hanggang about 2 p.m., 3 p.m., mainit pa rin po yun. And then eventually, dahil po sa mainit na kondisyon hanggang early afternoon, ay nagdudulot naman ito ng pagkakaroon ng mga convective clouds, and then eventually in the afternoon, nagkakaroon ng mga pag-ulan. So, yung heat index po ay patuloy pa rin ini-issue actually ni Pag-asa. Ito po ay upang maging gabay pa rin sa mga kababayan natin na yung mainit na panahon ay meron siyang hindi rin magandang epekto sa ating kalusugan, maaari yung heat stroke. So that's why patuloy pa rin po nating pinag-iingat, nag-aantabay ang ating mga kababayan na kung saan ay manatili po tayong hydrated upang nang sa gayon ay maiwasan po natin yung possible na adverse effects ng mainit na panahon din po. Dr. Villafuerte, anong buwan naman po ba natin inaasahan yung pagpasok ng La Niña sa bansa? At posible rin po ba ang panahon na magtagal ang panahon ng tag-ulan hanggang sa pagtatapos ng taon? Opo. Sa kasalukuyan po, sir, patuloy pa rin po na nasa decaying phase yung ating El Nino. So, ibig sabihin, papatapos pa lang yung El Nino natin. And then, in the coming months, we are expecting na mag-transition siya into a neutral phase. So, ibig sabihin, walang El Nino and then walang La Nina. And then, by around July, August, September, about 69% yung chance na possibly magsimulan po yung La Nina. So yung La Nina po, it usually peaks around the end of the year and then until the following season po next year, at least yung first quarter. So ganun po, with La Nina naman, ang inaasahan naman natin ay yung above normal yung rainfall. So ibig sabihin, mas mataas siya on the average yung ulan na ine-expect natin, particular po dun sa end of the year, and then up to yung next na coming quarter next year. Ilang bagyo naman po kaya ang posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong taon? Mas mababa po ba o mas mataas ang bilang nito kung ikukumpara sa bilang ng bagyong pumasok noong nakaraang taon? Noong nakaraang taon po ay naka-experience tayo ng 11 na mga bagyo. Ito po ay mas kakaunti. So, ang average po kasi ng mga bagyo natin, at least sa loob ng isang taon ay about 19 to 20. And then nung last year po, dahil El Nino, mas kaunti ang ating na-experience ng mga bagyo, nasa 11 lang sila. And then ngayong taon po na ito, according sa ating projections, ang inaasahan po natin ay about 13 to 18. So mas mababa pa rin po ito doon sa average na 19 to 20. Subalit ngayon nga po, nakaisa na tayo. So in the coming months, ang ina-expect natin is about 12 to 17 pa ang posibleng pumasok or mabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. And kapag La Nina po,
ang inaasahan po natin ay more of a landfalling ang mga tropical cyclones, lalong-lalo na dito po sa gawing eastern sections and central sections ng Philippines, including Mindanao. Kasi typical po ito during last quarter ng year nag-o-occur. Okay, sir, may tanong lang po ako dahil summer na, maraming nag-graduate na ngayon, ano? At congratulations nga pala sa mga graduates. May mga plano po yung mga pamilya ngayong weekend. So, kumusta kaya po ang ating weather sa Metro Manila ngayong darating na weekend? At let's say pupunta tayo ng Clark, ganyan, papuntang La Union. Kumusta po ang weather natin? Yes po, una po binabati natin yung mga graduate at yung mga graduate pa. Yun po ang dahil nga po dahil sa ang umiiral nating weather system sa kasalukuyan ay hanging habagat, ito po ay nagbibigay ng scattered rain showers and thunderstorms, particular po dito sa eastern section ng ating bansa. Kasama na western section. Kasama na po doon ang Metro Manila. So partly cloudy to cloudy skies, and then meron tayong isolated rain showers, particularly in the afternoon po or even thunderstorms. So, yun po, magdala po sana tayo ng mga pananggalang pa rin. Hindi naman masama, mag-enjoy din tayo, of course. Pero gumamit po tayo ng mga pananggalang. Halimbawa, magagamit naman natin during midday and then early afternoon yung payong, protection natin sa mainit na panahon. Ganun din kapag umulan, then definitely makakatulong din po ito sa atin, pananggalang natin sa ulan. Subalit kapag may mga thunderstorms po, lalong-lalo na kapag intense ito and then may mga kasamang pagtiglad, pinapayuhan natin ang ating mga kababayan. Of course, mag-take shelter tayo upang nasa gayon ay maiwasan natin yung risk na associated na tamaan tayo ng tiglad. Okay, mensahe na lang po, mga paalala, Doctor, sa ating mga kababayan. Yes po, pinapaalala po natin sa ating mga kababayan na dahil nagsimula na po ang ating tag-ulan, of course, may mga associated po ito na panganib, kasama na po doon yung pagbaha and then potential na flash floods and even landslide. So kung maaari po ay manatili po sana tayong updated sa mga kondisyon and situations sa ating kapaligiran. Ganun din po yung updated na information from Pag-asa regarding sa weather upang nang sa gayon po ay maging handa po tayo at maging ligtas po ang bawat isa. Subalit kahit na po nagsimula ng tag-ulan, ganun nga po ang nabanggit natin kanina, may mga maiinit na araw pa rin, particularly midday until early afternoon. So protection na din po sana natin ang ating mga sarili sa mainit na panahon. Okay. Maraming salamat po sa inyong oras, Dr. Marcelino Villaferte, the Second Deputy Administrator for Research and Development ng Pag-asa. Maraming salamat. DOST TV program na Expert Talk at updates sa mga young Filipino scientists, ating tatalakayin kasama sina Sir Rodolfo P. de Guzman, ang Communication Resources and Production Division Chief ng DOST Science and Technology Information Institute, at si AJ Castro, ang host ng programang Expert Talk. Magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bagong Pilipinas ngayon. Good afternoon po. Okay. Alright, for Sir, unahin ko muna po kayo, una sa lahat, congratulations sa matagumpay na programang Expert Talk. At tanungin muna natin si Sir Rodolfo, ano po ba yung idea at inspirasyon sa likod ng programang ito ng DOST? Yes, Rudy na lang. Masyado tayong formal. Sir Rudy. Okay. So, in 2017, we had a survey by the national SWS, to see the level of awareness ng ating mga kababayan sa SNT. And sad to say, ay 6% lang. Napakababa, And in 2017, the following year, 2018, in the following year, ay tumaas lang ng konti ito to 13%. And then come 2019, naging 18%. But still, this is a very low for us, and we thought of coming up with a program to really bring science, technology, and innovation information to our citizenry, di ba? So kaya inisip namin, why not use DOST-TV as the platform and come up with a show na Expert Talk, so that mas maraming kababayan natin ang maingganyo
na pumasok sa STEM courses, no? Science, Technology, Engineering, and Mathematics, para mapalawig pa natin, no? Yung ating science and technology efforts sa bansa towards national development. So yun po, kaya naging inspirasyon din namin yon, no, na mapataas yung antas ng level of awareness. Kaya gumagawa po tayo ng mga programang tulad ng Expert Talk. Sir Rudy, kumusta naman po yung naging pagtanggap ng mga manonood sa inyong programa? Sa tingin mo, paano po ba natin masasabi na naging successful itong first season ng Expert Talk? Yes, Asek. Nakakatuwa namang isipin na sa Expert Talk po natin, siguro mga may 230,000 to 254,000 ang ating viewers na sa TV, that's care of Kantar Media. And then sa Facebook po kasi lumalabas din po tayo. And siguro nasa 300 ang ating reach. 300,000 ang reach at 200,000 naman po ang viewers natin. And with this, we want to believe na marami na po ang nararating ng Expert Talk para maibigay ang impormasyon tungkol sa siyensya, teknolohiya at inobasyon sa ating mga kabataan, lalo na sa mga kabataan, para ma-inspire sila to go into STEM courses. Dito naman tayo kay AJ. Kumusta naman ang iyong naging experience as host of the program? At anong topic kaya sa season na ito ang nag-iwan sa'yo ng malaking aral o marka bilang host? Nako, kakaiba po yung season na to. Kasi ngayon, mga next generation ang ating mga pinakilala. No? So, kakaiba kasi very relatable, mas fun, at mas, para sa akin, mas naintindihan ng mga manonood yung mga topic na pinapakita natin. Pero siguro ang isa sa hindi ko malilimutan, kasi yung season na to, parang ibang bahagi ng siyensya yung pinakita natin. Kasi hindi lang to umiikot sa loob ng laboratorio, mga medisina, kung hindi, inclusivity, mental health, fashion, pinag-usapan natin kung ano nga ba yung parang siyensya na sa likod ng mga yon. Kaya naman, sa akin, sobrang kakaiba, kaya hindi ako makapili ng isa. Okay. Pero AJ, bilang host ng Expert Talk, alin sa 12 episode yung pinaka nahirapan ka or yung naging challenge sa'yo? Ano yung favorite part mo noong ginagawa itong season na to? Siguro po yung pinaka-challenging. Siguro alam na mga manonood, pumasok ako ng loob ng babuyan. Kasi bago talaga siya sa akin, hindi ako sanay sa mga ganung area. Pero nakakatuwa kasi pinakita sa akin ng isang yung next gen expert namin. Pinakita niya sa akin yung naging training ground niya. Kaya naman, ang saya rin, nakita ko kung paano nagsimula yung interest niya sa pagbuo ng invention niya. Nakakatuwa. I'm very happy kasi ako, I'm a mom and I want my kids to be interested talaga in science or STEM, di ba? Kasi ito yung mga minsan nakakaligtaan or mahirap kasi para sa aming mga estudyante or ang boring minsan. But so it's great to know na meron pong mga ganitong programa. Sana po ipagpatuloy nyo at marami pang seasons. So siguro at this point, ano po, Sir Rudy, ang mensahe ninyo sa mga kabataan na nais tahakin ang larangan ng science, technology, and innovation? Okay. So sa amin, sa DOST, through the DOST-TV na program na Expert Talk, nais naming ipahayag sa mga kabataan na napakaganda ng mga opportunities na nai-offer ng mga STEM graduates, tulad ng babanggitin ko lang if I may, yung isang na-feature namin sa isang episode ay si Princess Aquino. Siya isang grade 7 na student of Philippine Science High School, Calabarzon Campus, na multi-awarded siya sa mga international and local competitions sa math. So siya ang math wizard ng Batangas. At may isa pa, si China Luna ng University of the Cordilleras na nasa forensic science naman siya. So nag-feature kami ng ganitong mga kakaiba na kurso related to science and technology para maengganyo yung ating mga kabataan and to see the opportunities available to them, na nakakatulong na sila sa bansa, at napapalawak yung kaalaman ng ating mga kabataan sa importansya ng siyensya, teknolohiya. Sir Rudy, follow-up lang natin doon sa tanong ni Nina. Siyempre, nag-run na kayo ng 12 episodes, maraming nakapanood, and for sure, maraming na-inspire doon sa program.
may mga talks na po ba for next season for Expert Talk? Yeah, of course, meron pa kaming we want this to continue because hindi lang naman ito pangmadalian na programa. We really want to increase the level of awareness kasi last year we reached 35% na ang level of awareness. So medyo mababa pa rin but we're very hopeful. Kaya this is actually this is the last episode for the season sa June 1, no? But we're now preparing for the next season, no? And nakahanda na po diyan, nakalinya na po 'yan. Mas maraming young experts ang i-feature namin para mas maraming maengganyo na mga kabataan na tularan, maging role models yung ating mga young scientists, researchers, engineers, mathematicians. So meron po 'yan. Tuloy-tuloy po tayo dito. We're very glad to know. Kaya balik tayo kay AJ. Paano mo isa-summarize? Mahirap tong tanong. Paano mo isa-summarize ang susunod na season? At ano ang pakiramdam mo na ikaw ay ginawaran ng gandingan ng kabataan? Congratulations sa'yo. Salamat po. Siguro wala mo ng spoiler, no? Pero we will make sure na mas maraming mga bagong kabataan, yung mga ipapakilala natin, yung mga kabataang nagpakita nga ng galing sa agham at teknolohiya, na paniguradong magbibigay inspirasyon din sa mga manonood natin. And of course, mas gagawin natin mas fun talaga ang science sa next season natin yan. Pero isa siguro, yung naramdaman ko nung ginawaran ako ng gandingan ng kabataan, hindi ko rin yun inasahan, pero maraming salamat sa UPLB. Para sa akin, sa pagkilalang yun, may kakakibat siya na responsibilidad din na maging magandang ehemplo para sa mga kabataan at patuloy na magbigay ng tamang impormasyon para sa mga kabataan. At katulad ng mga ganitong plataforma, ganitong mga palabas, ay nadadaan natin siya sa mga kabataan. Sige, bago po tayo magpaalam, siguro mensahe na lang po ng ninyo para sa mga taga-subaybay ng Expert Talk. Unahin na natin si Sir Rudy. Okay, thank you very much, Asek. So, subaybayan po natin ang Expert Talk. Suportahan po natin to. Ang huling episode po sa season na ito ay i-air po sa PTV4 ng June 1, this coming Saturday, 4 p.m. ng hapon. At may replay ng Sunday, 10:30 a.m. So, yun po. Subaybayan nyo at antabayanan nyo. Siguro baka mga September of this year ay lalabas na po yung next season natin with more exciting topics, no, na mga experts na i-feature natin. And si AJ, your message sa mga aspiring scientists and followers na Expert Talk. Sa lahat ng mga ka-DOSTV barkada natin dyan, maraming salamat po sa pagsama sa amin sa season na ito. Gusto ko na din pasalamatan muna ang lahat ng mga paaralan, mga guro, mga pamilya, mga kaibigan na nakisaya at nakibahagi ng kwento nila sa banibagong season na to. Siguro, kagaya ng lahat ng sinasabi ng mga kabataan na pinakilala namin dito, maniwala kayo sa pangarap nyo kung gusto nyo maging scientist. Gusto ko na rin pasalamatan po ang lahat ng bumuo ng Expert Talk, DOSTV team, maraming salamat. Kaya naman mga DOSTV barkada, sana po samahan nyo rin kami sa aming huling episode ngayong Sabado na yan, 4 p.m. At sana samahan nyo pa rin kami kilalanin ang mga next generation expert hanggang sa next season natin. Alright, maraming salamat po sa inyong oras, Sir Rudy, and of course, AJ, good luck sa next season ng Expert Talk. Ipinagdiriwang ang Privacy Awareness Week sa pangunguna ng National Privacy Commission. Ngayong taon, nakatutok ang selebrasyon sa pagsusulong ng inclusivity at diversity kasabay ng paggiit ng karapatan sa data privacy ng lahat. Panoorin po natin ito. Sa mundong datos ang humuhubog sa araw-araw nating buhay, ang pagtiyak na magkaroon ng data privacy para sa lahat ay hindi lamang isang prioridad, kung hindi isang pangangailangan. But in our pursuit of data privacy, we must not forget inclusivity and diversity. Ang data privacy dili ra usa ka pribilehiyo para lamang sa pipila. Usa ini nga batakang katungod nga kinahanglan ma-aksesan nga tanan. Moray labot kun hino ira
Buti kang heradiin. Sa NPC, kami nagakometer sa pagdawhat sang wala pinilian, kag pagbaton sang kinalain-lain sang tanan. Sa larangan sang amon ginsumpaan nga obra kag serbisyo. Higagarmi nga agaramid iti maysa nga rubayan. Jay tunggal, may sakit adda kabalan na nga mang salaknib dagiti datos. Maski si taong nagkafana mo nga lugar o sitwasyon mo. Dahil ang bawat Pilipino ay may karapatang makilala, mapakinggan, at maprotektahan. Sa tulong ninyo, atin itong makakamit. Makiisa ngayong PAW 2024. Data privacy for all, embracing inclusivity and diversity. At dito na nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Samahan ninyo kami ulit bukas para sa mahalagang talakayan at mabilis na aksyon ng pamahalaan mula sa Presidential Communications Office. Ako po si Assistant Secretary Dale De Vera. Patuloy naming aalalayan at tutugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Mula naman sa Clark Development Corporation, ako po si Director Nicolette Henson. Ako si Nina Corpus. Para sa Pambansang TV, sama-sama tayo para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Sa The Best of Pinoy Pawn Stars ngayong Biyernes. Giro Manyo! Isa sa pinakamagaling na batang aktor. Yes. Dala ko yung napanalunan ko. Hindi ko ba nalunod ka ba sa kasikatan? Masasabi mo ba yun? Oo, boss. Kasi ano ko nun eh. Napabisyo rin kasi. Tinatanong ko siya kasi this is something na maraming matututunan yung mga viewers eh. Mataas pa rin ang respeto namin sa'yo. Totoo yun. Galing yun sa puso ko. Isa ka sa mga hinahangalan, mga idol. Kumbaga. The Best of Pinoy Pawn Stars. Biyernes, alas 5:15 ng hapon. Dito lang sa inyong pambansang TV. PTV. Ang paglalakbay ng inyong PTV. Malayo pa. Pero malayo na. Simula 1974, sinamahan niyo kami sa mahahalagang pangyayari sa Pilipinas. Para sa Diyos, para sa pamilya, para sa sarili, para sa bayan. Kami ang inyong People's Television, ang Pambansang TV, para sa bagong Pilipinas. May mga bagong magpapasigla. Kasama ang mas makulit na barkada. Mga ka-RSP, may bago tayong makakasama sa umaga. Kami po ang inyong bagong kabanang every morning. Level up ang saya. Feel the feel ang good vibes. Learn something new. Start your day right with Rise and Shine Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng umaga. Dito lang sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan.
mga paalalang pangkalusugan laban sa leptospirosis. Ang leptospirosis ay sakit na dulot ng Leptospira bacteria mula sa ihi ng infected na mga hayop. Naipapasa ito sa pamamagitan ng pagtalsik ng kontaminadong tubig sa mata, ilong at bibig, sa kontaminadong pagkain at inumin, at paglusong sa maruming tubig habang may bukas na sugat. Kabilang sa sintomas ng leptospirosis ang lagnat, panginginig, pananakit ng katawan, sakit ng ulo, pamamantal, pamumula ng mata, paninilaw ng balat, at diarrhea. Kung hindi maagapan, maaari itong makapinsala sa bato, utak at atay. Agad kumonsulta sa inyong doktor o sa malapit na health facility kung makaramdam ng sintomas. Para makaiwas sa leptospirosis, iwasang lumusong sa maduming tubig o baha. Gumamit ng bota at gloves kung kinakailangan. Maligo at magsabon agad kung nababad sa maduming tubig. Siguraduhing malinis ang inumin. Panatilihing malinis ang bahay at kapaligiran at ugaliin ang tamang pagtatapon ng basura. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Tatlong bagong programang sumasalamin sa kwento ng Pilipino. Mapapanood na sa inyong People's Television. Mr. President, what do you do every day? Maraming bagay naman talaga na ginagawa ng isang Pangulo na hindi alam ng publiko. Kaya dito ko na lang sasagutin sa vlog yung katanungan na yan. The Philippine President, Ferdinand Marcos Jr., like you've never seen him before, on BBM Vlog. Madami na ako nakitang picture ng beach at iba pang lugar sa Pilipinas. Pero ngayon ko lang talaga masasabi. Ang ganda pala talaga ng Pinas, no? Tunghayan ang mga nakakaantig na istorya ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino sa On the Ground. Ang oras ng pagpapatrol ko sa dagat, alas 8 ng gabi. 10 taong gulang pa lamang ako nang matuto akong magpayot. Ako pala si Alvin Cristobal. Isa po akong mandarame. At sumabay sa pagbuo ng mga bagong pangarap, katuwang ang mga programa ng pamahalaan para sa isang bagong Pilipinas. Tinupad niyo po yung pangarap namin. Na ang pangarap po namin ay pangarap niyo rin po pala para sa aming mga mahihirap. BBM Vlog, On the Ground, Bagong Pilipinas. Mapapanood na dito lang sa PTV, ang pambansang TV. Ako si Joshua Garcia, mula Lubao, Pampanga. Ang kwentong PTV ko, may malaking bahagi sa buhay ko. Dahil matagal-tagal ding ipinagdasal to ng mga magulang ko na ito nga't makabalik ako sa media industry. Nakatapos kasi ako ng AB Mass Communication at isa to sa mga paraan na nakikita ko para suklian lahat ng sakripisyo na binigay ng mga magulang ko nung nag-aaral ako. Kaya nung natanggap ako dito sa PTV, hindi ko sinahing yung pagkakataon. Kahit na nung mga unang panahon ay medyo challenging. Masaya ako sa ginagawa ko. Hindi matumbasan yung ligaya na nakikita ko sa mga magulang ko pag nakikita nila o napapanood nila ako nagbabalita sa TV. At bukod dun sa mga tao na nakasama ko, nakilala, naging gabay at naging kaibigan ko pa nga, ay malaki ang pasalamat ko sa PTV dahil ito rin ang naging tulay para makilala ko yung tao makakasama ko habang buhay. Kaya masasabi kong masaya ako na bahagi ako ng PTV na patuloy na naglilingkod para sa bayan. Mga isyong pinag-uusapan. They claim the area to be their territory. At doon po talaga tayo hindi papayag. Talagang may increased cyber attacks and cyber criminal activities worldwide. These are billion-dollar criminal activities. Sindikato ito eh. Matapang na hinaharap in person. Pakita talagang may behind bars talaga na illegal recruiter, no? Mga paninindigan para sa taong bayan. Gusto ko yung community na talagang nagsasalita ng totoo, hindi natatakot. They feel protected. Walang masama sa banding solution as long as may long-term solution. Mga makabulahang diskusyon. Nag-aaksaya ng panahon na naman, yung mga senador, mayroong signature gathering, pero wala pang petisyon. Pag walang petisyon,
Pang-life. Yan ang hamon ko sa kanila. If you can copy, or at least kung mahihigitan nyo yung ginagawa ko, di tsaka kayo dumaldal. May malasakit para sa kinabukasan ng bawat mamamayang Pilipino. So we're building many modern hospitals, access sa healthcare na affordable at mabilis at may kalidad. Ma-improve yung travel experience ng ating mga mananakay dito sa Metro Manila. No? Yung science and technology will cause economic and social development for our people and our country. Tungo sa isang bagong Pilipinas. And our mandate is to protect the people and to serve our country, secure our sovereignty and our sovereign rights. Government will do all it can to make sure that an OFW's journey is an inspirational journey for all time. Let's do our job with honesty and integrity. In person, Biyernes, alas 8 ng gabi. pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawag mo'y tagumpay na nag-iindig, ang bituin at araw niya kailan ang may di magdidinig. Lumalang